So, start tayo. So, 2 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Three million viewers. Thank you. Thank you, everyone. Okay. Good evening, everyone. Good evening. Good evening. Ayan, naririnig na ako. Okay. Thank you. Maraming salamat. Parang ang labo ng camera. Ayan. So we have Carla. Ayan, Boss Paxel Pax. Musta WH mo? Okay naman, boss. Nasa 700 pa rin. Nasa 700 pa lang din po. Ayan, hopefully madagdagan mamaya. Ayan, so isa pa lang ang nandito si Boss Paxel Pax. Naka-live ka? LS ng LS, dadami din yan. Oo nga po, Boss Paxel Pax. Kaya lang minsan talagang hindi na kinakaya. Hindi na kinakaya ng power. Pero i-try ko kasi sa kanina habang may ginagawa nag-ano ako. 2 hours lang, 2 hours and a half yata yung inabot. Bali, ang tagal na walang tao tapos biglang nagkaroon. Kaya inano ko lang. Kasi hindi ko talaga kinaya ng isang araw. Parang nangihina na ako kasi yung puyat. Tsaka pagod. Yun. Kaya nag-relax muna. Pero kaya to, kaya. Kaya natin. Kakayanin. Ikaw po, malapit na ba? Malapit na ba, Boss Pax? Malabo nga yung camera. Paano ba ito? Okay, saglit.
Tama, relax minsan. Oo nga po, boss. Minsan nakakaano na. Pero may 1K plus pa akong hahabulin. Okay lang. Kasi lagi ka naman po nag-ELS eh. Kaya sige lang po. Ayan si Miss Nida. Mida, si Kabayan, taga Bicol ito. Ayan Miss Nida. Ayan si ano, si Carla. Carla 15. Siya si Box Paxio Pax Kabayan. Ibaba ko yung ano niya. Paxio. Nag-ELS din yan, ano, Kabayan, kadakol duman na isda. Ayan. Ayan yung ano niya. Good evening to you, Kabayan. Ayan. So, salamat na minapuon pa man sana ako, Kabayan. Minapuon pa man sana kaya oro atyan siguro magkaroon na. Alatuntasan na. Ayan, si Boss Paxio Pax nandyan. Ayan, sabi niya, pwede din to puntay. Ayan. Pwedeng puntahan? Pwede na daw puntahan si Carla 15. Ayan, oo, tama nga, Boss Pax. Pwede daw siyang puntahan, ano, Kabayan? Parang ang dilim ng camera ko, nakakainis. Mm. Okay. So, ayan, kayong dalawa muna ni Boss Paxio Pax. Mamaya pa yung iba. Ayan. Puntahan. Ayan, pwede mo siyang puntahan. Ano, Kabayan ni Nida, no, ni Miss Nida, pwede mong puntahan si ano, si Carla 15 sabi ni Boss Pax. Ayan. So, thank you sa inyong dalawa. Ayan. Maraming salamat. Ay, oo nga pala. Oo, yung premiere ni ano, ni Boss, pwede mong puntahan yun. Okay. Pwede mo puntahan yun. May premiere siya. Kaya pwede mo siyang puntahan doon. Ayan. So, 3 million viewers. Ayan, kasi simula pa lang kasi. Medyo ano tayo, pero go lang ng go. Go, go, go. Let's go. Dito ko nga yung pusa ko. Para ano. Ayan. Para lumiwanag ako ng konti. Kaya na ano niya yung okay. Maya ako magtamsa kasi alam mo na reason ko. Opo, okay lang. Okay lang po, boss. Opo, okay lang po. No problem. Tayo lang naman ang nagkakaintindihan eh. Kaya okay lang po. Dan Carla 15, sabi ni ano. So mamaya yan magre-respect si Boss Pax kasi baka kasama pa ang amo niya. Medyo mahigpit. Okay. So ayan, 4 million na tayo. Sino ang pang-apat na milyon? Pumasok na kayo sa magtsikahan tayo at mangisda. Aalis kami mamaya sis. Ay okay. Oo, sige lang ano boss. Matatapos din yan. Sabi, pag namuni na mag-ipon-ipon para wag nang ano no, aalis. So, 8, 8 na bukas. 8, 10. Ayan. So, thanks Nida. Sabi ni ano, thanks Nida. Sabi ni Boss Pax.
Ayan, ni Carla 15. Anak niya yan si Carla. Carla 15. Ang gaganda ng anak ni Boss Paxiw Pax. Pwede, ano eh, ang pangkadkati ng anak niya. Maganda. Ayan. If makuha ko lang ang WC, bayad utang na naman. Oo nga, di ba? Okay lang yun, boss. Ganun naman ang routine ng buhay natin. May kita mamayang gabi, sis. Sige po, boss Pat. Pero ako bukas ipi-play kita bukas kasi wala naman akong lakad bukas. Kaya ipi-play kita bukas. Sabay-sabay kayo ni hubby ko dito sa ano, sa boss Pat. I-play kita bukas. Wala akong puntahan kaya isa-isahin ko yung mga nag-play sa akin. I-play ko din bukas. Kaya ipi-play ko. Nasa 700 plus pa lang ako, boss. Boss Paxiw Pax. Pero kahit pa paano nadadagdagan kaya gulang. Ayan. So, thank you for the love of thumbs up, guys. Ayan. Sino ang unang nag-thumbs up sa akin? So, 4 million tayo. Sino kaya yung ikaapat na milyon? Wala pang lumalabas. Ayan. So, kabayan, diyan ka lang padagdagan tayong banana mo. Ayan, si Boss Paxiw Pax, nagla-livestream siya everyday. Pwede kang pumunta dun pag alas ano, mga alas 3 ng hapon nag-e-LS yan. Punta ka dun, madaming isda. Ayan. Ay, hindi ko narinig ang sinabi mo. Ay, hindi mo narinig. Ay, bakit kaya? Okay naman dito. Ano boss, sabi ko bukas wala akong puntahan kaya i-play kita bukas. Bukas ng umaga kita ipi-play. Kayong dalawa ni manager. I-play ko kayo. Para ano, para maka ano-ano sa dagdag ba sa WH. Ayan, naririnig niyo ba ako? Ano kabayan, naririnig mo ba ako? Ayan, so antay-antayin muna natin yung iba. Nasaan si manager sis? Nakatulog sa sopa kaya hinaharangan ko baka makita. Nandiyan sa likod ko. Nakatulog sa sobrang pagod. Kaya ayan siya, nandiyan siya. Ayan, Abu Dhabi YouTube Superman. Yes, thank you. Mr. Adrian Rodarte, good evening to you, sir. Ayan, Miss Nida. Miss Adrian Rodarte is from Texas, USA. If you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected. Ayan. Thank you for the thumbs up, Abu Dhabi YouTube. Superman, nandito si Darna. Thank you. Maraming salamat. So, ayan, Miss Nida, if you are not connected to Abu Dhabi YouTube, be connected also. Nagla-live stream yan si Tol. Si Tol. Abu Dhabi YouTube. Thumbs up done. Thank you, Mr. Adrian, and thank you for your for your gift last night about the raffle of the Filipina Swedish vlog. Thank you so much for transferring me your nanalo kasi siya, binigay niya sa akin kaya thank you so much, Mr. Adrian. Okay. So, ayan. So, thank you so much for the love of thumbs up, guys. Ayan. Abu Dhabi YouTube is in the house and Mr. Adrian Rodarte. How was your channel, Mr. Adrian Rodarte? What time did you do your live stream, Mr. Adrian? What time is it? So that we can attend your live stream too.
Ayan. So, Boss Pax, nandyan si Mr. Adrian Rodarte from USA siya, Texas. My live stream devotes today. Okay. So, later, maybe if I can finish my live stream, I'll go with your channel, Mr. Adrian Rodarte. I will play your live stream too. Okay, I'll comment there so that you know that I I dropped by to your channel. I can. So Mr. Adrian Rodarte is a very supportive friend. He is also very helpful to our WH. So thank you so much, sir. Okay. If you see me live, madam, just come in. Yes, sure, Mr. Adrian. Yes, sure, Miss Adrian. Tikitang ko lang mamaya-maya. Opo, sige po, Boss Pax. Ayan, so we have 4 million viewers and the 3 million thumbs up of love. So, thank you so much, guys. Ayan. So, we are, Mr. Adrian, just 15 minutes when I started my live stream so we can wait some other small YouTubers to come in so that you can fish them. Okay. So thank you so much for coming again, Mr. Adrian, and to my shout out to Abu Dhabi YouTube. Thank you so much, bro. And also Miss Nida Sorellano. Yeah, she is also a Bicolana, but she is working in Jeddah, Saudi Arabia. Okay. Thank you so much. Also, boss, Carla 15 is working abroad too. Anyone can ask me question. Ayan. Oh, guys, you can ask question to Mr. Adrian Rodarte. Very ano siya, very jolly guy. Si Mr. Adrian Rodarte, guys. He keeps on smiling. Yeah. You also host. Thank you. Okay, what is my question to Mr. Adrian Rodarte? BG muna says, yes, boss. Okay lang po yan. Thank you, thank you. Take your time dyan, boss, Pax. Kasi alam naman namin na nasa trabaho ka. Kuha lang ako tissue eh. Opo, sige po. Okay. Nida Soreliano, shout out to all. Ayan, Miss Nida, if you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, he is from Texas, USA. Kaya so that we need to talk to speak in English so that Mr. Adrian Rodarte can understand us. Okay. So, ayan. So, big shout out to Miss Nida Soreliano, Carla 15, Mr. Adrian Rodarte, and Abu Dhabi YouTube. Ayan. Miss Nida Soriano, sige, puntahan ko muna siya. Okay, so Adrian, Mr. Adrian, Miss Nida Soriano is OTW to your channel. Okay. So Mr. Adrian is a very also a legit friend of us of Filipina Swedish vlog. Okay. So how was your day, Mr. Adrian, today? What are you doing right now? Okay, so sige Miss Nida, mamaya madagdagan pa yung ano mo. My day is going well, my friend. Ay wow, that's good to hear that. I'm working. Oh, okay. So, okay, I'm working, sabi ni Mr. Adrian Rodarte. It's okay, sir. Thank you. Nice to hear you that you have a good day today. So, ayan. So, we have 4 million viewers at this time and we have 3 million thumbs up of love. I'm staying right here. Oh, really?
So near at your house? Your workplace is near at your house, Mr. Adrian? Oh, so malapit lang. It's too near. That's good. Only 5 minutes from my home. Oh wow. So that's good, Mr. Adrian. It's just a walking distance from your home to work, work to home. Oh, that not bad. It's also a good exercise while walking. Okay. Miss Nida Roselia now, Adrian Rodarte done. Ayan. So, Mr. Adrian, Miss Nida Soreliana is done. Already done to your channel. Okay. So, you can hug her back later. Okay. So, shout out to my 4 million viewers. Thank you so much, guys, for coming to my live stream tonight. Ayan. So, our title for today. Okay, thank you very much. Shout out to all. Yes, thank you so much, and you are always welcome here, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. You can hug back Nida Sorellana. She is done to your channel. Thank you, host. Dito lang ako. Yes, Sisi. Diyan ka lang kabayan kasi maya-maya dadami yan. Maaga pa kasi. Minsan pumapasok talaga ang tao ko sa live stream. Mga 8 o'clock na or ganyan. 7:30 above. Saka sila dadami. Kaya go lang tayo. Walang sukuan to. 'Di ba? 'Di ba yung ano natin, yung our title for today, Mr. Adrian? Without rain, nothing grows. Learn to embrace the storm of your life. Okay. Storms of your life. Di ba ganda? Maganda. Maganda. Beautiful. Ayan. So that Mr. Adrian Redarte can know how to speak in Tagalog also. Thank you, men. Salamat. Okay. Thank you. Salamat. Ayan. Good evening. Magandang gabi. Ayan. So, you must have to write it down, Mr. Adrian. Yeah, okay. I'm listening. Thank you. Okay, thank you. Salamat. Salamat, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. So that you can practice more, just a little bit of words in Tagalog. So that if you are planning to be in the Philippines, you have known some words. Okay? Mabuhay! Mabuhay, Mr. Adrian Rodarte. I'm planning. Oh, really? That's good, Mr. Adrian. Are you planning to visit my country? That's a awesome, awesome plan. Yes, you can visit Philippines. You can also have your travel blogs and different islands of the Philippines. Yeah, Philippines is a beautiful country. It is rich in natures, beaches, hot springs, and islands. Yes. Mr. Adrian Rodarte, yes, my friend is married to a Filipina and he lives there. Oh, really? Wow. So you have to go here. You have to visit also Philippines together with your friends so that you can go some places and you have to take pictures and videos and you can make it in your travel vlogs. Good idea, Mr. Adrian Rodarte. Okay, so from is your friend wife is a Filipina, then where is his place? In what part of the Philippines that she lives? Oh, Jensen. Oh, you know Manny Pacquiao?
Yan, may Senator Manny Pacquiao is from General Santos City, Jensen. Ayan. Yes, I do. Very good talaga si ano, Mr. He's my favorite boxer. Yes, it is. We do also. Pambansang kamao. He's my favorite boxer. Wow. So thank you, Mr. Adrian Rodarte, for also loving the people of the Philippines, boxers, actors, actress, and some places that you know here. Thank you so much. Okay, and hopefully you can married also to a Filipina, so that you can be here always if you want to. A Filipina. So, ayan guys, still 4 million viewers in the house. Thank you so much. Magtawag tayo. Ito tawag. Okay. So, we need to share our live stream. Ayan guys, pwede nyong kabayan, pwede mo i-share yung live stream natin para makadami-dami tayo ngayon. Pwede mong i-share. Share then copy link then ilagay mo sa ano mo, kung saan yung mga ano mo diyan, ka-friend, friend, friend. Okay, so hanapin natin yung mga ka-friendship natin. Gara dishes with love. So we have to share all our uh live stream. So we can get some more fish. Okay. Uh-huh. Darna. Okay, Gara. So shout out to my 5 million viewers. Thank you. Okay, wait lang. I have to share our link so that we can have some more viewers. Okay. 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 Oh yes, yes I do. Yes, I'm also willing to meet any subscriber in person. I'll do meet and greet. Yes, it is. That's called. It is called here as a collaboration of YouTubers. Yes, you do. You have to plan for it. Then you have to contact some YouTubers if you are going to Jensen, because Jensen is a part of Visayas, but I am in Luzon. I stay in Baguio City, Mr. Adrian Rodarte. So part of Luzon. I have my place is in a part of Luzon. I'll go anywhere. You should do. Baguio City has a very good weather. Cold, not too cold, cold and not too hot. That's the very nice weather in here. That's why Baguio City is the summer capital of the Philippines. Yeah. But I think Filipina Swedish vlog is also planning to have a vacation. You ask her so that you can meet also Filipina Swedish vlog and Philippines if their vacation is final this coming summer. Yeah. She told me she wants to be here in Baguio City also because she wants to experience the cold weather in here. So you have to ask Filipina Swedish vlog. Me and Filipina Swedish vlog used to be in relationship. Oh,
Really? So are you a boyfriend of Filipina Swedish flag? Me and Filipina Swedish flag used to be in a relationship. Wow, that's nice. Really, Mr. Adrian. Used to be her boyfriend, not anymore. Ah, okay. Used to be her boyfriend, not anymore. Ah, okay. So that's before because Filipina Swedish Black has her own family right now, and she has she's married now. Yeah, it's okay. But the good thing is you are still be friends. You're still friends to each other. Yeah, that's a good breakup. Okay. So shout out to everyone. Shout out to 5 million viewers. Shout out to Boss Paxo Pax, Mr. Adrian Rodarte, and Abu Dhabi YouTube. Shout out to you. And Miss Nida Kabayan. Thank you. Al Stevie. Hello, Bicolana. Hello po. Mr. Al Stevie. Alias ba? How to pronounce your name? Alias. Ayan, Mr. Adrian Rodarte, if you are not yet connected to Alias TV, he is also doing his live stream every day. Okay, so Alias TV, Mr. Adrian Rodarte is all the way from Texas, USA. So you can try to be friends with Mr. Adrian Rodarte, Carla 15, Abu Dhabi YouTube, and Nida Ciliano. Ayan. So Miss Nida Ciliano is from Jeddah. She is working in Jeddah, Saudi Arabia, but she is also a Bicolana. Okay. Okay, from Mr. Elias TV. Hello, Adrian. Ayan. So, Mr. Adrian, you can hug Elias TV. Thank you so much, Mr. Elias TV, for visiting me on my live stream today. Thank you so much. My pleasure. Yeah, I've been graduated to Elias TV, Mr. Adrian. I graduated to his channel during his live stream. I was there, then we transferred to another. So, Lolo Whitey wants me to graduate twice. Okay. Hello, alias from Mr. Adrian Rodarte. Okay, thank you. Maraming salamat sa pagpunta, Mr. Elias TV. Ayan. Nida Soliano, hello Elias TV, unahan na kita. Ayan, Sisi. Unahan mo na yan si Elias TV. Ang daming isda sa kanya. Bunch of fish during her yung live stream niya. Madami. Ayan, alias TV, natandaan mo pala ko. Siyempre naman po, you are the part of my growing channel. Basta napupunta dito, naaalala ko ang mga na figure out ko kung sino sila. Palagi naman po ako sa inyo. Minsan kasi pag na-live stream ka, busy ako. Kaya hindi ako nagko-comment although naka-stay lang ako sa live stream mo, nagta-thumbs up na lang ako. Kasi 'pag may nag-shoutout sa akin ta's hindi ko din naman sila maaanuhan pa, parang nakakahiya naman kaya nag-stay lang ako sa live stream mo, sir. Ayan, so Mr. Adrian, Mr. Elias TV is also a very supportive friend of mine. You can go to his channel also, and you can attend also his live stream every day. Ayan. Very supportive 'yan. Kaya, Miss Nida, unahan mo na. Okay.
Noted daw, sabi ni Mr. Elias TV. Thank you so much talaga, Mr. Elias TV. Ayan. Konti-konti pa lang ang pumasok pero papasok pa ang iba. Pinoy Pang is in the house. Hi po, host. Hi po sa inyong lahat. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, Pinoy Pang is in the house. So, if you are not connected to Pinoy Pang, be connected also. And likewise sa Pinoy Pang, Mr. Adrian Rodarte is from Texas, USA. So if you are not connected to him, be connected also. Ayan, Miss Nida Soriano, LS TV dan po. Watch ako ng first LS mo. Ayan. From Miss Nida Soriano dan na LS TV. Ayan, Danilo Navarro is in the house. Shout out to you, Manay. Shout out din sa imo Manoy Sir Danilo Navarro. So guys, Mr. Danilo Navarro is a monetized channel. So kindly don't skip the ads, guys, if you are going to visit his channel. Okay? From Elias TV, Nida Soriliano, OTW. Pinoy Pang, BG po muna host, maya-maya ako dikit. Yes, okay lang ano Sisi, kasi alam ko naman kararating mo lang at medyo busy pa sa oras na ito, nagkakainan ang mga tao. Ayan. So ayan, Mr. Adrian Rodarte is still there. Kindly meet Mr. Danilo Navarro, a monetized channel. So if you are going to visit his channel, don't skip the ads, Mr. Adrian. Okay. Hello, Nida from Mr. Danilo Navarro. And yes, I'm here. Okay, yeah. Oh, guys, we have a foreigner friend, very supportive friend, and a very jolly gentleman, Mr. Adrian Rodarte. He is from Texas, USA. So if you are not connected to Mr. Adrian, kindly be connected. So, ang kanyang channel is medyo ano pa lang, but then still growing. Still growing ang channel ni Mr. Adrian Rodarte. So, nasa grade 1 siya. 127 bananas at this time. Okay, so Mr. Adrian, Miss Nida Soriliano is all done to you. So you can hug them back later. Okay, so ayan, shout out to my 6 million viewers. Big shout out to you, Mr. Elias TV, Mr. Danilo Navarro, and a big welcome, Mr. Adrian Rodarte, Pinoy Pang, and Nida Soreliano. Also to Abu Dhabi YouTube, still in the house, guys, and Carla 15. Thank you. Ayan. I'm still here. Mr. Danilo Navarro, wow, mapapa-English tayo manay. Yes. Kanina pa nga ako nagasurunggo. Okay. Yes, Mr. Adrian is talagang ano yan, supportive, very supportive siya. Okay, Miss Nida Soreliano, Danilo Navarro dan po, ayan. So may harang siya, Miss Nida. Ay, hindi mo, wag mong anuhin. Wag mong i-skip para may pambili siya ng ano niya, kape. Ayan. So, shoutout ng bongga sa inyo dyan. 6 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan. Buti pa si Mr. Danilo Navarro pa. Ano-ano na lang to eh. Thank you, Nida, from Mr. Danilo Navarro. I-play mo nga lahat ang video ko, Mr. Danilo Navarro. Okay, so thank you guys. Ayan. Wag niyong kalimutan. Don't forget to visit the channel of Mr. Adrian Rodarte also, guys. Kindly support also Mr. Danilo Navarro and Miss Nida Soreliano. Bagong-bago pa talaga si Miss Nida. Then hopefully she can get her road to grade 1 ni Miss Nida ngayon. Ano, Miss Nida?
makuha mo ang grade 1 mo ngayon. So, ilan ka na ba, Miss Nida? Ayan. Sure, Nida, ayan. Ibigay mo na Mr. Danilo Danabaro lahat ng mga galamay mo diyan, Bicolana naman si Manay Nida. Ayan. From Miss Nida Srolyar, huwag kayong mag-alala host, play ko lahat ng videos mo. Okay, thank you. Maraming salamat, Miss Nida. Pati si Manoy Danilo po. Ano siya? Monetize ang channel niya kaya may mga ads yung ano niya. Na-monetize na siya. Ako muni-muni pa. Na magmuni-muni pa tayo, no? Pero it's okay. Darating din tayo dyan, no? Okay, so big shout out to my 5 million viewers and 4 million thumbs up of love. Ayan, wow, mabruk. Ayan. Kaya nga, di ba? Maano siya, nagmuni-muni sa nagmuni-muni tayo siya, monetize na. Then Mr. Adrian Rodarte is in grade 1. So, dati kasi si before Mr. Adrian Rodarte has only 5 bananas. Then he keeps on attending live stream of Ma'am Miss Filipina Swedish Vlog and to my live stream. So that's why Mr. Adrian is so uh, very supportive to all the viewers that the live stream had that he was to visit. So Nexus they also support Mr. Adrian. So congrats to you, Mr. Adrian, for your grade 1 road to grade 1. Okay guys, ayan. Kumakain pang iba, ayan. Mr. Elias TV ni Dadan. Ayan. Thank you, Mr. Elias TV. Ayan, Miss Nida, attend ka sa kanya bukas. Kay ano, kay Mr. Elias TV. Okay. Mr. Danilo Danovaro, congratulations. Congratulations din sa'yo. Nakasahod ka na, Mr. Danilo Danavaro. Magpizza na kita dyan, Manoy. Pizza. Ayan. Okay, from Mr. Elias TV, isang napakalupit na tamsak para sa iyo, host. Yes, thank you so much, Mr. Elias TV. Ayan, pag a-attend kayo sa LS ni lagi ako nagre-request sa kanya. Basta hindi ako busy. Pag napunta ako sa LS ni Mr. Elias TV, sasabihin ko, isang kanta nga dyan, host. Kasi maganda yung boses niya. Ayan. So, thank you so much, Mr. Elias TV. From Mr. Danilo Danavaro, o tuwing katapusan sahod namin. Ayan. Ay, gusto ko ng pizza. Renat Jacobson, tamsak na sis, busy lang ako. Yes, thank you so much. Okay, we have a visitor from US. That's Mr. Adrian Rodarte, guys. So if you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly support also Mr. Adrian Rodarte. Ayan. From Miss Nidar Soreliano, host, wait lang, balik ulit ako. Tawag lang ako ng amo ko. Sige. From LS TV, welcome ho. Salamat sa pag-flex sa LS ko. Yes naman, as always naman, lahat na napupunta na nagla-live stream ay tulungan din natin na ma-flex yung mga ano nila live stream. But still, I love the live stream of Mr. Elias TV kasi pag kumanta na yan, nabubuhayin ang dugo yung mga gustong mag-give up. Which si Mr. Elias TV, nag-live stream, mamaya masabihin, okay na, tapos na tayo kung ilang oras siya do'n sasabihin, "Babiyahe na ako." At malupit ang kanyang bitamina sa kanya, pulang kabayo. Oh, 'di ba? May papulang kabayo 'yan si si host. Si host Elias TV, ayan. From Pinoy Pang at Elias TV OTW, tumawa si Mr. Danilo de Navarro, 'di ba? Tuwing katapusan, batuhan mo kami ng pizza naman. Ayan.
Pinoy Pang at alias TV OTW, promise sa alias TV, papindot ng bell ko para makadalaw kayo sa LS ko. Yes, guys, don't forget to ring the bell for Mr. Elias TV. Ayan, para kayo ay ganahan doon pag kumanta na yan. Na sasabihin nyo, ay, yay, yahoo, yahoo! Kasi nabuhayan kayo eh. Nabuhayan kayo ng dugo pag kumakanta na si host. Kasi syempre, di ba, sa pagod nyo, pakanta-kanta na lang si host. Pag kumanta yan, mabubuhayan kayo. Na-recharge kayo. Okay? Hindi ako OFW. Nasa Baguio ako, Mr. Elias TV. Although, this month is pinakamalamig sa Baguio ang weather. Kaya tingnan mo naman, lagi akong balot na balot dito. Hindi ako OFW, Mr. Elias TV. Ayan. From Mr. Elias TV, naisingit talaga yung pulang kabayo. Siyempre mo naman host, Mr. Elias TV. Yan ang mga, yan yung mga katagang hindi mo makakalimutan sa live stream niya. Pwede kayo mag-request ng song, kakantahin niya sa abot ng kanyang makakaya. Ni hao! Ni hao ma! Ayan. Shout out sa pusang kumakaway. Ayan, napansin din ni Mr. Elias TV. Even Justin Bieber, na napansin niya yung pusa ko. Okay, so one time, dinalaw ako sa live stream ni Justin Bieber. So, hindi kami nakapaniwala lahat ng mga nasa live stream ko. Nung makita namin, 49.3 million subscribers siya. Oh, di ba? Ganyang kalupit na dalawin ka ni Justin. Okay, so thank you so much guys for my 7 million viewers and 6 million thumbs up of love. Ayan. Miss Pinoy Pang at alias TV Dan po, basag ng itlog na pula. Sabi ni alias TV, ni Mr. alias TV, wow, grabe, napakalupit naman. Yes, lupit talaga. Okay, Pinoy Pang, thumbs up Dan. Thank you sa thumbs up. Roslyn Holero is in the house, guys. I miss you. Na-miss kita. Ayan guys, Miss Rosalyn Rojero is in the house. Also, Mr. Adrian Rodarte is in the house, guys. Don't forget also to support Mr. Adrian Rodarte. He is a very supportive friend of us by Filipina Swedish Vlog also. So, we need to support also Mr. Adrian. Ayan. Nagpi-play siya ng mga natin movies kahit hindi natin alam. Mahilig siya mag-play-play. Okay? Mr. Elias TV, akala ko malupit na co-host pero mas malupit ka pala. One time lang naman yung dumalaw, Mr. Elias TV. Nagulat nga ako. Inedit ko nga yung live stream ko tsaka pinost ko siya. Inedit ko siya tapos may post ako dun sa mga videos ko na Justin Bieber visiting me on my live stream. Nandoon siya. Hanggang sa matapos ako kasi patapos na ako na dumating siya. Hanggang sa matapos ako nandun pa rin siya. Ayun. So, LSCB, Pinoy Pang, OTW sa'yo. Ayan, nandyan si Mr. LSCB, guys. Ayan, Miss Pinoy Pang. Kung ikay, doon ako graduate sa kanya. So, guys, 448 in grade 4 si Miss Pinoy Pang. So, hopefully we can make it today na madagdagan siya. Ayan. Also, Miss Nida Ciriliano. Ano pa lang siya, baby pa siya sa YT. Gold Hunting Israel. Hi, everyone. Hello to you, Mr. Gold Hunting Israel. Welcome to my live stream. Ayan guys, if you are not connected to Gold Hunting Israel, kindly be connected. Thank you for the thumbs up of love,
Gold hunting in Israel. So I thought gold hunting in Israel. Oh, 379. Okay. So gold hunting in Israel. Ayan, noted na yan na taga-Israel. Ayan, so nagmimina siya. Gold mine. Okay, so shout out to you, Mr. Gold Hunting Israel. So we have also from Texas, USA. That's Mr. Adrian Rodarte, guys. So paminsan-minsan we have to speak in English so that we can Mr. Adrian and Gold Hunting in Israel can understand us also. Okay, big shout out to you, Gold Hunting in Israel, Mr. Elias TV, Miss Rosalyn Holero, Miss Pinoy Pang, Mr. Alias TV, Mr. Adrian Rodarte, Miss Nida Soreliano, and a big shout out to you, Mr. Danilo De Navarro. Okay, guys. So, guys, again, reminders. Then Mr. Danilo De Navarro is a monetized channel. Kindly don't skip the ads if you are going to visit his channel. Okay. So you have to have Mr. Elias TV. He is doing his live stream every day. If you want to recharge and be relaxed, go to the live stream of Elias TV. Okay. Mr. Adrian, reminder for thumbs up for the host. Yes, thank you. Thank you for the reminder, Mr. Adrian Rodarte. Roslyn Holero, salamat po sa pagdalaw sa bahay ko. Yes, thank you din. You're always welcome. Okay, from Gold Hunting SL, Adrian Rodarte, hi to you playing. Okay, so Mr. Adrian Rodarte, Gold Hunting Israel is in your channel right now, playing your movies. Pinoy Pang at Adrian Rodarte, done to you. Okay, so Mr. Adrian Rodarte, Pinoy Pang is done to you. Mr. Danilo De Navarro, 4K na si host mamaya. Okay, think big. We have to think big and be positive. Yes, it is. I am 4,000 mamaya. Okay. Mr. Adrian Rodarte, okay, thank you very much. Yes, so mamaya yan nag-aano talaga ta piniplay niya ang mga video kaya siya mamaya siya maghagbak sa inyo si Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, Mr. Adrian Rodarte. Gold hunting Israel, Adrian Rodarte done with you with your welcome to my channel. Okay? So gold hunting Israel is already done to you, Mr. Adrian Rodarte. Mr. Danilo De Navarro, matanda na yan si host, bata lang tingnan. Nandiyan na naman tayo eh. Yes, it is. I am already 44 years old. Guys, I am 44 years old and I am already taken. Yan. Marami akong dinilit na mga comment doon sa mga nag-comment sa akin dahil puro spam na. Sabihin pa na, single ka pa po ba? Ano po ang FB ano mo, FB name? Oh, 'di ba? 'Di siyempre basura ni lolo masabi si lolo, "Gurang na 'yan, 'wag mo nang pakialaman." Tawa ng tawa si ano, ayan. Okay. Mr. Adrian Rodarte, guys, no flirting with the host, please. Thank you. Thank you so much. Okay, thank you so much, Mr. Adrian Rodarte. LSTV Pinoy Pangdan. O, ayan. Wag daw kayo mag-flirt sa akin kasi ang daming ang comment sa akin doon. Nakakainis. Okay. Mr. Danilo De Navarro, kita mo, di pa pala ako ipinanganak. Naglalaro na ng Chinese garter si host. Yes naman, di ba? Mas matanda ako sa inyo. Okay. From Mr. Gold Hunting Israel, Danilo De Navarro playing. Yes. So guys, reminders. Uh,
that Mr. Danilo Danabaro is a monetized channel. So if you're going to visit his channel, kindly do not skip the ads. Okay. Roseline Holero, host, nandito lang ako nakikinig habang may ginagawa. Yes, Sisi, okay lang, take your time. Naintindihan namin lahat ng OFWs na ganyan, mga trabaho, okay lang sa akin yan. Diyan lang kayo. Pinoy Pang, host, bili muna ako ng itlog na pula, balik po ako. Yes. Okay lang. Thank you. Thank you. Take your time, Miss Pinoy Pang. Mr. Danilo Dan Navarro, ha ha ha. Ayan, di tumawa ka sa akin ngayon. Di ba, nakakagulat eh. Pinanood ang video mo bago ang sabihin ay ganon. In-spam nga ni Lolo. Okay. Gold hunting Israel, Danilo Dan Navarro, done with you. Okay. Thank you so much, Mr. Gold hunting Israel. Mr. Danilo Dan Navarro, kaya kung gusto nyong maging bata at kamukha ni host, punta lang kayo sa kanyang spa. Magpaano no? Jejero Recafrente, hello po. Ayan, yeah, guys. Ito isa rin 'to sa pinu-push ko si Miss Jerio Frente. She's from Cavite, taga Cavite siya. So, thank you for coming, Miss Gigio Frente. Guys, if you are not connected to Gigio Frente, be connected to her also. Mr. Danilo Danavaro, thanks Gold Hunting in Israel. Okay, Danilo Danavaro, magpabata ka. No, we are not doing any surgical process. All natural, ano lang, natural process lang tayo sa anti-aging. But it's worth it. Expensive siya, but then it worth it. Okay, so ayan, grade 7 na si ano. So, 5 na lang, guys. So, I have to delete your comment, Miss Gigi Rocafrente. So, the numbers, caps locks, and yung maraming emojis are not allowed sa ano natin, ha. Comment. Okay. So, guys, kindly help Gigi Rocafrente for her road to grade 7. She needs 5 bananas at this time to graduate for grade 7. Okay. So, ayan, Jijoro Coprente, if you are free and kaya mong unahan sila, unahan mo na dan they are all legit. Lahat naman sila. And they are also doing their live stream, especially Alias TV, the Nilo de Navarro, also Mr. Adrian Rodarte, and Gold Hunting Israel. So, thank you so much for coming on my live stream today, guys. Ayan. Danilo de Navarro, host, ano ba yung pampabata? Pwede ba yung inumin? Ba yung inom ng pito-pito? Hindi naman. Wala akong ano, wala kaming intake talaga. Yung mga iniinom, wala. More on ano lang, 'pag facial treatment talaga pwede kang bumata kasi nababa na talaga lahat ng skin mo. 'Pag whole body naman is mga nasa 300,000. Whole body na 'yan. So, mga 45 days na process. But then, ilang years mo din makikita. I-maintain mo nga lang. Ayan. So, guys, shout out to my 7 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan, Mr. Elias TV, Mr. Adrian Rodarte, Mr. Gold Hunting Israel. If you are not connected to Gigi Rica Frente, please be connected. She needs 5 to graduate for her road to grade 7. Okay, so sige, Miss Gigi Rica Frente. Thank you. And don't forget my thumbs up, guys. Okay. Ayan, alam nyo na saan kayo pupunta pag gusto nyong maging bata. Ayan, so sige. Oo nga, very ano ngayon, parang mahirap ang buhay ngayon kaya medyo laylo ang mga ganyan.
Pero 'pag, dating naman sa papaganda 'pag talagang gusto ng isang tao magpaganda, worth it naman kasi. Kung gumastos ka at, basta yung outcome is maganda, worth it talaga. Pero may mga iba kasi na hindi ano, hindi maganda din ang kinalabasan sa kanila. U basta sa akin ano, Mr. Danilo de Navarro, nagtatanong 'to baka ipapa-recharge na niya yung wifi niya. Ayan, 'pag whole body ibibigay ko na lang sa'yo ng 300,000, 45 days. 4 to 5 days process. Home service pa, 'pag sa wifi mo, pero 'pag hindi ikaw ang pumunta, ang asawa mo. Ayan, sabi ni Carla 15, Master shout out, ayan. From Gigi Jurica from Jerica Frente, G na lang ang pangalan mo. From Jerica Frente, Danilo Dan po, ayan. Mr. Danilo Dan Navarro, wow. Oo naman, maganda yung 'pag whole body, wala ka nang iisipin na, "Ay, sa sunod itong kamay ko naman." I-whole body mo na hangga't kaya ng budget, eh, di whole body mo na. Ayan. So, Mr. Danilo de Navarro, shout out Paxew Pax. Ayan, nandiyan na si Paxew Pax. Si Boss Paxew Pax. Ayan, thank you so much for my 7 million thumbs up and 8 million viewers, guys. Maraming salamat. Big shout out to everyone. Malamig na yung kape ko. Tubig na lang ang kape. Ayan. Okay, sabi ni Carla 15, ayan, nag-BG lang ako master, ayan, kasi tawag na tawag yung madam niya 'pag alam na nagwa-whitey. Kaloka yung boss niya, eh. Yan, Mr. Danilo de Navarro, yan si Paxio Pax, masahista din yan. Panay utos amo ko, sabi ni Carla 50, Boss Paxio Pax. Kaya nga 'di ba minsan nagla-live yun, nasa sasakyan siya, maya-maya nawala siya, yung pala tinawag ng amo niya. Hanap kami ng hanap sa kanya, ayan. Master, marunong din ako magpana kagaya mo. Ayan, guys, hindi niyo na kailangan ng lying in. Nandito na si Boss Pax at si Danilo de Navarro, puro yan graduate ng midwifery. Haha, kaya pala wala kang LS, walang pasok ngayon, burner. Hahaha. Kaya nga 'di ba, pero utos ng utos yung amo niya. Kanina nga ba sabi niya busy kasi tinawag na naman kukuha lang ng tissue. Ay, Carla 15, mayang gabi pa ako mag-LS master, mamayang gabi siya mag-e-LS. Nakakatawa yung Boss Paxo Pax. Okay. Mr. Adrian Rodarte Nosebleed. I'm so sorry, Mr. Adrian. We're having fun with my friend, Mr. Danilo Danavaro and Boss Paxo Pax. We're talking about how to become younger looking. So I explained everything to them and how to become younger looking, younger looking, and you have to been 10 years younger to your age. So that's why we are going to have fun because they know how to do birthing as well, according to Mr. Danilo Navarro and Carlo 15. Okay. Bags River Riot. Hi host, hello. Guys, if you are not connected to Bags Riva,
Ayan, si Bugs Reba is in grade 1 also, 172. Can we make it 200? Ayan, yung may mga alaga-alaga dyan, harinaway kayo'y magsipaglipana at tulungan natin itong mga baguhan sa atin, okay? So guys, if you are not connected to Bags River Riot, kindly be connected guys. Ano pa lang siya? He is in grade 1, 172. Ayan. Harumi! Hi host, good evening, Tamsakdan. Yes, thank you so much, Harumi. Big shout out to you. Harumi is in the house, guys. If you are not connected to Harumi, kindly be connected. Okay? So, ayan, bigay ko sa'yo yung isa ko. So, 221 si Harumi. Binigay ko yung isa, hindi na ako nagbakas Okay, Harumi. And hi everybody. Hi host, good evening Tamsak Dan. Thank you for the Tamsak. Adrian Rodarte, okay. Carla Diba Master. Harumi, hi everybody. Haru, I'm new here. Yes, you are new here, Miss Harumi, but I give you a jacket. Okay, so that you can make you blue. So Miss Harumi, are you a Filipina? Are you a Filipina or are you living in some countries? Carla 15 video ulit sis. Yes, boss. No problem. Annie, the Explorer Vlogs. Hello, Miss Annie. Ayan. So, si Miss Annie is in the house, guys. She is also in grade 1. She has 106 bananas also. So kindly support each other, guys, so that we can grow fairly to each other. So guys, go, go, go. We hug them all para mag-grow din sila kasi mga beginners pa lang. So ulit sa mahaba pang oras ni host kaya pag pumasok pa na marami madadagdagan ang banana nyo. Okay? Mga nakabidyo dyan, ayan. So, Harome, thank you so much, Sos. God bless. Yes, God bless you also, Sisi. Okay, guys, shout out to Bags Riba. Okay. Bags Riba, right? Hi, Haro. Okay. So, Mr. Adrian Rodarte also is from Texas, USA, guys. So, if you are not connected also to Mr. Adrian Rodarte, please be connected. Okay. Miss Harumi, yeah, I'm a Filipina. I'm here now in Japan. Okay. So Miss Harumi is in Japan, but she is proud to say she is a Filipina. Okay, guys. Go tayo. Tulungan natin sila na tumaas din yung mga banana nila, guys. So, Miss Harome, binigay ko po sa'yo yung isa. So, 221 ka na po. Hindi ako nagbakas na, pero ano na siya, pasok na sa banga. Ayan guys, big shout out to my 7 million viewers, 8 million thumbs up of love. Ayan, love each other na guys. Isdaan kayo dyan. And we have a one monetized channel at in the house. That's Mr. Danilo Dan Navarro, guys. So don't skip the ads. Big shout out also if is still here in the house, Elias TV, Miss Nida. Shout out also Miss Harumi and the Explorer Vlogs. Shout out to you. Shout out to you, Bags Riveraet. Big shout out to Mr. Danilo Dan Navarro. Okay, Boss Paxo Pax. Big shout out also to you. And Jerica Frente, guys. Jerica Frente is graduating for grade 7, guys. So she needs 5 bananas. So if you are not connected to each other, be connected, okay? Okay, basa. Sana tayo. Okay, Harumi at Adrian Rodarte, I'm done to you. Okay, so Mr. Adrian Rodarte,
Miss Haromi is done to you. So kindly hug back and return to those who are done to you, Mr. Adrian. Okay, thank you. Miss Jira Kafrenti, Haromi, I'm done to you. Okay. Annie the Explorer Vlogs, Dan Bags Rabaraet. Jerica Frente, 2 na lang. Yehey! Mr. Adrian Rodarte, thanks. Oh, ayan, magsusukli na siya. Mr. Adrian Rodarte will give his hug to your channel na, guys. So, abangan nyo na lang si Mr. Adrian Rodarte. Okay, so, we need to for the road to grade 7 of Jerica Frente. So, ayan, masipag si Miss Jerica Frente. Ayan, dalawa na lang. Grade 7 ka na. So, 300 more para mag-graduate mo na, makabanana ka na. Okay, so shout out to everyone, my 8 million viewers. Thank you for 9 thumbs up, guys. Okay, Harumi at Bags Riba Raet playing na. Ayan, so playing na sa'yo, Bags Riba. Okay, so go lang tayo, guys. Mahaba pa naman ang oras ni host, kaya go lang tayo. Maaga pa, so marami pa namang papasok sa atin. Makakapangisda pa kayo. Saka sa akin naman, it's okay lang. Kung naisda nyo na lahat dito at lalabas kayo at pupunta muna kayo sa iba para mangisda, then after 15 minutes, balik na naman kayo sa akin. Basta stay kayo ng 15 minutes, then out, then back na naman kayo sa akin. Okay lang yun. Kasi syempre 'pag naisda nyo na lahat, 'di wala ng isda, yung lalabas ka muna at pupunta tapos pagbalik mo mayroon na naman. Ayun, gano'n lang ang ano, ang strategy basta 15 minutos lang, guys, para at least yung WHS pasok naman sa akin. Okay? Okay, sabi ni Miss Harome, "Opo host, bait mo naman." Yes naman, kasi we've been there. Kung ano kayo ngayon, galing din kami diyan. At, kung ano yung experience namin, sinabi din namin sa inyo para at least alam nyo na hindi kayo maging ma-stagnant sa isang nagla-live stream kasi para mag-grow yung bananas nyo. So, kailangan nyo yan. So, go lang tayo, guys. So, 15 minutos. Pag naisda nyo lahat na nandito, out kayo, punta kayo somewhere na nagla-live stream, makapangisda kayo. After 15 minutes, balik kayo. It's okay. Okay, guys, so intindihan lang tayo, sabi nga ay, para lahat tayo ay mag-grow, mag-intindihan tayo at, ah, mag-intay kasi ang iba 'pag dinikitan niyo or yeah, 'pag dinikitan niyo hindi agad-agad nakakabalik kasi may trabaho. But then after the work nila, saka sila magbabalik. Makikita niyo na lang may mga bakas sila. So, we have to learn how to wait and to understand. So, let's go, let's grow and be positive. Okay? So, from Honest the Explorer Vlogs, Harome, tapos na kita dikitan. Ayan. So, thank you so much, Miss Annie the Explorer Vlogs. So, si Miss Annie, baguhan din siya. Beginners din siya. She has 107 bananas. So, sana madagdagan din siya ngayon. Ayan. And then don't forget also Mr. Adrian Rodarte. And also Mr. Danilo Danavaro. Ayan. So, how about you, Mr. Elias TV? Are you still there? Mr. Elias TV. Baka yumahin na ito. Okay? Ah, sino pa? Pinoy Pang is in the house, guys. So if you are not connected to Pinoy Pang and Gold Hunting Israel, so kindly be connected to them. Ayan. Miss Roslyn Holero also is in the house, guys. So you can hug them na. Kasi ayan, nag-BG lang sila, naka-BG sila. Ayan. Okay. Harumi, G, Recafrente, done to you. Ayan, last one, guys. Mr. Danilo Danabaro, paliparin mo na yung si ano mo yun, yung isa niya. May isa siyang alaga, paliparin mo na kay G, Recafrente para graduate na siya. Okay. Harumi at Danilo Danabaro, done na po. Ayan, so big shout out to everyone na naka-BG-BG dyan. Ayan,
have favor naman na makagraduate sa Road to Grade 7 si Miss Jerica Frente. Also, Miss Harome at Danilo de Navarro Dan po. Miss Jerica Frente, Harome, thanks. Okay. So guys, keep the ball rolling. We have 7 million and the house. Ayan. So may naka-BG tayo. Miss Roslyn Holero, guys. Unahan nyo yan. Nagtatrabaho pa siya. Nagpapakain pa siya ng mga kamilyon niya. Miss Solero and Miss Pinoy Pang. Yan, they are a very legit friend also. Kaya ihag nyo din sila. Kailangan din natin ng mga bananas. Okay? Harumi! From Miss Harumi at Bags River Right done to you. Okay? So, thank you, thank you. Ayan, nakapangisda kayo. Also, Mr. Adrian. Hello, are you okay there, Mr. Adrian Rodarte? Ayan. Then, Carla 15. If you are not connected also to Carla 15, be connected. So, dalawa yung sinusukli din ni Boss Pax yung Pax. Yung Carla 15 plus yung sa kanya. Kaya, dalawa yung binabalik din niya. Okay. So, naka-busy siya kasi yung amo niya tinatawag-tawag siya. Ayan. Sabi ni Mr. Adrian Rodarte, present. Okay. Still in the house, si Mr. Adrian Rodarte. So if you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly support also to Mr. Adrian. Mr. Danilo Danabaro, thanks, Haumi. Harumi. Ayan, Harumi. At Anid Explorer Vlogs playing Cherry Blossoms. Ayan. Kung sa Japan may cherry blossom, also in Baguio Benguet has a cherry blossom. Ayan, isang tourist attraction yan ngayong summer. Okay. Miss Jerica Frentiani the Explorer Dan, Mr. Danilon Navarro, hihihi. Tawa naman si Mr. Danilo. Siyempre tumatawa yan kasi ano yan, nagpapasaya yan sa live stream si Mr. Danilo Navarro. Kasi ano na sinabi niya na kung kailan siya sumasahod eh. Kwento mo naman sa amin, Mr. Danilo Navarro. Kumusta ang sumasahod sa YT? Masaya no? Siyempre masaya yan. Okay, thank you so much guys to my 7 million viewers and 9 thumbs up of love. Ayan. Sabi ni Jerica Frente, sana all. Yes, darating tayo dyan. We have to be positive and focus lang tayo. Just enjoy doing the YT world. Okay? Kasi ang mga title natin sa live stream, mga ano natin to, sumasaktot sa mga buhay natin, di ba? Without rain, nothing grows. Learn to embrace the storms of your life. Okay? So, yan. Ayaw ko nang sumahod sa YT, walang payslip. Ibigay mo sa akin. Ibigay mo sa akin. Kaya gusto ko kahit walang payslip basta may ganito, okay na 'yon. O, 'di ba? Pambiling asukal, sabon, bigas, ulam. Bags River Raet. Hi, Danilo. Ayan. So, monetize po ang channel niya, Mr. Bags River. So, if you are going to visit the channel of Mr. Danilo de Navarro, kindly don't skip the ads, okay? From Harumi, Annie Explorer Vlogs, done to you. Mr. Danilo Navarro, hello, Bags Ribaraet. Okay, Miss Harumi. Host, thank you so much sa warm welcome mo sa bahay mo. Yes, you're always welcome to be here, Miss Harumi, and thank you so much also for giving me your time to be in my live stream. So,
go lang tayo guys, walang magsasabi na ano, kasi nasimulan mo na, tapusin na natin. Kasi sayang naman, 'di ba? When you started it, but then at the end you think of quitting. No, you have to don't do that, guys. Losers are quitters. Quitters are loser, 'di ba? Ganun lang, fight, fight, fight. If others can't, why can't we? Kaya kayang-kaya din natin ma-monetize ang channel natin. Okay, balang araw kami na rin ang magsasabi, Mr. Danilo Danavaro, na ganun pala sweldo sa YT, walang payslip, pero masaya. Siyempre, may datong, may andalos. Paano kung Wes? O, di ba? Paano kung Wes anda? Oh. Okay, so big shout out to everyone. Ayan, isdain nyo ang isa't isa dyan. Ang iba na ihinag nyo at hindi pa makapagbalik, just wait lang nyo guys. Naka-busy lang kasi sila, ang iba, pero mamaya-maya maglalabasan na yan. Hello host, Tamsak Dan. Yes, see you. Sino ito? See you. Bago ito. Ay, see you. Anong dati mong pangalan? Back to zero. Ex-mechanic. Ay, nagpalit siya ng pangalan. Shout out sa lahat. Thank you for the thumbs up. See you. Bakit pinalitan mo ang pangalan mo? Ayan, si ex-mechanic siya. Ay, si ano yata to? 300. Bakit? Ex-mechanic. Manong Jukli. Kay Manong Jukli ito. If I'm not mistaken, that's pag-aari ni Manong Jukli. Eco Deco 22 Vlog. Hello host. Hi po. Thank you so much for coming back on my live stream, Ma'am Eco Deco, guys. Ma'am Eco Deco 22 Vlog is also a monetized channel. So kindly don't skip the ads once you are going to visit her channel. Kindly don't skip the ads, guys. Ayan, so mahirap mag-ipon ng sentabo. Kaya dun sa mga monetized channels na pumapasok sa live stream natin, yan lang po ang kaya nating isupport sa kanila. But then, wag niyong iisipin na porket monetize na sila, ay hindi na nila kailangan ang banana at hindi sila marunong bumalik. That's not a big no. They need also their bananas pa para dumami pa, di ba? So, yung may nagsasabi kasi na, ay, ayaw kong dumikit sa mga monetize kasi hindi marunong magbalik. Yun kasi ang mindsetting nila, negatibo. If you are going, if you want to be succeed in the field of the YT, change your mind setting into positive thinking. You will grow. Okay? So, tamsak, Eco Deco. Good evening sa mga nandito, sabi ni Ma'am Eco Deco 22 Vlog. Ma'am Eco Deco 22 Vlog, thank you host. You are always welcome. Ma'am Eco Deco 22 Vlog, thumbs up done. Yes, thank you for the love of thumbs up, ma'am. BG lang host. Yes, it is. Okay lang. Ayan guys, if you are not connected to see you, kindly check his channel and be connected also guys. Ayan. So, nasaan daw si Miss G, Rica Frente, kumusta? Graduate na ba? Okay la, one more. Guys, just one more for Jerica Frente for her road to grade 7, guys. Only one. 699 na siya. Then, isa na lang. So, guys, kindly support also my friend all the way from Rosario, Cavite. Si Jerica Frente. Ayan. So, pag nakagraduate ito ngayon ng grade 7, para mag-graduate siya. So ayan, shout out to everyone. So we have 2 monetized channels at this time. That's Ma'am Eco Deco and Mr. Danilo Dan Navarro.
Also, we have a visitor all the way from Texas, USA. That's Mr. Adrian Rica Rodarte. Ayan. So, thank you so much. Also from Japan, Miss Harumi. Harumi. Okay? So, madami tayong ano. But Miss Harumi is a pure Filipina. Nasa Japan. So, siguro nakapag-asawa siya ng Japanese. Kaya nasa Japan na siya. But still, heart of a Filipina. Okay? So, thank you so much. Ayan. Ma'am Eco Deco Vlog, hello, see you. Eco Deco Vlog, hello at Harumi. See you, babalikan ko kayo guys. No worries, I'm still at my work. Thank you. Wow, what a word dyan talaga. Ikaiba ka na talaga ngayon, Manong Jukli. Si Manong Jukli yan eh. Si Manong Jukli ang naaalala ko na may ex-mechanic eh. Okay. Hello kabayan at Danilo Danavaro from Ma'am Eco Deco 22 Vlog. Harume, taga Davao Kuhos. Ay, mugali. Taga Davao gyud ni Ma'am Harume. Ayan, taga Davao. Hi sa lahat. Oh guys, Davao way niya. Si Ma'am Harume, taga Davao siya. Ayan. So, from the land of our very own President, Rodrigo Duterte. Ayan, taga Davao si Miss Harume. So, shout out ng bongga sa 9 million viewers ko. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa pagbigay ng oras kay host. Ayan, so mahaba-haba pang pagsasama natin. Kaya go lang kayo dyan. Yung mga beginners natin, supportahan natin, guys. Ayan, nandyan si Miss Romy. Ayan, may Bags Riva, Raet, and Jira Cafrente, Miss Nida Cerellano. Sino pa yun? Yung isa pa? Si Miss Annie, The Explorer Vlogs, yan. Grade 1 pa lang siya, pero yung pinakabata talaga si Miss Nida Ciriliano. Okay? So guys, stay tuned lang tayo guys. Thank you host. Graduate namin sa 700. Sarap sa eyes. Yes! Congratulations, Miss Jerica Frente. Ayan, so you have 300 more bananas para makaanak. Kayang-kaya yan. Kayang-kaya yan. Punta ka lang everyday sa mga nagla-live stream, makakakuha ka 5, 10. Maganda na yan. Ayan. From Ma'am Eco Deco 22 Vlog, tambay lang host. Yes po, okay lang po Ma'am Eco Deco. Mr. Danilo Danabaro, hello Eco Deco 22 Vlog. Ayan, so magkababayan kayo. Kababayan ng mga Uragon. Okay, so I'm from Bulusan, Sorsogon. Ikaw po, Mr. Danilo Danabaro, taga-sain ka? Taga-sain ka. Pag sabi, taga ako, Katandanes. Budots. Okay, from Miss Jerica Frente, opo. Oo, host, kunti sipag lang. Yes naman, di ba? Kasi kahit pagod ka, pag naalala mo ang Whitey World, nandoon ka na, no? Ako nga, ang gabi ko naging araw. Yung araw ko gabi, tulog. Pag walang puntahan, matulog. Ayan. So, ayan, shoutout ng bongga sa aking 8 milyon at 12 tamsak ng pagmamahal. Maraming salamat. Kumaway ka pusa. Ayan. Ayan, Jed. Taga-bukid po ako. Lahat tayo taga-bukid, Mr. Danilo Danavaro. Jay Guevara is in the house. Hello, Jay. How are you? Kumusta ang bahay natin, Jay? Ayan, guys. Jay Guevara is in the house. Wow! Yan ang gusto ko sa mga anak-anak ko. Ayan, so 395 na si Jay. Jay, congrats in advance.
295. So, road to grade 3 na din siya, 5 ang kailangan niya, guys. So, sana maka-graduate. Napag-graduate na natin sa road 7 si grade 7 si Jerica Frente. So, how about Mr. J. Guevara? He needs 5 bananas to graduate for her road to grade 3. Grade 3. Okay? Ayan. See you, aray, 2 harang tag 4 minutes. Ayan, talaga ang ganda ng pangalan mo ngayon, ex-mechanic. See you talaga, see you then. Okay, Harumi at Rosin Holero, done to you. Okay, so shout out ng bongga sa'yo, Miss Roselyn Holero. Harumi is already done to you. Okay, so you can hug her back later, Sisi. Okay, from Ma'am Eco Deco 22 Vlog at Jidro Cafrenti, unahan na kita. So, ayan. Jay, if you are not connected to Ma'am Eco Deco 22 Vlog, monetize ang channels niya, don't skip. Ayan, unahan mo na din siya, baka may ibibigay sa'yo si Ma'am Eco Deco, makadagdag para makagraduate ka ngayon for your road to grade 3, okay? Ayan, nandyan si Ma'am Eco Deco, tumutulong talaga yan. Best Sir J. Guevara, konti na lang, mag-graduate na ako sa 3. Yes naman, okay. O, napag-graduate na si Miss Rica Frente sa grade 7, so ikaw naman ang susunod. Okay, see you. Harang lang panoorin ko, no worries. Mr. J. Guevara, guys, balikan ko na lang kayo. Napalo kasi ako ni Lulu eh. Ay, ganon. Nasobrahan mo siguro sa pangingisda, Jay. Kasi biglang laki. So, guys, para iwas palo ni Lolo, guys, anuhin nyo, tingnan nyo yung dinidikitan nyo at bumabalik sa inyo. Kasi kung dumikit kayo ng 70, kasi ang allowed lang sa atin is 70, depende kasi yan kung yung 70 na inano nyo, na tinapik nyo ay bumalik lahat. It's okay sana. Pero kung out of 70 na tinapik nyo, ang bumalik is 10, hindi hindi maganda. So, stop ka muna, pahinga ka, may kinabukasan. Pwede ka na mag-BG-BG doon, tapos ilista mo na lang kung sino ang mga pumunta. The following day, kung okay na ang sa'yo ni Lolo, balikan nyo na lang. So, guys, napalo pala si Mr. J. Guevara. Kaya, so, hope you will understand also. Kasi sa white world, kailangan talaga dito ang pag-uunawa. Yung unawaan, doon tayo mag-grow kung hanggang saan yung temper mo maghintay at umunawa sa kapwa mo. So, gano'n na lang guys, kasi kawawa naman si Jay, napalo pala siya ni Lolo. So, hindi niya siguro napansin na, kaya nga, oo. 'Pag gano'n talaga, talagang mapapalo ka ni Lolo. Kasi out of 70, kung 5 or 10 lang ang bumalik sa'yo, talagang hindi advisable na mag-go-on ka pa sa pananapik. Kaya siguro kaya hindi mo napansin Mr. J, kaya napalo ka. Okay. Pero it's okay lang. Sige, ipo-push natin maka-graduate ka ng grade 3, then isulat mo na lang sila. Better write it down on a paper para at least 'pag okay na, balikan mo talaga sila. Okay? So guys, just do the right thing. Tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas lang tayo, ha? Iwasan nyo kung ano yung napanood nyo sa video, yun lang ang iko-comment nyo. Kasi sayang, nai-spam lang. Yung mga, hello new friend here, hello new subscriber, hello bagong kaibigan, pwede padikit naman, pabalik. Yan. Ang dami kong spam na gano'n na kasi experience ko na gano'n, iba nagko-comment. Oh, kagagabi nangisda ako, ewan ko saan ako live stream nakapunta. May mga comment do'n na, ay, hello, new friend here. Ano po ang FB name mo? Siyempre, binasura ni Lolo. YT ang pinag-uusapan, Facebook naman ang nilalagay. Binasura, dinilit ko nga. Ayan. So, sayang, di ba? Pag napupunta lang. Ayan, sabi ni Miss Harumi,
At Echo Deco 22 Vlog playing, yes. Mr. J. Guevara, bukas ko po kayo mababalikan, nagalit si Lolo. Okay lang, Jay. Sige, maintindihan. So, basta guys, sa YT world, walang init ng ulo. Just enjoy doing the YT. And habaan at pag-unawa sa ating kapwa. 'Di ba? Kasi sabi nga, isuot mo nga ang sapatos ko nang maramdaman mo paano ang napalo ni lolo. O kung ikaw naman ang napalo at nakiusap ka na, hindi puwede kang isdain pero hindi ka puwedeng, tumapik. Kaya intindihan na lang, 'di ba? Okay. Miss J konti lang pala bumalik, kaya nga, oo. Harumi at Jay Guevara playing. Oh, ayan. Si Miss Harumi is also a new YouTuber, ano guys. So, Mr. J, you better write it down on a piece of paper, yung mga pangalan na nag-shoutout sa'yo na playing na, done na. At least ma-remember mo sila. Isa-isahin mo. Kasi ako ganun eh. Out of 90 person na dumikit sa akin during my graduation, sinulat ko siya sa papel. Sinulat ko siya sa papel. Then after nung maano na ako ni lolo, pinadalhan ako ng congratulation letter ni lolo, saka ko pa lang sila nabalikan. Ayan. Ayan. Ang dami nila. Binalikan ko talaga isa-isa, kaya lang minaximize ko din. Halimbawa, 20 ngayon, bukas 20 naman. Tapos kinabukasan 20 naman kasi natatakot ako baka mapalo nga, 'di ba? Ayan. Mr. J. Guevara, "Hello ma'am, thanks po." Harumi at Bags Ribarait, binasura po message niyo. Wow. Ayan, Mr. Bags Ribas, are you still there? Yan ang lagi kong sinasabi guys, you have to comment, based on the movie na napanood nyo sa channel niya. Not in a single word, but form it in a kahit ano lang, katamtamang haba na, but in a sentence, in a form of sentence, not in a single word. Kasi pag isa lang nasabihin, ay wow, basura pa din. Binabasura talaga ni lolo. Ang dami kong napansin sa comment box ko niyan. Kaya haba-habaan naman konti, please. Para mag-grow kayo, 'di ba? So, pag ang host nagsabi sa inyo ng ganyan, there's no hurt feelings dito. We are learning to each other, 'di ba? Kung ano yung sinasabi namin sa inyo, ikakabuti ninyo din kasi we've been there. Kung nasaan kayo ngayon, na galing kami diyan eh. So grow na din kami ng ano, kaya nakakapag-share na rin kami ng kunting kaalaman, 'di ba? So you have to follow the rules and regulation ni Lolo Whitey, guys. Okay, should you do the right thing? Okay, tsaka wag kayo yun ang tinatawag. Yan yung tinatawag na buntot. Wag kayong mag-iiwan ng buntot. Okay? So, ayan, Mr. Bags Riveraet, if you're still there, kindly edit your comment to Miss Harumi. Okay? Yes, we have also one visitors at this time, Mr. Yushundok TV. Mr. Yushundok, you are always welcome to my live stream. Big shout out to you. Okay? See you at Ekodiko Vlog. Nakapasok na din ako sa bahay mo. Thank you. Okay, Jerica Frente, Ekodeko Dan. Mr. Jair Guevara, guys, dapat bago tayo umalis sa LS ng kung sino mang host, wag tayo aalis agad-agad. 15 minutes bago umalis. Salamat. Yes naman, kasi WH yung kaya ang isang host ay nagla-live stream for the sake of WH. So you need to stay 15 minutes before leaving the live stream. Then punta naman kayo kung naisda na. Gaya ng ini-explain ko kanina, 'di ba? You have to stay 15 minutes, then okay lang sa akin na lumabas kayo, punta kayo sa ibang nagla-live stream, then 15 minutes naman doon, balik kayo. It's okay for me. Ganun lang.
So, okay guys, so ano 'yan, maluwag na 'yang ano natin, so basahin na natin. Ma'am Eco Deco 22 Vlog, thanks sis. At Jerica Frente, okay na rin. Ayan, see you at Jerica Frente. Ayan, Miss Jerica Frente, if you are not connected to see you, be connected to him. Ayan. Saidom is in the house. Hello to you, Saidom. Hello po, host. Pa-shout out po. Ayan. Guys, if you are not connected to Saidom, kindly be connected. Wow, Saidoms, congratulations in advance. He has 941 at this time. So, congrats in advance, Saidom. Sana makadagdag tayo kay Saidom ngayon for her road to ano na siya, graduation na siya, malapit-lapit na siya. So, kaya guys, i-support din natin si Saidom, okay? Ha? Salamat sa good advice, host. At Jay Guevara, kumain na po ako sa bahay nyo. Hehe. Yes, thank you so much din, Miss Harumi. Ayan, Saidom. Tara guys, dikitan tayo. Yes, let's go, let's grow, and be positive. Mababawasan ang WH niya, di ka lang alam kung pati tayo mababawasan. Yes, totoo yan, Jay Guevara. Romy, salamat. Make sure na balik yan. Yes, very legit friend din si Mr. J. Guevara. Saidom at J. Guevara, unahan na po kita. Yes, Mr. Saidom. Si Mr. J. Guevara kasi napalo siya ni Lolo kasi nasobrahan yung pagtapik niya bago wala pa sa kalahati yung bumalik sa kanya. Almost, he can count on her fingers lang ang bumalik sa kanya kaya pinalo siya ni Lolo. So bukas ka na niya babalikan. Pero go on pa rin tayo para makagraduate siya ngayon sa grade 3. Okay guys, so let's support na lang guys. Kasi kung tayo naman ang mapalo ni Lolo, makiusap tayo, maintindihan naman din tayo, di ba? Ganun lang, para at least mag-grow talaga tayo. Natututo tayo mag-ano dito eh, yung magbigay, umunawa, 'di ba? Magpakatao. 'Yan. Pero ang iba kasi budol-budol ang iba, 'di ba? Sabi nga, nauso na daw din ang budol-budol sa YT, sabi din ng ibang nagla-livestream. Pero sana wag naman dito, 'di ba? So, Mr. Bags Rivas, if you're still here, kindly check your comment to the channel of Miss Harumi and kindly edit your comment, guys, para at least naman pumasok siya. Okay? Okay. From Ma'am Echo Deco, watching at Harumi Tokyo Disney Sea. Okay. Miss Harumi, aside on playing po sa Kain Time. Mr. J. Guevara, sana wag na paluin ni Lolo, sayang. Kaya nga, 'di ba? Ayan. Ayan, sabi ni Mr. J. Guevara, kilala mo naman Ma'am Host. Oo naman, 'di ba, Jay? Kasi si Jay, ano yata si Jay, nagkita kami sa cousin ko, si Manay Cecilia Mimaytan doon. Sinout out ko din naman ang mga nandun na iba. Si Mr. Noel B. Vlogs din, alam din niya yan. Pag napupunta ako sa mga kilala ako na mga nagla-livestream na minsan big YouTubers na din yan. Ay ma'am, paki-push naman, pa-shoutout naman na ma-support. Yun, ginaganon ko talaga. Basta nakita ko na ay galing to sa live stream ko tapos ganito pala yung banana nito. So, pinapa-supportan ko din yun. Ayan. So guys, ganun lang tayo ha, unawaan lang tayo para wala tayong maging problema at dapat walang maiiwan sa atin. Lahat tayo nasa taas pagdating ng panahon na ma-monetize tayo lahat. Gusto ko yung sabay-sabay tayo, 'di ba? Tulungan tayo. Ako, tinutulungan niyo ako ngayon sa watch hour ko. Tinutulungan ko rin kayo ngayon na yung banana niyo ay maka-graduate kayo. Kaya gano'n na lang guys, tulungan, 'di ba? Support to each other, ayan. Sabi ni, see you, guys, unahan ko na kayo, kayo na bahala sa akin, salamat, sabi ni see you. Mr. Saidom at Harmay watching. J. Guevara, Ma'am Host, may tanong pala ako kapag may nag-comment sa akin tapos sinagot ko po, okay lang ba? Yes, okay lang po yan. Okay lang yan mag-reply ka.
okey lang mag-reply ka, 'di ba minsan kasi maganda yung sinabi dun sa pagka-comment sa ano tapos "Maraming salamat po," ayan ganyan, "Maraming salamat po." Basta wag kayong magme-mention upon, replying the comments na mga words na ayaw ni lolo. Wag kayong mag-comment ng gano'n. Kasi maano tayo, masita na naman tayo ni lolo. Ang dami ngang bawal ni lolo, marasa pa. 'Di ba nagka-diksyonaryo si lolo kaya ang daming words na ayaw niya. Ayan, Mas Harmony, spread love and kindness everyone. Yes, it is. We have to, 'di ba? Gusto mo maging successful ka, maabot mo kung ano yung dream mo. Kasi lahat naman tayo 'di ba, kaya natin ginagawa ang YT kasi mayroon tayong pangarap, mayroon tayong dreams, lalo na especially doon sa priority natin, hindi lang pangangailangan natin 'di ba? First and foremost, family talaga ang reason. Bakit mo ginagawa ito? Family ko, pangalawa sa sarili ko. 'Di ba, na gusto mo maipakita din sa iba na, "Eto na ako ngayon, kinaya ko din yung pagba-vlog, kinaya ko din lahat." Oh, 'di ba? Oh, gano'n lang. Kaya you have to spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So, ayan, common sense na naman tayo. Yung sinabi ko na yon, ayan, isipin niyo lang kung anong ibig kong sabihin, 'di ba? Sabi ko lagi, hindi natin kailangan ang isa't isa ngayon dahil sa saging. Pero habang buhay ang whitey world, kailangan natin ang bawat isa sa atin. Alam niyo kung bakit? Paano tayo susweldo sa ano, paano tayo makakakuha ng muni-muni natin kay Lolo Whitey kung wala nang manonood sa ano natin, sa mga movie natin na dina-download sa ating channel, o 'di ba? Kaya you have to ano, spread the love that lasts. Not only in a day, but for a lifetime habang buhay ang whitey world, gano'n. So, we have to support. Kaya 'di ba, 'pag pinindot mo yung pulang manok, ibe-bell niyo, kasi 'pag may bago silang upload, mapapanood niyo sila. Mapupuntahan niyo agad kasi may notifications yun na, "Ay, may download si ganito." O puntahan mo, panoorin mo, ta's mag-comment ka. Kasi, support mo dun sa kanya, sa panonood mo sa kanya ng kanyang movie, isinusupport mo sa kanya yung kanyang WH. So, malaking bagay yun. So, ganun tayo. Lalo na 'pag monetize na ang channel, nakita mo, "Ay, may download si madam. Puntahan ko nga." O 'di ba, napanood mo, ilang ads ang lumabas, ilang movie ang pinanood mo at ilang ads ang lumabas. So, nakaipon din sila ng sintabo sa atin, gano'n 'yun. So, sa monetized channels ang naitutulong natin yung hindi natin pag-skip sa ads, 'di ba? Sa atin naman na mga muni-muni pa lang, yung WH siyempre kasi ang taas ng hinihingi. Ang banana is kaya mong kunin in the span of 1 week, 2 weeks, kaya mo, sipag lang at talagang ima-maximize mo lang kung ilang araw ang bumalik sa'yo, ilan ang natapik mo para hindi ka mapalo. Kayang-kaya mo kuhanin pero ang WH ang hirap, guys. Kaya 'pag nagmahal kayo yung talagang magsusuportahan tayong lahat para hindi naman tayo walang mahuhuli kundi sabay-sabay tayo, 'di ba? Ayan. See you me ay sabi ni Eco Deco, Miss Eco Deco, ba't ako na ganito? Sorry nawala ako. Ako tanungin niyo ba't ako nagaganito? O ano nga ang reason mo ano, Mr. J? Sige, sagutin mo 'to, babasahin ko. Ano nga ang reason mo ba't ka nagwa-whitey? Ayan, Ma'am Eco Deco 22 Vlog, Dan Watch Dear at Harumi. Ayan, Miss Harumi, tapos na sa'yo si Ma'am Eco Deco. See you, kain time at Sidom, I'm watching now. Ayan, Harumi at Sidom, dan na po. Saidom at Haramidan, ayan, ang galing basahin 'di ba na nagpapalitan kayo ng ano, ng mga bananas. Ayan, from Mr. Saidom at J. Guevara, Dan, okay. So ayan, yung Yarly, hello ho, sorry medyo busy now, Tamsak Matic, thank you. Ayan guys, we have another monetized channel. Ibababa ko po ang channel niya.
That's Dad Eddie TV. Monetized channels din si Dad Eddie TV. He is also doing his live stream, kaya ibibell nyo din po siya para mapuntahan nyo din. Ayan. So don't skip the ads guys. Ayan. Nandyan si Dad Eddie, yung binabakong name dyan, yan yung kanyang channel. Ayan. Si Bunsoy is in the house. Hello, welcome to you, Miss Irene Gasita. Ayan, si Bunsoy nandito. If you are not connected to Miss Irene Gasita, be connected. So thank you so much, Dad EDTV, for coming live stream tonight. Maraming salamat. As always naman pong nakasuporta. Still in the house, Mr. Adrian Rodarte, guys, sa newcomers. If you are not yet connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly support also Mr. Adrian Rodarte. He is all the way from Texas, USA, guys. So, I will let us also support Mr. Adrian Rodarte. Miss Iron Gasita, thumbs up ko. Yes. Bunsoy, thank you so much for the love of thumbs up. Mr. J. Guevara, pira-pira, real talk. Ha ha ha. Yes naman, kailangan natin yun. 'Di ba? Pero pag na-mismanage mo naman ang pera at nagawa mo, dapat pag may pera, gawin natin sa tama, di ba? Pero mas masarap na gumastos na sarili mo, pinagpaguran mo yung pera. Okay? Ayan na. Harumi, see you Dan na po. Ayan. See you Dan, Saidom Dan. Ayan. Jay Guevara, pero dahil mahilig ako magpatawa, kaya ito yung way para patawanin ko kayo, di ba? Yes, it is. Miss Harumi, sa lahat po ng yumakap sa akin, maraming salamat po. God bless. Yes, nakamagkano ka na, Miss Harumi? Ayan, 228 na siya. Okay, so malapit-lapit na yan, Miss Harumi. Sana marami pang pumunta mamaya-maya para at least madagdagan. Ayan, see you at Harumi, puntahan na kita. Ayan, dadagdag pa sa'yo si see you. Bakit kasi see you ng pangalan mo, ex-mechanic? Ayan, Miss Irene Gasita, shout out po sa lahat. Ayan, shout out ng bongga. Sabi ni Miss Irene Gasita, Harumi at Dad EDTV. Hi, ayan, unahin nyo si Dad EDTV. He is still busy, guys. Kaya, ayan, don't skip the harang. Harang-harang is life. Yushundok Musical Show. Hello to you, Mr. Yushundok TV. Thank you so much for coming over to my live stream tonight. Ayan, from Mom Echo Deco Vlog, Yushundok TV Musical Show. Hello, ayan. Jerica Frenti, padalaw po ako. Yes, andyan pa rin si Miss Jerica Frenti and Miss Pinoy Pang. Haro me, OTW. Ayan. From Bunsoy, Irene Gasita, may anak ko mangisda host, tambay muna. Yes, okay lang Miss Irene, sige ka lang dyan. Ayan guys, so shoutout ng bongga sa 10 milyon at sa 16 million thumbs up of love. Maraming salamat. Okay. So shout out to everyone. Ayan, so ilan ang monetized channel na nandito? That's Mr. Danilo Navarro, Dad Edit TV, and Ma'am Eco Deco. Ayan. Inumin ko ang kape ko kasi tubig na yata. Hindi na mainit. Ayan. Tubig na nga. Hindi na siya mainit. So guys, ayan. Shout out to everyone. Ayan, Harumi Dan from CU. Ayan, see you talaga, see you. See you when I see me. See you, see you. See you, see you. Ayan, so Miss Harumi Dan, nas tayo si Mr. CU. Thank you, Mr. CU. Pinoy Pang. Harome done po. Ayan. So, Miss Harome, Pinoy Pang is done to you. Mr. J. Guevara, 4 na lang o 3 na ko. Okay, sige guys. If you are not connected to J. Guevara, guys, he needs 4 bananas.
nasa 296 na siya for her road to grade 3, guys. So, support also Mr. J. Guevara, guys. Para ano na siya, makagraduate siya ng kanyang banana sa grade 3. Okay, support lang tayo, guys. Okay, basa. Saan na tayo? Okay, Harumi done. Sabi ni Sis Pinoy Pang, see you tomorrow. Ha ha ha. Si Irene Gasita, hello sa'yo. Sabi ni Mr. CU. Harumi, Pinoy Pang, hi po. Yes, Miss Harumi, Miss Pinoy Pang is already done to you. Ayan, you can hug back her also later if it's okay. Okay, so shout out to you, Mr. Adrian Rodarte, Mr. Yushundok TV Musical Show. Thank you for supporting me on my live stream. Ayan. Nasaan kaya si DJ Nato at si Mr. Nobu-chan? Ayan, mga taga ano yon, Tokyo, Japan. Hindi pa sila napunta, baka maya-maya pa. So we have at this time, we have 9 million viewers and 16 thumbs up of love. So guys, yung hindi pa nagbigay ng thumbs up kay Ate Bicolana, baka naman magsipag-thumbs up kayo. Ayan, thank you. So ayan si Jay, i-hug nyo ng bongga si Jay para grade 3 na siya. Ayan. 16 million. Okay. Okay. Sabi ni Ma'am Eco Deco ay okay watching at J. Guevara lap trip tong date na to. Oh, joke. Sabi ni Ma'am Eco Deco ay okay watching at J. Guevara lap trip tong date na to. Oh, joker talaga siya, Ma'am Eco Deco. Yung isang video na pinanood ko dyan sa kanya, tawa ako ng tawa mag-isa. Ayan, so ni Mr. J. Guevara ang magpatawa sa atin. Ayan, so ayan, Mr. J. Guevara, pupuntahan ka na ni Ma'am Eco Deco. Ayan. Pag nasayahan sa'yo si Ma'am Eco Deco, ibigyan ka pa ng isa. Thank you at Pinoy Pang playing on your Chubby Bunny. Ayan, si Chubby Bunny. Okay, shout out to my 9 million viewers, 16 million thumbs up of love. Also, big shout out to you, Mr. Adrian Rodarte, guys. Don't forget Mr. Adrian Rodarte to also visit his channel, guys, para makasupport din sa kanyang bananas. Ayan, kasi nagsusupport din po yun sa atin sa WH. Si Mr. Adrian Rodarte. Ayan, so thank you so much. Ayan, hindi natin namalayan. We have 2 minutes for 2 hours. So, go lang tayo, guys. Itodo na natin ito. Wala nang sukuan. Itodo pa natin habang hindi pa naaantok si host. Itodo natin. Maaga pa. Maaga pa para bukas, no? Okay. Big shout out to Miss Harumi from Japan. Ma'am Eco Deco 22 Vlog, shout out to you. Also, shout out ng bongga to see you, see me. Also to Bunsoy, Irene Gasita, big shout out to you, Bunsoy. Miss Pinoy Pang, big shout out to you. Mr. J. Guevara, big shout out. Ayan, thank you, thank you. Miss Jerica Frente, thank you to you, my friend. Ayan. So, sino pang hindi ko na shout out? Ayan, shout out also to our 3 monetized channel, Dad Eddie TV, Mr. Danilo Dan Navarro, and Mom Eco Deco Vlog. Big shout out to you, Mr. Saidom. Okay, Saidom, sino pa? Also, big shout out to you, Mr. Yushun Doc TV.
Okay? Then, Miss Pinoy Pang, big shout out also to you. Ayan, sino pa? Wala na. Okay, ayan. From J. Guevara, Eco Deco, thanks po. Ayan, so ayan Mr. J, isulat mo na lang sila, bukas mo nang anuhin para makahinga ang channel mo dahil napalo ka ni Lolo. See you at Irene Gasida, done watching your parody song. From Bunsoy, Irene Gasita at see you, copy. Mas maganda yung pangalan niya dati, ex-mechanic. Si ex-mechanic. Back to zero, ex-mechanic. Let your dream set sail. Okay, so we have 14 million viewers and 16 million thumbs up of love. So we have a newcomer. Miss Jen Videos is in the house, guys. Thumbs up host. Yes, thank you for the thumbs up, Miss Jen. Hello, sabi ni Miss Jen. Ayan. Miss Jen is in the house, guys. If you are not connected to Miss Jen Videos, kindly be connected to her. Ayan. So, I think Miss Jen Videos is a monetized channel also. So, don't skip the ads. Salamat. Okay, sige Mr. J, isulat mo na lang yung mga pumunta at nagbaka sa'yo, then bukas mo na silang anuhan dahil napalo siya ni Lolo. Ayan. So, nakagraduate ka ba, Mr. J? Tatlo na lang. Okay, wait lang. Si Mr. J. Guevara. Ayan. Sabi ni Miss Ate Jen Videos, Harumi. Ayan. Ate Jen Videos, Irene Gasita. Ayan, mini-mention nila kayo ni Ate Jen. So, if you are not connected to her, be connected. Si host, mas gwapo po ba yung name dati? Oo nga, mas gwapo yun. Yun na lang yun. Si ex-mechanic, kayo ng ayan. Ate Jen Videos, G. Eureka Frente. Ayan, so sinashoutout kayo ni Ate Jen. So, check nyo yung channel niya, wag nyong wag nyong i-skip yung ads niya, guys. Ayan, Miss Ayan sige guys, puntahan ko na ang may bakas sa house ko. Ayan, pupuntahan na ni Miss Irene Gasita. Ayan. From Ma'am Eco Deco 22 Vlog, puntahan na kita Irene Gasita. So, ayan. So, we have Ma'am Eco Deco, Dad Eddie TV, Mr. Danilo Navarro, and Ate Jen Videos. Ayan, they are the monetized channels, guys. So, don't skip the ads para naman mapakita natin ang ating suporta ng pag-iipon ng kanilang mga sintabo. 'Di ba ang hirap mag-ipon ng sintabo kaya 'wag natin i-skip yung mga harang nila, guys, okay? So, thank you so much sa Ate Jen Videos for coming over to my live stream. Okay, ayan. So, shout out also, still in the house, Mr. Adrian Rodarte, all the way from Texas, USA. Also, gold hunting, ano yun, Israel. Yan, naka-BG lang siya, nandyan siya dyan. Miss Harome, Ate Jen Videos sa may harang pa po. Hehehe. Ayan. Jerica Frente, Ate Jen Dan, Wachi. Ayan. Ate Jen Videos, noted Harome. Thank you. Joan and Bernard. Ayan. Shout out to you, Joan and Bernard. Ayan. Si Joan and Bernard is in the house, guys. If you are not connected, be connected also to Joan and Bernard. Ayan. So guys, don't forget my thumbs up. Doon sa mga hindi pa nagta-thumbs up kay Ate Bicolana, baka naman. Jen Videos, noted. Jeju Recafrente, noted. Thank you. From Eco Deco 22 Vlog, hello at Ate Jen Videos. Yes. So Ate Jen Videos sa monetized channels, malaki-laki na ang bahay niya. Kaya don't skip the ads, guys.
sumunod tayo, 'di ba? We have to follow kung ano ang hinihingi ni lolo para naman, makatulong tayo diyan sa mga monetize ang channel, okay. Darating din tayo na ma-monetize at tayo naman magsasabi ba, "Puwede, wag niyong i-skip ang harang." Okay. Renat Jacobson is in the house. Hello to you, Miss Renat Jacobson. Dito lang sis, naka-bidi-bidi. Yes po, ayan. If you are not connected to Ate Jen, Renat Jacobson, guys, be connected also to Miss Renat Jacobson. Okay. Ate Jen Videos, thank you. See you. Ate Jen Videos, thank you so much, host. Yes, you are always welcome. Ate Jen Videos. So thank you so much guys for staying on my live stream. Keep ano lang tayo, keep the ball rolling guys. Mahaba-haba pang oras natin. Go lang tayo. Ayan. So let's go, let's grow and be positive. So guys, follow the rules and regulation and the whitey world. Spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Kaya pag nag-comment kayo, yung base naman doon sa napanood nyo sa video. Hello, new subscriber here. Hello, bagong kaibigan. Nako, binasura sa payatas ni Lulo. Sayang. Kaya kung ano yung napanood nyo, yun lang ang sasabihin nyo. At wag naman kayo magko-comment ng wow lang, nice, awesome, ganon. Wow. Form it in a simple sentence, guys. Not in a single word. Okay? Para magkaintindihan tayo. Ayan, shoutout ng bongga, Mr. Adrian Rodarte. Still there, my friend? Okay. Miss Iron Gasita at see you, friend na tayo. Sino ka pala? Ba't di ko alam name mo? Si ano siya? Si Manong Jukli siya. Kay Manong Jukli yan. Bunsoy, si ano siya? Si Manong Jukli, naalala mo? Si Manong Jukli dati dito. Siya yan. Yan, si Manong Jukli. Tapos, yan yung kanyang dati na napalo yan ni Lolo, si ex-mechanic. O, diba? Siya si ex-mechanic. Ayan. Adrian Rodarte present. Yes, still in the house, Mr. Adrian Rodarte, guys. If you are not connected to him, please also support Mr. Adrian Rodarte. Harumi at Ate Jen Videos done na po. Ayan, tapos na sa'yo Ate Jen si Miss Harumi. Miss Irene Gasita at Harumi Copy. Miss Irene Gasita, kaya pala friend na kami host. Yes, siya si kay Manong Jokli siya actually, 'di ba? Yan yung pinamimigay-migay niya sa atin noon nung nandito kayo ni Daddy DTV. Ayan. Nagpalit siya ng pangalan, sabi ko mas pogi yung ex-mechanic. Ayan. From Ma'am Eco Deco Vlog, done watch at Irene Gasita, coronavirus. Ayan. Coronavirus. So, shoutout ng bongga to my 12 million viewers. 18 thumbs up of love. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, go lang tayo guys. Let's go, let's grow, and be positive. Okay? So, walang nag-ano sa akin ngayon dito no, na maraming magdaldal ako. Kasi marunong na sila ngayon. Pero 'pag mga baguhan talaga kailangan mo silang i-educate. Ano ba talaga ang tamang pagtapik, pagbakas at pagnood. Ayan. Dan Ate Jen, salamat. Sabi ni ex-mechanic, see you. Mas pogi yun ano, Manong Jukli na isa. Ayan. So, a big shout out to everyone. Big shout out sa inyo na nandito pa. Ayan, isdain nyo kung sino pang hindi nyo na isda dyan. Basta nandyan. Also, support Mr. Yushon Doc TV, guys. Ayan. Ate Jen Videos, noted Harame, thank you. Ayan. Also, see you is also done to you, Miss Ate Jen. Okay. So, congrats Ate Jen, na-monetize ka na pala. Monetize na siya.
Kami muni-muni pa pero ano, go lang kami, go lang. Malapit-lapit na din. Okay. Thank you, thank you. Ayan, si Yushundok TV. Ilan na kaya ito si Yushundok? Nasaan na siya? Ayan, Yushundok. Yushundok TV. Oh, malaki pa sa akin ang banana niya. 1,570 plus. Okay. So, ayan guys. So, shout out to my 11 million. Oh, Deko vlog, nasa bahay mo na si Irene Gasita. May harang ka na pala. Yes. Monetize po ang channel ni Ma'am Eco Deco, guys. TV, Ate Jen, and Mr. Danilo Navarro. So, we have 4 monetized channels right now na dumalaw sa live ni Ate Bicolana. Kaya wag nyong i-skip yung harang. Ayan. Love Gasita, tamsak na host. Thank you, Bunsoy. Maraming salamat. Ayan. So, 19 na ang tamsak ko. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Still, we have the 10 million viewers and 19 tamsak of love. Maraming salamat, guys. Ayan. Miss Harumi at Renette Jacobson, hi dear, pumasok po ako sa bahay nyo. Hehehe, ayan. So, shout out to yung Sisi Jacobson, Renette Jacobson. Ayan, tapos nasa iyo si Ma'am Harumi. Ayan, naka-BG muna siya Sisi Harumi kasi may nagpapakain siguro siya ng mga kiddos na ano niya, naka-BG muna siya. Maya-maya yan mag-reverse back. Basta may bakas kayo, mababalikan kayo. Okay. So, thank you. Thank you sa inyo. 10 million dyan. Ayan. Sino pa yung ano? Ayan. So, shout out to everyone. Ayan. Shout out also to Miss Renette Jacobson. Roslyn Halero, shout out to you. Miss Nida Zimeliano, big shout out also. Yan, mga naka-BG. Also to Carla 15, big shout out. Mr. Danilo Navarro, Mr. Adriana Rodarte, Miss Harumi, Ate Jen, Miss Irene Gasita. Yes, thank you so much sa inyong lahat. And 4 monetized channels na nasa live stream ngayon. Ate Jen videos, Ma'am Eco Deco 22 Vlog, Dad Eddie TV, and Mr. Danilo Navarro. Yes, from Bunsoy Love Gasita at Harumis, nasa bahay muna si Irene Gasita, hot spring and winter season. Ayan. Ate Jen videos, Harumi, tapos na din ako sa bahay mo. Sis, thank you so much sa pa-share mo sa channel ko at punta ka sa LS ko pagtapos sa LS ni host para makadami-dami ka ng banana. Yes, ayan guys. So, anong oras po Ate Jen ang live stream mo para lilipat sa'yo mamaya? Maglipatan kami sa'yo. Ayan. So, Ate Jen Videos is doing her live stream also. So if we finish our live stream, kindly transfer to Ate Jen Videos. 9 a.m. pa host Canada time. 9 a.m. Anong oras yun dito sa Pinas? Ate Jen. 9? Ayan. Sabi ni Miss Harmy, thank you so much for your help, host. Ang laki ng naitulong mo. Hey, God bless. Yes. Support lang tayo, Miss Harmy, para at least makabanana na kayo para ma-focus na din natin yung WH, di ba? Pwede ka na din mag-live stream kung gusto mo. Download ka lang ng StreamYard sa Google nyo. Then, pwede ka na din mag-LS para for the start na makapagtanim ka ng WH.
Okay. Ayan, Ate Jen, 9 AM pa, 10 PM host. Okay, sige po. So, 10, tamang-tama makapag-start ka ng 10 pagkatapos ko kasi magfo-4 hours ako. So, naka 3 hours na ako ngayon. 10, tamang-tama ate, punta kami dun sa'yo. Tsaka papupuntahin ko na sila 'pag naisda na dito nilang lahat, puwede na sila pumasok sa'yo din kung gustong bumalik basta tama lang ang stay na 15 minutes bago mag-out, pasok pa rin ang WH. Pupunta kami sa'yo ate Jen. Oh, ayan. So, after my LS guys, dalawin din natin si Ate Jen videos sa kanyang tahanan. Ayan. So, ah also, Ate Jen Videos is doing her LS at 10 p.m. Pinas time and 9 a.m. Canada time. Okay, so nasa Texas si Mr. Adrian Rodarte. Yayain natin na mag-attend sa mga videos kasi wala pa naman si Filipina Swedish vlog kasi almost mga 12 midnight na siya ng Philippine time nag-i-start. So, makapag-attend pa sa'yo Ate Jen ang iba na mga nandyan. So, we have to transfer to Ate Jen videos. Ayan. So, thank you so much, Ate Jen. And Miss Harumi, nakadami na si Miss Harumi. Ayan. So, 233. Kayang-kaya yan, Miss Harumi. Pwede ka mag-live stream. Isakto mo na lang na mag-300 ka din, mag-StreamYard ka na. StreamYard ka. Para at least makapagtanim ka na ng WH mo. Ako ganun ang ginawa ko. Nung nag-300 ang banana ko, nag-live stream ako sa StreamYard. StreamYard ang gamit ko. Tapos nung nag-500 ako, nag-YT Studio ako. Naka-direct siya sa YT Studio. Tapos nag-go live na ako. Nung naka-banana na ako, naka-graduate na ako ng banana. Para at least nakatanim na 'di ba ng WH. Kasi ang hirap mas mahirap ipunin ang WH kaysa sa banana. Kaya okay lang 'yon. Be positive na lang tayo. Kaya natin 'di ba? 'Di ba? If others can't, why can't we? Ayan. Miss Harumi at Ate Jen Videos, okay, copy po. Abangan po kita mga what time po? 10:30 PM po dito ngayon. Ayan. So, nasa Japan po si Miss Harumi Ate Jen. Anong oras yan? 10 PM, 10 PM Pinas time, Miss Harumi. Anong oras sa inyo dyan ang 10 PM? Pinas time, anong oras ang ano na yan? Ayan, so pupunta tayo kay Ate Jen mamaya. So noted na yan Ate Jen Videos, dalawin ka namin bago kami pupunta sa iba, ikaw muna ang aming tambayan doon para at least makapangisda din si Ate Bicolana. Ayan. Adrian Rodarte is still here. Yes, I know, my friend. Ayan, Mr. Adrian Rodarte. After my live stream, you can also visit Ate Jen Videos. She is doing her live stream at 9 a.m. Canada time and 10 p.m. Philippine time. Okay? Ayan, from Ate Jen Videos, gabi sa inyo sis Harumi. Ayan. Miss Harumi, pwede na po ba ako mag-ilis na di pa ako 1K? May nagsabi kasi sa akin na di daw pwede hanggat di naka 1K. No, pwede ka. You have to, punta ka sa Google. Yung Google mo, 'di ba? Sa Google, punta ka ng Google, hanapin mo yung StreamYard. Tapos mai-download mo yung apps ng StreamYard, then i-registered mo dun yung ano mo, yung ano mo ng YouTube. Pwede na yan, Miss Harumi, sige lang. Mag-start ka na, i-support ka namin sa first LS mo. Tapos pwede mong i-invite kung sinong aakyat sa yung aakyat sa live stream mo kasi mayroon dong invite, may link yun, ibababa mo lang sa comment box. Yun, tapos mag-aano na. Ayan, 'di ba?
Kaya 'yan. Ako 300 ang banana ko, nag-StreamYard na ako, 'di ba? Sinanay ko na ang sarili ko na magngawa-ngawa. Kaya nung na nagka 1K ako nag-i-stream, nag-aano na ako, nagla-livestream ako. Kaya medyo nakatanim na din ng WH. Ayan, lang 'yun. Basta Miss Harumi, naka-bell ka naman sa akin 'pag nag-livestream ka. Pupunta ako sa'yo, tapos sa livestream kasi sa baba ng ano mo dun mayroong makikita. Pero hindi sa cellphone ka makakapag-ano, dapat laptop or desktop ang gagamitin mo. Kasi sa cellphone ayaw niya ng ano, ng StreamYard kaya gano'n. So may i-invite ka, 'pag clinic mo yung invite, copy link, ibaba mo sa comment box. Yun yung parang sabi, ibaba mo ang hagdan, yun ang term doon. So puwede na kaming akyat, o 'di ba? O 'di ba sabi ni Ate Jen Videos, puwede yan sis Harome, ayan. Love Gasita, BG Langos, yes Bunsoy, okey lang, take your time. Take your time. Puwede 'yan ano Miss Harumi, puwede 'yan. I-support ka namin. Kasi gano'n ang iba sa amin na mga nag-aano na sa amin dito ta's tinuruan namin mag-livestream, gano'n ang ginagawa namin 'pag magla-livestream sila, "Host, mag-livestream ako ng ganito kaso nahihiya." Sinasamahan muna namin na kami ang parang co-host nila hanggang sa nasanay na sila. Ayan, o 'di ba? Yay! Thank you, may one viewer na ako. Yes naman, 'di ba? We have to support lalo 'pag first, tsaka ano, 'pag nag-livestream ka naman, eh, halos naman yung friend mo makikita ka, pupunta at pupunta 'yan. Lalo 'pag nakita nila yung notification, kasi may notification bell naman doon. Support ka namin ano, Miss Harame. Kasi mas maganda na isabay mo ang WH mo sa banana mo habang maliit pa. Ayan, okey. Opo, thank you. Ang bait niyo naman. Yes naman, siyempre kasi we have also to support others. Kaya ayaw naman namin na hindi namin i-share kung ano ang nalalaman namin. Puwede 'yan. Kasi wala naman sinabi si lolo na bawal 'yun, eh, basta puwede 'yan. Makapag-ano, lahat naman na nag-livestream dumaan sa StreamYard. Saka ako nga kahit naka 1K na ako 'pag gusto ko na may aakyat sa livestream ko, puwede ako magamit ng StreamYard. Para paakyatin kayo kung sino ang gustong maging co-host ko. Minsan gawin natin 'yan, para makaakyat ka at masanay-sanay ka na, ayan. Hindi, 'pag nag-livestream ka naman, eh, iwe-welcome mo sila, isha-shoutout mo sila, tapos siyempre 'pag nasa desktop ka mayroon kang ganito, ako 'di ba dala-dalawa, ayan, nandito kayo. Dito ko binabasa kasi mahirap naman 'pag doon sa ano, computer. Dito ko binabasa, oh, 'yan. Isha-shoutout mo ta's tingnan mo ang channel nila, ilan na ba ito, kailangan bang tulungan 'to, ganyan. I-shoutout mo para maka-graduate or madagdagan yung banana para makasupport matulungan, ganyan, ayan. So, shoutout to you, see you ex mechanic, ayan. Mas gwapo ang pangalan mo, palitan mo ulit yun. Kaya di pa ako marunong mag-LS, ano sasabihin niya, "Kaya mo yan sis, kaya mo yan sa una talaga, mga paka, pero 'pag nasanay ka na, yun na yun, yun ang gawin mo." Tapos 'pag nag-livestream ka, wag kang magta-title ng, livestream mo na ano, yung mas maganda pa rin yung mga title mo na may kabuluhan. Hindi yun na, "Tara na magparami tayo." Wag. Mag-isip ka kung ano yung catchy sa mga viewers na words na talagang mamomotivate sila. Kasi kailangan din natin 'di ba, so 'pag nag-host ka talaga mayroon kasama na dun yung, motivation process din sa kapwa mo. Kasi ang iba minsan ano na sila, parang high blood na sila, konting diferensya naha-high blood na sila sa livestream kasi, "Ay ganito si ano, walang ganito." Siyempre
kaya mong i-handle yung mga ganyan. Ayan, basta lagi do the right thing. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Tapos yung sa comment naman, bawal talaga caps locks, emojis, at saka yung mga numbers. So if you are going to comment numbers, just write in words, not in a numerical number. Kasi bawal kay kayo. Ayan, nandiyan na si Bags Riba. Ayan, Bags Riba, kanina shinout out kita. Yung comment mo yata kay Miss Harumi, na-spam, paki-edit na lang po. Ayan. Okay, now I have an idea how to live stream. Hehehe. Yes, of course, 'di ba? Kaya mo yan basta promise 'pag nag-live stream ka at nakita ko kasi naka-notify ka naman sa akin, pupuntahan kita. Kahit sino sa amin na mga nakabanana na nagla-live stream, kaya yan. Ayan. So, nandiyan si Bags Riba. So guys, may mga bago dyan. Mr. Bags Riba. Harumi. Ayan si Miss Harumi. Shinout out kanya kanina kaso lumabas ka yata. Kaya hindi mo nakita. Na-spam daw yung comment mo. Kindly edit na lang po. Hindi na counted kay Miss Harumi. Ayan. So, ang gagawin natin, basta sa comment, guys, lagi natin iisipin. Pag ang comment ay ang video na pinanood nyo ay sumasayaw, wag nyo silang i-comment na hello new friend here, bagong kaibigan, kasi basura talaga yung kay Lolo. Pabalik, padikit, pabalik naman, pasukli naman, basura talaga kay Lolo. Kaya, halimbawa, sumayaw ng tala, ano ang masasabi mo sa sayaw niya ng tala? Yun ang mo. Kahit simple sentence lang, as long as na hindi babasura ang comment kasi sayang lang. Ganun lang. So sabi ko nga, laging pinapaalala ng isang host talaga na we are both learning to each other. So no hurt feelings in here. Kung may mali, itama natin, i-advise natin ano ba ang tama, ano ba ang hindi pwede at pwede, para mag-grow tayo pare-parehas. Ayan. Promise yan, host, ha? Hehe, salamat ulit. Yes naman, Miss Harumi, I will. I will do it for you. Ayan, Miss Harumi. Sorry ba? Ako po, hehehe, sorry. Ayan. Si Miss Harumi, ayan, kinoment ka na Mr. Bags Riba. Baguhan kasi si Mr. Bags Riba din. So, kailangan natin silang ma-educate din kasi minsan ang ibang nilang napupuntahan na live stream, hindi na nila kinukomentuhan yung mga ganon. But then, sabi nga 'di ba, hindi mo maitatama ang isang pagkakamali sa ikalawang pagkakamali. Kaya for the very first time na mali ang ginawa, i-correct na natin. Kasi hindi lang naman para sa atin 'yun kundi para sa kalahatan. Yan. Pinoy Pang! At Harumi, thank you po. Ayan. Miss Harumi, Pinoy Pang, you're welcome. God bless. Ray Fuego. Casinilio Tamsakos. Thank you so much for the tamsak. Ayan guys, Miss Ray Fuego is in the house. If you are not connected to Mr. Ray Fuego, kindly be connected. So si Mr. Ray Fuego is beginners also siya, pero nasa grade 1 na siya, 163 bananas. Okay? So, kindly support Mr. Ray Puego, guys. Ayan. From Ma'am Eco Deco Vlog ho, salamat. Maaga bukas sleepy. Yes po, good night ma'am. Thank you so much ma'am talaga sa pag-support mo sa akin. Sa tuwing may live stream ako ay nandito ka. Maraming salamat po Ma'am Eco Deco. Ayan. Monetize na si Ma'am Eco Deco, but then nung nag-i-start ako, lagi din ako nasa kanya. Nangingisda. Ayan. So, God bless po, Ma'am Eco Deco. Have a nice sleep. Ayan. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat po sa oras nyo.
Miss Arome at Ray Puego Casinelio, Maupay na Buntag is playing now. Ayan. Magandang araw. Buntag, araw, umaga. Ayan. Si Mr. Ray Puego. So, ginakit na kita, Mr. Ray Puego Casinelio. Big shout out to you. Salamat sa thumbs up. Ayan, so at this moment, we have 11 million viewers and 20 thumbs up of love. Big shout out to Mr. Danilo Danavaro, Ate Jen Videos, and Dad Edit TV. Guys, they are already monetized channels. So kindly don't skip the ads, guys. Ayan. Big shout out also to Irene Gasita, Ma'am Harumi, Miss Pinoy Pang. Ayan, big shout out to you, bro. Ray Fuego Casinelio for coming to my live stream again. Ayan. Okay, maraming salamat, Mr. Yushun Doc TV and Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. And Mr. Bags Riba is in the house also, and Mr. CU is in the house. So if you are not connected to those names, kindly check their channel and be connected. Okay? Thank you, thank you, thank you, thank you sa inyo dahil nandito kayo. Mr. Bear me how to draw. Hello. Hello to you, Mr. Bear. How are you? How are you, my friend? Ayan, Mr. Bear is, ano yata to? Italiano? Italiano yata to. So, Mr. Bear, from what country do you came from? Kasi yung mga videos niya, iba yung salita eh. Ayan. So, big shout out to you, Mr. Bear, how to draw. Diba, yung draw sa atin is may R. Pero sa kanila, yung draw is ja. Ganyan. How to draw. I'm fine, thank you. And you? I'm fine also, my friend, Mr. Bear. So, yeah. Oh, guys, if you are not connected to Mr. Bear How to Draw, kindly check his channel and be connected. There are so many cute videos in there. You can learn from it. And it's good for the kids also. Yeah. Thank you so much, Mr. Bear, for dropping by on my live stream today. Hope you can get some more friends in here. Okay, thank you. And also, don't forget my thumbs up, Mr. Bear. Ayan. From Miss Harume at Mr. Bear How to Draw High. Ayan. So, Mr. Bear is from, I don't know. Mr. Bear, nice to meet you. Yes, nice to meet you too, Mr. Bear. How to draw? From what country do you come from, Mr. Bear? Ray Fuego Casinelio at Harumi Dan. Ayan. So thank you, Mr. Ray Fuego. Miss Pinoy Pang at Ray Fuego Casinelio Dan po. Mr. Bear How to Draw? Hello, Harumi. Ayan, maano siya, ipanood talaga niya yung video niyo kahit mahaba. Ganun ginawa niya. Ayan, still in the house, Mr. CU. Okay? So, Mr. Bear, how to draw? If you are not connected to to everyone here, kindly check their channel and be connected too. Okay? So, uh, ayan. So, shout out to my 10 million viewers, guys. Thank you so much. So, let's also support Mr. Bear How to Draw and Mr. Adrian Rodarte and Mr. Yushun Dok TV also. And we have the 3 monetized channel, Mr. Danilo Danavaro and Ate Jan Videos and Dad Edit TV. So don't skip the ads, guys. Miss Harumi, Mr. Bear How to Draw playing
Your how to draw Doraemon. Ayan. 'Di ba ang cute ng mga videos niya ano, Miss Harumi. Natuwa ako dun eh. Drawing siya. So, ayan. Thank you so much. Ray Fuego Casinello at Pinoy Pangdan. Yay! Thank you. Ayan. Nakadami si Miss Harumi. So, you can start your live stream also, Miss Harumi. So, bago ka mag-ano, mamaya, anuhin mo na sa Google mo yung kanyang StreamYard. Ayan. Kuha muna ako ng tubig. Ayan, promise Pinoy Pang at Ray Fuego Casinello. Thank you. Ayan. So, magandang basahin yung ganun, 'di ba? Tapos tama ang pagkagawa nila, yung bakas, yung tapik, yung nood, o 'di ba? Eh napakaganda. So, ayan. So, we have 20 million thumbs up and 8 million viewers is still in the house. Thank you so much also. Big thanks to Dad Edit TV. Kahit busy ay nagagawa pa rin akong dalawin. Maraming salamat. And to her bunsoy, Miss Irene Gasita. Ayan. Ray Fuego Casinillo Pinoy Pangdan and Miss Pinoy Pang at Ray Fuego Casinillo. Thank you po. Ayan. So, ayan guys. Magmahalan kayo. Ayan from Mr. Bags Ribaraet. Sorry po, Ma'am Haro. Yes, it's okay, Mr. Bags Riba. Ganun lang talaga. So we have to as the soon as the better na mag-correct tayo para the next time alam mo na. Ganun din. Marami naman tayo ganun din kami. Ganyan din kami noon. Ganyan dun kami nung pumupunta kami sa mga bigger YouTubers pa, yan. Lagi kami sinasabihan kami ng gano'n. May time pa nga na may isang big YouTuber na na talagang na ano na kami doon, nabuli-buli na kami kasi iba yung pananalita niya. But then we grow on ourselves na pinakita namin na kaya din namin. Ayan. So, be strong lang and be positive always. No hurt feelings at all. So, sa live stream, I am always saying that we are learning to each other, 'di ba? Hindi lang ako ang natututo, kundi pati kayo natututo tayo sa bawat isa sa atin. Ayan. Shout out to you, Miss Renette Jacobson. Dito lang, BG. Ayan, si Ma'am Renette Jacobson. May mga dumalaw po sa bahay mo. Ikaw na po ang bahala sa kanila, ma'am. Maraming salamat. Miss Harumi at Bags Riverside, it's okay. Hehehe. Ayan. See you. Di talaga malimutan ni host yung hehehe. Ayan. Okay. So, ganun talaga, di ba? Wala tayong wala tayong pwedeng ikagalit o itanim na galit na magtampo. Hindi Sabi nga kung hindi mo kayang harapin lahat, matulog ka na lang. Basta kami magwawaiti. Whatever happens, we will succeed. Okay? So, yun nga 'di ba? Sabi nga without rain, nothing grows. So, learn to embrace the storms of your life. Ganun lang. Ganun lang yun. Ganun at ganun. Ayan. Pinoy Pang! See you now! Ayan. Ayan, dinali ka tuloy ni Miss Pinoy Pang. Ayan, sabi sa'yo. See you now! Ayan. Harumi, Mr. Bear, how to draw done to you. Ayan, big shout out to you, Mr. Bear. Miss Harumi is already done to you. So kindly hug back her also. Okay.
Yan, sabi ni Miss Harome, ha, tama gyud ka host. O, 'di ba? Tinuod kaayo. Tinuod ngayon. Ayan, thank you. Bicolana, Bisaya, Dabawenya. Ayan, okay yan. See you. Dikit na pala ako sa'yo. Yes, Miss Pinoy Pang, siya nga si ano, ex-mechanic. If you are still remember, 'di ba? Si Manong Jokle siya. Nung nandito kayo, nung time na first comer kayo, tas si Manong Jokle talaga is always on my live stream ever since na nag-start ako. Na ano, si Manong Jokle talaga is, yan ang riskbacker ko sa mga ano eh, yung mga nangingi ng banana kasi marami siyang alaga. Kaya pag tinatawag ko siya, tumitirada siya. Kaya alam ko na friend mo na siya. Di ba? So, that's ex-mechanic, Miss Pinoy Pang. Ayan. See you. I'm done to you last time pa, no? Pinoy Pang. Thank you. Yes naman. Kaya nga eh, mas pogi ang ex-mechanic eh. Baguio Boy, shout out sa lahat. Ayan, so if you are not connected to Baguio Boy, please be connected guys. Ayan. Harumi, Miss Harumi, Bisaya pud ka host. Dili, pero ano, kabalo ko magbisaya, Miss Harumi. Ang salita sa amin sa Bicol kasi Bisakol, halo ng Bicol at Bisaya kasi dagat lang ang pagitan. Kaya yung salita namin sa Sorsogon is may halo ng Bisaya. Kaya nakakaintindi kami ng salita ng mga taga Davao, Cebu, ayan, Bohol, lahat ng kabisayaan, ayan. Ayan, see you Pinoy Pang, ang dali mo ako nakalimutan, ang sakit naman. Ayan, see you. Hello boss, Baguio Boy. Ayan. Oh, ang galing naman ni host, oh, 'di ba? Bisakol. Ayan. Kaya pag pag may nagsasabi dito, ayan, mayroong ano, YouTuber na Bisdak, Bisdak Vlogs. Ayan, Bisayang dako. Ayan, dako kaayo. Ayan. Panoy Pang, di naman yung gang banana di ko nakakalimutan, ikaw pa kaya. Ayan, 'di ba? See you ako di ko kasabot Binisaya ba. Uy, kasabot ka gali. Nag-utik-utik naman ni Manong ano, ni Manong Jukli. Kasabot ka di ay. Ayan si Miss Harome is from Davao. Ayan, taga Davao siya. Nagtawa-tawa, tawa ng tawa na naman si ano, si Manong Jukli nga eh. Dili ka kasabot og Bisaya, pero ikaw nga eh, Bisayang dako. Ayan, Baguio Boy, see you, shout out sir. Ayan, Refuego Casinelio, see you Dana po. See you, ha ha ha. O, di ikaw ang tumawa ngayon. Ayan. Andiyan na si Miga, si Amiga, si Amigo. So, ayan guys. So, we have 11 viewers and 21 thumbs up of love. Maraming salamat. Guys, itamsak nyo si Ate Bicolana. Ang dili magtamsak, dili gyud maggawas dito. Wag magawas. Magawas ka, patyunta ka. Mugawas ka, patyunta ka. Ayan, joke. Para tatawa tayo. Ayan. See you, long time di ako nagpunta LS, na busy na naman sa gaming. Hihi. Kaya nga, na-miss din kita, Mr. Manong Jokle. Miss Harumi at Mr. Bear, how to draw? Hi, your message on my hot spring. Hello, nice to meet you. Was being deleted. Ayan, so, pag foreigner kasi guys, pag foreigner, yun lang talaga ang ano nila. Tsaka si Mr. Bear, how to draw, ano siya, pinapanood niya yung video.
tapos tinatapik, although yung comment niya talaga laging ganyan. Ganyan din, Miss Harumi ang comment niya sa akin, ang ginawa ko dinelete ko na lang. Pero pasok pa rin siya sa banana mo, counted pa rin. Mag-ano maano lang siya buo lang talaga siya manood at tumapik, pero ang comment niya kasi parang nahirapan sila dun sa language. Kung hindi nila mai-ano, anong tawag dun? Hindi nila maisulat, iba yung sulat niya. Kaya sabi ko ay intindihin na lang natin siya. Medyo nahirapan siya, unlike Mr. Adrian Rodarte is, Englishman talaga siya. But, Mr. Bear How to Draw is ano yan, something, 'di mo alam kung anong country niya. Iba yung salita at ano niya. Gano'n din yung ano, every time na talagang mangingisda siya, same na same yung mga comment niya. Yan din ang comment niya sa akin ano, Miss Harumi. Although nakita ko kung saan siya nagbakas, buo talaga niya pinanood. Kaya hayaan na natin, intindihin na natin. Hindi nila maisulat kasi kung ano ba yung gusto nilang sabihin, kaya isang-isa lang. Lahat ng dinikitan niya nung nagpunta kami kay ano, kay sino itong LS na 'to? Ingrata, gano'n at gano'n. Kaya sina-shoutout din siya doon, pero ang sabi nga na hayaan na lang, at least pinanood naman ng buo. Comment lang yung ano, ayan. Ayan. See you, hahaha, Patyon Jude. Oo, Reno Cordero, tamsak tol, si Darna ito. Ayan, guys, if you are not connected to Darna Alec OFW, sa kanya po yan si Reno Cordero. Kagigising ko lang to, saka end ko lang rin edits ko. Okay, sige. See you. Pait, paita, uy, patyon manggod isuga, uy. Isuga ita, walay gyud nagtamsak man, uy. Kaloy manihos. Kaloy gyud ni host. Walay nagtamsak pero agawas. Mugawas, walay nagtamsak, patsyong kong yun. Ay, Diyos ko, tuwa-tawa na naman tayo dito kay ano. I see, okay, copy host. Yes, Miss Harumi. Intindihin na lang natin si Mr. Bear, okay? Reno Cordero, ligo muna ako, tol. Sige, tol, ano lang, take your time. So, guys, eto, puntahan nyo to si tol. Maraming binibigay ito. Nag-ano na din ito, guys, nagla-live stream. So, ibaba ko yung main channel ni Reno Cordero. Siya si Darna Alec OFWUEA. Ayan. Diyan kayo pumunta, guys. Tas magbakas kayo sa kanya. Kasi may ano yan, pag kailangan kayong tulungan yan, lumalabas yung 15 ang alaga niya. Kaya para mabigay, ayan. Ligo muna, tol. Okay, sige, host. Inom ka ng tubig para hindi sumakit lalamunan mo. Okay, sige, copy. Yung Gaily, dito lang, host. Work mode. Yes, that's Dad Eddie TV, guys. Puntahan nyo din si Dad Eddie TV. Monetize ang channel niya, guys. Wag niyong ano, siya yung shoutout ko kanina kasi nasa trabaho pa si Dad Eddie TV. Ayan, Eddie TV. Nasa Taiwan yata. Taiwan yata 'to si Dad Eddie TV. Ayan. Yan ang pupuntahan nyo, guys. Bakasan nyo yan at may babalik naman yan. Toldar na, bigyan mo ng dalawa si Miss Harumi. Harumi. From Japan, pero from Davao siya. Bisaya manggod yan ni Bisaya manggod ni Darna Alec. Buhol yata gaya. Buhol ka nga ni tol. Nuligo. Nagligo manggod ni tol na. Ayan. So, ayan guys, si Dad Eddie TV and Darna Alec OFW. Ayan. Bags Rivaraet, Ray Fuego Casinilio, Dana po. Ayan. So,
Bags Riba, Mr. Bags Riba, ayan, si Dad EDTV, monetize ang channel niya, wag niyong skip ang channel, tsaka si Darna Alec OFW UAA, so lahat sila nagla-livestream guys. So, puntahan niyo yung channel nila, makakatulong sila sa inyo sa bananas, then sa mga tutorials, ayan. Refuego Dan, sabi ni Siyo, ayan. Natapos na si Bisdak. Shout out, Mr. Adrian Rodarte. Nandyan siya, nakikinig lang siya. Very supportive yan hanggang na matapos ka, nandyan lang siya. Ayan, kuha muna ako ng tubig. Ayan. Ayan. Bags River Right OTW, sabi ni Miss Pinoy Pang. Ayan pa si Miss Pinoy Pang. Ano din si nasa Baguio City ako Miss Harome, nasa Baguio City ako, although nakaganito ako kasi ang lamig dito ngayon pag month of February. Yung yung weather niya mas nagdodoble yung lamig. Pag February, baliktad. Pag December, hindi ganito kalamig masyado. Ayan. Sabi ni Mr. CU, balik lang ako host, labas lang gutom. Sige, mungaong ka dyan. Nagutom na siya sa katatawa. Miss Harome, nasa ako, Baguio City. Ayan, malamig dito ngayon. Tamad akong magluto. Mungaong ka sa gawas. Sa restaurant ba? Kumain ka sa restaurant ba, Manong Jokli? Wow, plano ko po magpasyal ng Baguio host. Talaga, sige. Punta ka dito mag-collab tayo. Miss Harumi. Mag-collaboration tayo, mag-collab tayo. 'Di ba? Mukbang. Kakain tayo ng mga pagkain ng igorot. Masarap. Oo. Taga dito yung asawa ko sa Baguio kaya nandito na ako nakatira tapos umuwi lang ako sa Bicol pag bakasyon. Uuwi ng November, mag-uwi ako ng April, ganyan. Pero pag hindi naman nakauwi ng April, di November na lang ako uwi. Ano, sige na. Pwede yan, pwede yan, Miss Harumi, pwede yan. Magko-collab, di ba? Mas maganda nga yun eh. Parehas na po-promote ang channel. Mas maraming makakaano. Yun ang ginagawa ng iba, yung malalapit. Nung isang araw, yung isang kababayan ko na Bicolana na nasa Japan din, nag-collab sila sa Japan. Puro Bicolana na YouTuber tapos nag-collab sila. Ang daming viewers, umabot sila ng 1,700 viewers. Nag-collab sila live.
Nagpunta sila sa isang kainan, doon lang sila, nag-collab sila, ang galing ng ano, collaboration. Maganda naman yung nakikipag-collab kasi mas naaano yung channel. Wow, opo, ayan. 'Pag ano mas maganda din naman yung gano'n, eh. Ang iba nga 'di ba, yung mga hindi ko nga kilala na YouTuber pero mga monetized channels na sila, yung kailan yun, minsan may pumunta sa akin tapos ano, may nag-ano sa akin na 'pag ano daw sa ngayong February nga 'di ba flower festival dito, Panagbenga Festival dito, ayan makipag-collab daw sila. Bale isang group din sila, eh, 5 sila tapos makipag-collab sila isang araw lang, na collaboration para parang maipaano din yung channel mo. So, yung mga viewers nila at subscribers nila mapupuntahan ka din. Kasi siyempre nag-i-interested din sila sa'yo kasi nakipag-collab ka sa kanila, eh, malalaking ano na sila, YouTuber. Oo, 'di ba ano, Miss Harome, okey 'yan. Marami namang YouTubers na pumupunta dito, ang dami-dami. Miss Pinoy Pang at Bags River Right Dan po, Baliw Baliw Dance, ayan. Cebuanang gwapa kaayo hiluhos, thumbs up, thank you. Ayan ano, Miss Harome, nandito si Cebuanang gwapa kaayo, ayan. Magandang gabi sa'yo, Cebuanang, gwapa. Gwapa man gud kaayo, gwapa. 'Di ba? Lahat na Cebuana gwapa gwapa gyud, ayan. Nindot kaayo, ayan. Cycly, hello Mr. Cycly, hi po, hello to you, maganda yan, masaya. Yes, Miss Harumi, ayan. So we have 2 newcomers, that's Cebuanang gwapa kaayo at Mr. Cycly. Hello Mr. Cycly, kumusta ang mansyon natin? May I see? Wow, naka-graduate si Mr. Cycly. Ayan guys, si Mr. Cycly is naka-banana na siya. So congratulations Mr. Cycly. Nice to see you again. Ayan. Thank you so much for the thumbs up, guys. Maraming salamat. So, if you are not connected to Mr. Cycly and Cebuanang Guwapa Kaayo at sa lahat na nandyan pa, guys, sa mga newcomers, i-ano nyo na, kaibiganin nyo na din sila. Ayan, nandyan si Miss Harome. Bagong YouTuber din siya, but then, nakaano-ano na siya ng banana niya, nakausad-usad na, kaya tulungan na lang din natin. Ayan, yung pusa hindi kumakaway, nalobat siya, Mr. Cycly, ayan. Hindi kasi nakaharap sa ano, solar siya, kaya alugin ko nga baka mahilo lang. Ayan, 'di ba favorite siya ni Justin Bieber, Mr. Cycly? Ayan, oo. Ayan, thanks po. You're always welcome, Mr. Cycly, ayan. Guys, yakapin natin sa susunod na po daw si Justin Bieber. Oo nga 'no, nakakagulat naman si Justin Bieber, one time dinalaw ka sa live stream. Akala ko minulto lang ako ng mga ninja kasi iba-iba ang mga ninja. Yung pala totoong si Justin Bieber. So, very overwhelming din. Yes, Miss Sosa, gusto ko 'yan si Justin Bieber, si Justin. Oo nga, 'di ba? Ay naku, sana sino pa kayang dadalaw sa atin? Ayan, si Miss Harame at si Buwanang gwapa kaayo, niyakap na po kita. Ayan, so shout out to you, si Buwanang gwapa kaayo. Miss Harame is done to you. So still we have the 8 million viewers at this time. Thank you so much guys. Ayan, maraming salamat. Magyakapan na kayo. Ayan si Miss Harumi. Ano 'to, masipag 235 agad siya. Naka 235 ka agad, ayan. Makaka-grade 3 'to bukas.
So basta guys, eh, iwa-watch lang ninyo yung mga ano, titingnan niyo kung ang niyakap ay ang tinapik niyo, ay madami pero ang bumabalik sa inyo ay konti. Tingnan-tingnan niyo ha, baka magaya kayo kay ano, kay Mr. Che Guevara, pinalo siya ni lolo. Puwede siyang isdain pero hindi siya puwedeng bumalik. So kinabukasan pa daw siya kasi napalo ni lolo, ayan. Sabi ni Mr. Cycling, na-shock din ako host kasi akala ko ninja, pagtingin ko 47 million yung saging niya. Kaya nga 'di ba? Nakagulat. Pinost ko kaya yon, inedit ko, nandun yung mga pangalan niyo. Mr. Cycling. I-search mo yung nasa videos ko yon. Inedit ko yung live stream natin nung time na yun na pumunta si Justin Bieber, tapos kinat-cut-cut-cut ko lang doon, tapos yung dumating siya yun nandun, saka yung name mo nandun pa na shina-shoutout mo pa siya, nandoon siya, ayan. Miss Harumihehe, salamat talaga host, pinabayaan niyo akong makapangisda. Yes naman, gano'n talaga ang ano natin, ang support natin siyempre. Ayan, Ate Jen Videos still nandito siya. So, monetize ang channel ni Ate Jen sa mga bagong dumating. Si Ate Jen Videos po is monetize ang channel. Nandiyan din po si Dad Eddie TV na isang monetize channel din. Kaya, 'wag po natin i-skip ang kanilang ano, ads. Ayan, Mr. Cycly, ay talaga tingnan ko nga, oo, nandoon yung ang title is, Justin Bieber visiting me on my live stream. Ayan, naka-plasta dun yung pangalan mo. If I'm not mistaken, nandun yung pangalan mo. Ayan, Miss Harumi, Ate Jen Videos, mag-umpisa ka na LS mo, ayan. So 10 PM, oo, mag-ano 'yun. Basta guys, ang isa pang tip, 'pag, do'n sa mga beginners at mga baguhan na magla-livestream, 'pag ikaw ay nasa livestream mo, bawal kang dumalaw sa isang nagla-livestream din kasi parehas kayo mawawalan ng WH. Malaki ang mawawalang WH do'n, ayan. So, sabi ni Ate Jen wala pa, 'yan. Kasi hindi 'pag nasa livestream niya 'yan si Ate Jen, hindi na 'yan dito sisilip, or else may ninja siya na pupuntahin. Kasi alam niya 'yan ni Ate Jen, ayan. So, Ate Jen, after ng ano ko, ilan pa, 50 minutes pa kami. Tapusin ko lang po yung 4 hours ko talaga na livestream, then lipat kami sa'yo. Wala pa sis, Harumi, maligo pa ako tapos kain, thank you. Yes, Ate Jen, go ka lang po, magno-notify naman po ang ano namin, then, we'll go to your channel later, ayan. Mr. Cycli, tingnan ko lang saglit he. Yes, sige. Miss Harumi, opo, host Ate Jen Videos. Okay, copy po. Yes. Soldado Amadeo, hello. Ayan, Soldado Amadeo, may Brazilian, no speak English. Ay. Hola, amigo. Um, Mr. Soldado Amadeo, kindly don't write any caps lock words, you big letter words, just small letters only. Okay? Okay, thank you. Ayan, so guys, we have also Soldado Amadeo. He is a Brazilian. A Brazilian. No, he cannot speak English daw, sabi niya. Ayan. So, welcome to you to my live stream, Mr. Soldado Amadeo from Brazil. Okay. Host, kain muna ako. Nagugutom ako. Hayaan ko lang to. Di ako bababa. Sige, sige, sige. Okay. Okay, so guys, we also support Soldado Amadeo from Brazil. Shout out to everyone. Let's support. Yeah, we will support you, Mr. Soldado Amadeo. So I will. So don't beg. You don't need to beg, Mr.
Mr. Soldado Amadeo, you don't need to say help. We are going to support you as long as that I am still ongoing on to my live stream. Just stay and I will shout out your name so that everyone will support you also, okay? Inaano ko siya kasi, ah, ganun siya mag-message, wala siya. Ayan. So, kailangan natin i-delete siya kasi hindi natin alam kung ano 'to, Soldado Amadeo. Brazilian kasi siya, Brazil. Ayan. So, ayan guys, so I'll give you one, Mr. Soldado Amadeo. So, you are now 198 at this time, Mr. Soldado Amadeo. So you need to stay. You just shut out everyone. Hello everyone. That's it. And we will support you, okay? So we will support you the best that I can. Okay? Okay. Okay, so guys, if you are not connected to Mr. Soldado Amadeo, please be connected to him also. Let's support Mr. Soldado Amadeo. So thank you so much, Mr. Soldado Amadeo. Shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Can you help me to speak in Brazilian language? Please come out. We need your help. Mr. Adrian Rodarte. Ayan. So, si Mr. Adrian Rodarte kasi medyo may alam siya sa mga ibang lengguwahe. Ayan. So, thank you. Thank you, Mr. Soldado Amadeo, for coming over to my live stream. So, you have to stay and we will shout out your name so that everyone will also support you, give you some more bananas. The best that I can, I will support. Okay? Okay. And I will, hey, ayan, I will help. Yes, Mr. Adrian Rodarte, Mr. Soldado Amadeo is from Brazil. According to him, he doesn't know how to speak English, so the only word that she can is like that. So I have been deleted all the messages because it is not allowed in the whitey word. So can you help me to say something to him? Okay, so shout out to you, Mr. Soldado Amadeo. Just type like this, my friend. Okay, so ayan, thank you, Miss Harumi. Hirapan tayo dito. Yes, I can. Yes, you will. Yes, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Mr. Soldado Amadeo, is you there? Hola, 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 hop. Annalisa 27 is in the house. Hello to all Tamsak Danos. Thank you for the Tamsak, Miss Annalisa 27. Guys, if you are not connected to Miss Annalisa 27, please be connected. So Miss Annalisa 27, are you a monetized channel already, Miss Annalisa? I think she's from Korea. Korea yata si ano. No, according to her, according to Mr. Soldado Amadeo, Mr. Adrian Rodarte, he is from Brazil. He is a Brazilian. Okay, so Ma'am Annalisa 27, are you from Korea? Ayan, so guys, Ma'am Annalisa 27 is in the house. So if you are not connected yet to Miss Annalisa 27, kindly check her channel and be connected. Oh, from Japan, Miss Harumi. Come over, Miss Harumi. Miss Annalisa 27 is also from Japan. Yes, si Ma'am Harumi is at Davawenia, but she is staying in Japan also, Ma'am Annalisa 27. Okay? So, are you monetized already, Ma'am Annalisa? Okay. Miss Pinoy Pang, ato, sleep na po ako. Bukas na ulit. Wala na po akong babalikan. Sila lang babalik sa akin. Salamat po. Okay, Miss Pinoy Pang, pero shoutout pa rin kita dito. Okay? Para at least maano sila sa mga bakas mo sa kanila. Maibalik sa'yo. Okay, sige. Good night. Good night to you, Miss Pinoy Pang. Ayan.
Okay. Ayan, Miss Harumi, Miss Annalisa 27 is also from Japan. Ayan. So, you can also be connected also to Miss Annalisa if you are not yet connected to Miss Annalisa, Miss Harumi. Kindly check her channel and be connected. So, parehas kayong Japan. Ayan. So, dalawa na kayo. Hindi po host money. Hindi pa host money. Okay. So, Ma'am Anila sa 27 is not yet monetized. So, let's also help Ma'am Annalisa to help her for the WH. Okay. Adrian Rodarte, you have to speak Brazilian. Oh, English kasi siya. If I has his her in Spanish, I'll ask if he's her in Spanish. No, she doesn't. He doesn't reply yet, Mr. Adrian Rodarte. Okay. Uh, okay. Ayan, from Miss Haromi. Hi, Analisa 27. Konbawa. Ayan, konbawa. Kumusta? 'Di ba? Konbawa. Konbawa. Ayan, Baggy Boy, shout out sa mga naka-BG. Ayan, Adrian Rodarte, Spanish. Ayan. Analisa 27, Harome Konbawa CC. Ayan, so konbawa. Konbawa, konbawa. Ayan. So, thank you. Shout out to everyone. Ayan. Also, Mr. Adrian is from Texas, USA, guys. So, if you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected also. So, we can support also Mr. Adrian Rodarte. So, today is 130 na si Mr. Adrian Rodarte is 127, 130. Yeah. Haromi, unahan na kita sisi Ayan, yes ma'am. Yes ma'am, Annalisa 27. Baka Miss Haromi, unahan ka na daw ni Miss Annalisa. Ayan. So, malaki na. Ilan pang WH ang kulang mo, ma'am, Ma'am Haromi? Ay, Ma'am Annalisa. Ayan, nauna po si Miss Harumi sa'yo, Miss Annalisa. Saglit lang po para hindi kayo magbanggaan. Okay, Sisi, ayan. Okay, kape. Materoyo. Ayan. Okay, kape, Materoyo. Okay, Materoyo. Okay, sige. Wala tayong alam sa Japanese. Konnichiwa. Ayan. Okay lang. Okay lang po 'yan na makakapag-ano pa 'yan, ma'am. Kaya pa 'yan, ma'am. Go, go, go lang tayo. Kami nga malayong-malayo pa sa katotohanan but still nagla-livestream ka po? Mag-livestream ka rin po, ma'am. Mag-livestream ka, ma'am, para madali kasi sa livestream ang magpo-post ka ng videos, then livestream, post, livestream, ayan mas madali ang WH sa livestream. Ayan. So, guys, thank you so much for my 10 million viewers. Maraming salamat. Also in the house, Mr. Baggy Boy. If you are not connected also to Mr. Baggy Boy, kindly be connected also to him. Ayan. Miss Harumi at Analyst sa 27, mauna ako, ikaw na. Hehehe. Ayan. So, tapos na si Miss Harumi sa'yo. You can hug her back also, Ma'am Annalisa. Ma'am Annalisa, mag-livestream ka na rin. Mas madali kasi ang WH sa livestream. Ayan. Kaya ako hinahataw ko na ang livestream ko tapos pag may pinopost ko na talaga. Para makatulong ng malaki-laki kaya medyo umusad-usad ang WH ko ngayon sa livestream. Ayan. Okay na. Okay, that's it. Okay lang 'yan, ma'am. O 'di ba kahit hindi ka nagla-livestream, ma'am, may 2K ka na. So, saglit na lang 'yan, ma'am. Saka may mga viewers ka na rin.
marami ka ng viewers kaya kaya-kayang paluin 'yan ang watch hour. Go lang tayo. Ayan. Ako kasi minsan hindi ako nagla-livestream 'pag napagod ako mag-stop ako, mag-download na lang ako. 'Pag hindi ako naka-livestream, pero 'pag naka-livestream ako ayan pahinga. Tapos the following day naman, yun, bukas magawa na naman ako ng video ko. Magawa na naman para may mai-download. So guys, ayan. So we have 10 million at this moment. Thank you so much guys. Ayan, mangingisda din tayo dun kay Ate Jen videos. Ma'am Jacobson, Kenneth Jacobson is still in the house. Mr. Adrian Rodarte also in the house. Thank you. Maraming salamat talaga. Thank you so much, Mr. Adrian, for staying on my live stream. Ayan. So, very supportive talaga si Mr. Adrian. And also, Mr. Adrian help for playing all the movies that you in your channel for the WH. Thank you. Ay, bakit naghang ito? Naghang ba ako dyan, Han? Okay. Hanggang ako sa phone. Ayan. So, thank you. Okay. Go on tayo. Ayan. Busy sa trabaho, kaya video lang muna. Okay lang yan, ma'am. Harumi Dana Sisi, Tokyo Disney. Sabi ni Ma'am Annalisa 27. Ayan. So, nasuklian na si Ma'am Harumi. Ayan. So, kumakain si Miss Harumi. Ayan. So, yung mga nandyan, ma'am, naka-video kasi ang iba. Ang iba kasi siyempre mga OFW din busy. Kaya pag may time na lang sila. Also, Darna Alec, the OFW is in the house. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts a day. Ayan, kaya tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang ang ating gagawin. Malamig, malamig. Ayan. Sabi ni Ma'am Annalise sa 27, ang hirap din kasi yung mag-LS, kapagod po yan, tapos may trabaho pa. Kaya nga po, ano, 'di ba? Pero ako kasi 'pag nag-livestream ako yung tapos na yung ano, although nakakapagod nga talaga naman. Nakakapagod din naman talaga, pero minsan 'pag na-enjoy mo kasi, na-e-enjoy mo na yung livestream mo, parang wala lang. Ayan, sakit na sa puwet. Okay, so we have 40 minutes more to go tayo kasi magpo 4 hours ako ngayon. Tatapusin ko lang yung 4 hours ko ngayon. Then, ayan, si Miss Harome, pupunta tayo dun kay Ate Jen videos mamaya. Ayan, so from Miss Harome at Annalisa 27, arigato, ako rin na po. Yes, arigato, thank you. Ayan, arigato gozaimasu. Thank you for my 26 thumbs up, guys. Maraming salamat. Ayan. So, yung mga hindi pa nag-thumbs up kay Ate Bicolana, mag-thumbs up na gyud kayo. Mag-thumbs up. Tagay ko nyo thumbs up. Nasaan na si ano, naka-busy si Mr. CU. Si Mr. CU, naka-busy kasi kumain siya. So guys, we have 7 million at this time. So ayan. Miss Annalisa 27, pagdating ng bahay, magluto ka pa at maglinis. Pag dumating na yung anak at asawa, paghahandaan mo pa sila. Kaya habang wala pa, nag-white tea muna ako. Ha, ha, ha. Kaya nga 'di ba, ma'am, habang nagpapahinga-hinga, ganun din ako. Uy, ganun din ako, ma'am. Sus,
maaga ako nagsasaing, nagluluto. Minsan hindi ko na maharap yung labahin kaysa kawawayti. Ay, kasama na natin sa itinerary natin ang white tea. Sabi niya, Miss Arumi, "How many tamsak do you want toast?" Okey lang, siyempre 'pag isa lang, ikaw isa lang ang maibibigay ni Miss Arumi. Kung marami nga tayong ninja ipatamsak ko diyan lahat. Arumi, arigato gozaimasu ne. Ayan, Miss Annalisa 27, Harumai arigato gozaimasu ne. Ayan. Natututo ako minsan, may pinupuntahan pa ako nag-iisang live stream din si Ma'am Josephine Gimoro. She is also a Bicolana but, nakapag-asawa siya ng isang Japanese kaya nasa Japan siya. Ah, saan siya sa Japan? Ayan. Miss Harumi, totoo yan at unless kaya di ako makapangisda araw-araw kasi wala ng oras, kaya nga 'di ba? So, abang-abangan mo na lang ma'am ay ano, bukas madami-dami ang mga isda kasi Saturday 'di ba? So, karamihan ang papasok sa atin mga YouTuber na mga ano, mga taga Pinas, Singapore, Hong Kong, 'yan yung may mga ano 'di ba, mga day off, karamihan OFW vloggers, ang dami. Kaya yun, nag-live-stream din ako ng ano, nag-livestream ako 'pag Saturday ng umaga kung may umaga, try ko ng mga 1:00 ng hapon hanggang 4:00 or ano, minsan 2 hours ko lang. Kanina 2 hours ako, kasi sayang, ayan. So, buhay na rin natin ang YT nakadagdag pa 'no, sa kabisihan natin. Dinagdagan yung problema sa buhay sa kabisihan, dinagdag pa si Whitey, ayan, 'di ba sisi? Harumi hirap buhay natin lahat sa'yo na ha. Saan ka ba sa Japan sisi? Ako sa Osaka sisi. Ayan si Ma'am Josephine Gimoro sa Osaka, Japan. Tapos may isa pa ditong nag-a-attend, laki-laki na din ang bahay niya si Mr. Nobo-chan, taga Tokyo, Japan naman siya, ayan. Miss Harumi, opo, day off kasi bukas kaya puwede ako magdamag mangisda hangga't 'di pa inaantok. Oo, sige. Tirahin natin 'yan bukas ano, Miss Harumi, tirahin natin 'yan mangisda ka bukas. Mag-LS pa rin ako mahaba-haba hanggang abutin tayo ng 6 na oras. Kasi 'pag Sabado talaga nakita ko marami hanggang Sunday. Naalala ko nung pumasok sa akin si Justin Bieber is madaling araw na yun ng ano, sa Pilipinas madaling araw na. 1:30 yata yun ng madaling araw. Nag-e-LS pa ako. Kasi ang dami pa, parang nakakapanghinayang na alisan mo, ang dami pa nila. Hanggang sa pumasok si Justin Bieber na akala namin minulto na kami sa ka-LS. Nung tingnan namin yung ano niya nasa 49.3 million yung kanyang ano, subscribers. Ayan. So, thank you sa inyo talaga. Ayan po, makapangisda ka pa ngayon niyang kahit ano, mga ilan pa ano, ah, Miss Harumi, diyan kay ano, kay Ate Jen Videos, 'yan. May mga time talaga na talagang pasok sa ano, ang maraming ano, YouTuber. Tama gyud ka host. Ako 2008 pa ako YT pero di ko in-entertain mangisda, in-encourage lang ako lately ng kaibigan ko. Sayang daw kaya ito nag-try na ako nga 'di ba, ano nga ako 2015, sa kakapanood ko kay Tulfo, na adik-adik ako sa kakapang nood kay Tulfo.
Walang gabi inaabot na ako, napupuyat ako sa kakapanood kay Tulfo. 2015 ko pa ginawa ang ano, YT, pero ayan, pinush ako ng husband ko na mag-ano ako, vlog. Kaya ito na ako ngayon, ayan. Ayan, sabi ni Mr. Adrian Rodarte, Justin Bieber showed up to Filipina Swedish vlog live stream too. Oh, really? Oh, that's good. Yeah. That's good, Mr. Good to hear that, Mr. Adrian Rodarte. Yeah, si Mr. Justin Bieber also stayed as on my live stream that time. He also comment. He also comment on the live stream. Hmm. Ayan, Miss Harumi. Uy, usa ka kasisi. Nagpasyal kami dyan nung 2018. Dito ako, Iwati. Iwati. Ayan. So, ayan. So, still in the house, Mr. Adrian Rodarte. So, Mr. Adrian, thank you for staying on my live stream. So, we have, uh, 35 35 minutes more to go. Ayan. So, tatapusin natin din. Mangingisda tayo, Miss Harumi, doon kay Ate Jen. Puntahan natin doon. Puntahan din natin doon. Kay naligo pa man siya, 'di ba? Sabi niya maligo pa man siya. Ayan, maliligo pa siya. Ayan. Harumi, ganda dyan sa lugar mo, Iwati. Alam, Marvel Stitch. Ayan, guys. Hello to you, Marvel Stitch. Thank you for coming. Ayan, guys. If you are not connected to Miss Marvel Stitch, be connected. Ayan, thumbs up done. Thank you for the thumbs up, Miss Marble Stitch. Ayan, may jacket ka na. So, si Mama Marble Stitch, guys, if you are not connected, wow, dalawa na lang, guys. Kayong dalawa, 600 na siya. Pag-graduate natin siya, ma'am, sa grade 6. So, she needs 2 bananas, guys. Ayan, nandyan si Ma'am Annalise sa 27S. Miss Harumi, for sure graduate ka ngayon sa grade 6, Ma'am Marvel Stitch. Ayan. Marvel Stitch, hello sis Annalise sa 27. Harumi, hi Mr. Adrian, don't give up. Okay, just be with us until morning. Thanks, Sos. Yes, ayan. Miss Harumi, unahan mo si Mama Bell Stitch at Ma'am Annalise sa 27 para makagraduate siya ngayon sa grade 6. Ayan. Ayan, unahan na lang kayo, guys. Dalawa na lang kasi graduate na si Marvel Stitch. Harumi, padikit naman po, balikan kita. Yes, sige. Yehey! Congratulations, Mas Mabel. For sure graduate ka kasi nandyan yung ano, dalawa pa. Nandyan si Ma'am Harumi at si Ma'am Annalisa 27. Ayan. Ayan, tapos na po. Last week na. Ay, tapos mo na si Mabel Stitch? Ayan, so thank you. So, Mr. Adrian Rodarte, can you support Miss Mabel Stitch? For her road to grade 6, she needs only 2 bananas. Opo, host. Okay, tapos na. Dikit na tayo, Sisi Mabel Stitch. Magkadikit na. Sino pa kaya nandito? Mr. Adrian Rodarte, shout out. Mr. Cycle, are you still there? Ayan, paano naman si ano, 5 pa tayo kaya kayang-kaya 'to, may mga naka-busy. Ay, Ma'am Janet Jacobson. Ayan, sure, no problem. Ayan, pupuntahan ka na. So, Mr. Adrian Rodarte will go to your channel, Miss Mabel Stitch. Also, Miss Janet Jacobson, if you're still there, kindly support Miss Mabel Stitch for her road to grade 6. So, she needs 2 bananas. Bigyan kita ng isa, Mabel Stitch. Wait lang. Ayan, bibigyan ka ni Ma'am Annalisa, Miss Mabel Stitch.
So, plus yung kay Mr. Adrian Rodarte. So, you got your grade 6 graduation. Road to grade 6. Ayan, graduate siya sa grade 6. Bigyan kita dalawa. Ayan. Wait, Mabel States, may ibibigay ako sa'yo. Ayan. Ayan na, may ibibigay sa inyo si Miss Harumi and Miss Annalisa and Mr. Adrian Rodarte. So, thank you guys sa support. Ayan. Madaming graduate, no? Si Rica Frente, nakagraduate siya for grade 7. Grade 7, si Jay, nakagraduate siya sa kanyang grade 3. So, madami tayong napag-graduate sa mababang kaantasan. Okay na si Mabel. Ayan, sabi ni Ma'am Annalisa 27. Kay mangisda tayo mamaya. Lahat-lahat tayo, ayan. Mabel State, salamat po. You are always welcome, Mabel. Thank you din. Maraming salamat din sa'yo. Ayan, baka nagpi-play pa sa'yo si Mr. Adrian Rodarte. Support din natin si Mr. Adrian Rodarte para din umusad ang kanyang banana. Nasa grade 1 pa lang yun eh. Ayan, sabi ni Miss Mabel Stitch. Sabi ni Miss Mabel Stitch. Miss Annalisa 27, salamat. Miss Mabel Stitch at Harumi, salamat po. Ayan. So, thank you guys. Ganun lang, pag supportahan talaga, di ba, mas madali. Ganyan. Okay. So, we have 6 at this time. So, shout out ang bongga, Miss Dad Edie TV, Darna Alec OFW, and shout out ng bongga, Miss Mabel Stitch, Ma'am Analisa 27, and Miss Harumi. Big shout out to you and Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, guys. Ayan, sinamahan nyo ako till the end. Maraming salamat. Ay. Sama-sama tayo mangingisda mamaya pag after my live stream. Ayan, so Ma'am Renette Jacobson still in the house, guys. Ayan, Miss Renette Jacobson. Ayan, Miss Mabel Stitch. If you are not connected, pa-support naman po si Miss Mabel Stitch. Ayan. Sabi ni Miss Annalisa 27, Marvel Stitch, you're welcome sisi. Huwag mo nang balikan sa anak ko yan. Hindi siya ninja. Ginamit lang niya yan pag nonood siya ng YT anime. Ayan. Miss Marvel Stitch at Trinette Jacobson, shout out. Miss Harumi at Marvel Stitch, may dan na po. Ayan. So, nakagraduate din si Miss Marvel Stitch ng yay! Grade 6 na siya. Congratulations, Miss Mabel Stitch. Ayan. Grade 6 na yan. So, ayan. 400 bananas na lang ang bubunuin mo. Good job. Makakagraduate ka na rin. Welcome to the family. Same as me, sa anak ko rin yan. Ayan. So, bigyan nyo ako niyan. Ibigay yung mga anak nyo sa akin. So, may ganun ano. Ayan. So, Miss Marvel Tich. Okay. Thanks, sis Annalisa 27 at Harumi. Ayan. Ayan. Marvel States. Thanks, host. At sa inyo, sis. Yes, you are always welcome, Miss Marvel States. Congratulations.
Kaya mo 'yan. Opo, host now na. Thank you, maraming salamat. Ayan, nadagdagan din ang banana ko kasi binigyan ako ni Miss Harome at si Ma'am Annalisa 27. Thank you, maraming salamat. Ayan, wala kasi akong ninja, wala akong mga ganyan. Kaya ano, mahirap bumanhid bumon bumonidhos puro puyat, Kaya nga 'di ba mahirap bumunod. Ano kasi yung tawag dun, yung, pero ang banana kasi 'pag nag-attend ka sa live stream at mag-shoutout ka lang at maya-maya may nag-mention ng name mo, for sure pasok sa banga 'yan. Kaya madali ang banana, pero ang watch hour, Diyos ko, ang eyebag mo ay hanggang talampakan na. Wala pa sa katotohanan pa rin ang WH mo, kaya enjoy na lang natin. Namalayan natin tapos na, 'di ba? Oo. Kaya, ganyan kasi ang mga bata dito, meron silang sariling YT, sabi ni Ma'am Annalisa Nedse. Oo, nanonood sila mga anime, games. 'Di ba yung ano, na may mga YouTubers na ang kanilang videos is live ng Mobile Legend, tapos yung iba naman mga anime. Yung may mga nagdo-drawing sila, mga robots, 'yan, ganyan. Marami akong nakikitang ganyan, ayan. Sabi ni Ma'am Mabel State, mismo host talaga. Ay, ay. Yung Jaily, ayan, si Dad EDTV still in the house. Ayan, Miss Mabel States, if you are not connected to Dad EDTV, be connected. Monetize po ang channel niya, ano, Miss Mabel Stitch. Ayan, ito yung puntahan mo. Support din natin si Dad EDTV. Nagla-livestream din po ito everyday. Mga siguro 3 PM yata. 3 PM siya nag-start, Dad EDTV. Ayan. Ayan yung ano niya, channel ni Dad EDTV. Nasa trabaho kasi siya, sisi, kaya ano, paano na lang. So, Dad EDTV, thank you so much. Nakita ko na plinay mo yung mga videos ko at nag-comment ka. Maraming salamat. Hindi ko pa na pipindot yung heart doon. Nakita ko lang kanina nung nag-check ako ng mga comments. So, maraming salamat, Dad EDTV. Nakadagdag sa WH ko. Ayan. Sabi ni Miss Annalisa, 27, Marble Stitch. You're welcome, Sisi. Ayan. Marble Stitch, pero YouTube ng anak ko ginagamit niya, nag-a-upload siya video do'n. Oo, kaya nga, 'di ba? Hayaan mo na, 'di ba mayroon nga do'n how to do kids, YT Kids. May nakita ako kanina, eh, saan kanino ba 'yun? Pero YouTube anak ko ginagamit, nag-upload siya do'n video. Yeah, okey lang 'yun kasi para maging YouTuber na din. Ayan, Tamsak Host. Yush Yoboseo Tamsak Host. Yes, thank you so much for the Tamsak. You, Eusebio. Yoboseo. Ayan. Mr. Adrian Rodarte still in the house. Dad Edit TV. Yan, nandito sila. Kanina pa simula hanggang matapos, nakasama pa rin ni host. So we have, ayan, yes, I'm here. Yan, ayan. So thank you so much, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much talaga. I appreciate your present, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. So we are also going to support Filipina Swedish vlog later. And but then Ate Dian videos is doing her live stream right now. So we are going to support also Ate Jen after my live stream. Ayan. Anak ko, may mga video siya pero naka-private lang. Ha ha ha. Oo, pero pag sinettings mo siya na for kids naman siya, makakaano naman yan. Masa settings lang. Mabel States, hello po, Adrian Redarte. Ah,
Yan, Mabel Stitch, Miss Mabel Stitch. Mr. Adrian Rodarte is from Texas, USA. He is American. Yeah. Golden Brown Jay! Ayan, isa pang nagbabagang channel sa kaharangan. Hello to you, Sister Reds. Golden Brown Jay. Hello, Madam. Good day. Good day to you. Ayan, so guys, Golden Brown Jay is a monetized channel. Thank you so much for visiting me on my live stream, Mr. Golden Brown Jay. Ayan, so maganda din 'to mag live stream. Very energetic. 'Di ba, Mr. J? Mr. Golden Brown J? Ayan. Hello, host. Yes, you Busio. Ayan. So we have two monetized channels at this time. That's Dad TV and Golden Brown J. Adrian Rodarte, how are you, bro? Ayan. You hello, host. You Busio, hello, world. Hello, world. Hello, Philippines. Mabuhay. Ayan, Golden Brown J. Bicolana, madam. Hehehe. Very energetic din siya mag-livestream. Yun. Minsan pag hindi ako busy at nakita ko yan nag-livestream, pumupunta ako dun. Diyos ko, nakakatuwa din yung kanyang mga viewers. Kaya, ayan. Kung ikaw na pinanghihinaan na ng loob sa YT, pumunta ka lang kay Mr. Golden Brown J doon. Ma-recharge ka, tumawa ka, lahat ng panga mo mabanat. Thanks at Bicolana ko vlog. Thanks sa support. Yes, thank you din po. You're part of my growing bananas also, Mr. Golden Brown J. And you will be also be part of my monetization. Thank you so much. Solpot, tamsakdan. Kanino si Solpot? Ayan. You should see you. Yes, we got 30 thumbs up now. Thanks all. Yes, thank you so much. Mama, Mamami, 30, 21 high. Ayan, Mamami, 31 high. So, kanino si Mama Mami? Yes, we got 31. Yes, 31, 30. 30 lang ang nakita ko, 31 na. Thank you so much, guys. Ayan. So, Mr. Golden Brown J. Guys, if you are not connected to Mr. Golden Brown J, he is a monetized channels, guys. So, don't skip the ad. So, kindly support also Mr. Golden Brown J and Dad Edit TV, both monetized channels, guys. Ayan. Miss Analyst 27, Mabel Stitch. Okay, Sisi, good night. Ayan. Yo, bossy, another one, please. Ayan, another one, please. Ayan, kaninong si Mama Mami at si Sulpot. Thank you sa thumbs up nyo. Mga alaga, kaninong alaga to? Yes, we got 32 thumbs up already. Thank you. Mara maraming salamat sa mga patamsak nyo, guys. So, we have 13 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan, big shout out to Mr. Golden Brown J and Dad Eddie TV. Dahil dinalaw nila tayo kahit monetize ng ang kanilang mga channel. And still, Dad Eddie TV also, he doesn't leave me alone on my live stream. He keep on sending her pets to be on my live stream. So, thank you so much, Dad Edit TV. Ayan. Iwan, please. Sabi wala nang magtatamsak. Nakatamsak na lahat. Ayan. Mr. Golden Brown J, lamat all. Yes, thank you always, Mr. Golden Brown J. Mr. Golden Brown J, need to support all friends. Yes, we have to spread the love to everyone and support. Solpot. Yes, big shout out to you, Solpot. What a name. Ayan, sige. Yung mga hindi pa nagtamsak, sumisigaw si Mr. Yusef Bosio. One please daw, kaya magtamsak na kayo. Can you make it 32? Thank you so much, guys. Ayan, masaya na naman ang live stream natin. Thank you. Ayan, so Mr. Golden Brown J, been appreciate.
I've been super overwhelmed to be you are the one who visit me during my live stream. Thank you and congratulations. Okay, more blessings to come. Ayan, so guys, ayan. Also support us dun sa mga hindi pa naka-monetize. Support mo din kami sa WH namin. Thank you. Kagis, tamsak na. Alam mo ba yung kagis sa amin? Binabalatan. Kagisan mo. O, balatan mo, kaliskisan mo. Yan, kagis. Yan ang ibig sabihin sa amin sa Bicol. Ayan. Ayan, ano 'to, Chengchong tamsakdan host, anak ko yan host. Okay, thank you. Thank you so much. Ayan, so anak ni ano 'to, yung may Japanese na ano, Miss Harome, ma'am at Mama Mi 31 sa anak ko po yan host. Okay, thank you. Kagis, hello hello host, busog na kami. Sino 'to? Si ano yata 'to? Baka si Manong Jukli naman 'to, eh. Sulpot, Kagis. Yobo, see you please one more thumbs up. I would really appreciate it and I also are very beautiful host will appreciate I all as well. Okay, thank you for my 33 thumbs up guys. I love you all. Ayan, 'di ba tumawa-tawa tayo, mayroong sumulpot. Parang kabute na sumulpot. Ayan, si Kagis, nangaliskis, binalatan, nandito. Wala ko kasabot adto. Wala ka gud kasabot. Uy, kaliskis gud isda. Kagis. Sabi ko na nga ba si Manong Jukli ang may tagagawa nito eh. Golden Brown Jay at Kagis Hilo. Yabuseo, thank you for your thumbs up, guys. I am very, very happy with your thumbs up. Yes, thank you. Thank you for the thumbs up, guys. Ayan, Mr. Golden Brown J. Harumi, hello. Ayan, Mr. Brown J. Miss Harumi is also from Japan. So do with Miss Annalisa 27. They are both from Japan. Okay? Solpot, sumulpot, sulpot. Kagis. Ayan. So yan, mga alaga po yan ni ano, ni CU or ni ano, ex-mechanic. Ayan, pero si Yobo sa US, alam ko yan kay Dad EDTV. Ayan. Harumi at Golden Brown J playing po. Ayan. So, monetize ang channel nga. Mr. Golden Brown J is nasa ano siya? Thailand. Yeah. Tons TV, hello po. Yes, hello Tons TV in the house, guys. So if you are not connected to Tons TV, please be connected. Kumusta Tons? Kumusta yung bahay natin? Oh, 125 si Tons TV. So if you are not connected to Tons TV, be connected to guys. Ayan. As I am always reminding, if you are going to comment, please don't comment any caps locks. Too much emojis and numbers. Okay, so make it a small letter. Ayan. You say, no info. Tamsak dan. Thank you. Ayan. No info is in the house, guys. So, if you are not connected, be connected to no info. Ayan. So, we got 34 thumbs already, guys. Yes, thank you so much for the thumbs up. Ayan. Big shout out. Mr. Adrian Rodarte still in the house, guys. And we have also two friends from Japan. That's Ma'am Annalisa 27 and Miss Harumi. Okay? And also Dad EDTV and Mr. Golden Brown J. So they are both monetized channels. So please don't skip the ads. Okay? So
Legit term, mas legit pa sa birth certificate ng tsismosa kong kapitbahay. Okay, so I have to delete remove this message of yours, Mr. Tons, because nakakaps lock siya. So, mababawasan si Ate Bicolana ng WH. So, we need to follow the rules and regulations, guys. Okay? New YouTubers, new beginners, please. Kung ano po ang pinagbabawal, wag po nating gawin. Okay? So, shout out to you, Mr. No Info. No Info. Sino ba si No Info? No Info is nagbusog na kasi kami kaya maglipana na kami host. Okay. So, no info. I don't know if no info is Manong Jukle. Yeah. Manong Jukli, ayan, busog na daw sila, kaya maglilipana na. So, meaning, ayan, kung kakayanan natin mag-extend, mag-i-extend si host para sa inyo kasi madami-dami pa kayo. Ayan, shout out to you, Mr. Sulpot. Ayan, sinulpot ang iyang lubot. Ayan, Miss Annalisa 27 host, BG, dito na asawa ko. Yes, Miss Annalisa, take your time. Thank you for your time and for your stay and the support also, Miss Annalisa. Thank you. Then, ayan, I'll see you. I want to see you every day on my live stream. No end po ha, lubot jud. What lubot jud? Ang tusok at si sulpot para pagawas mo man ni sulpot kaayo. Ah. Yung Manong Jukli, ayan. Ayan, Tons TV, tuloy po kayo sa bahay ko. Iwan na rin ang tamang bakas po. Balikan po kita agad. Ayan, Mr. Tons. Just a piece of advice dahil medyo maliit mang bananan mo. If you are, if you want na dumami pa talaga ang saging mo, unahan mo na sila. Kasi kami noon, nung maliit ang banana namin, whether we like it or not, inuunahan namin sila para at least balik na lang sila ng balik. Pero i-watch mo rin kung baka masubrahan ka sa katatapik, ang babalik pa lang sa'yo this time is konti pa, kaya i-check. O yan. Pobreng vlogger, hello host, gandang gabi po. Yes, magandang gabi po sa inyo. Ayan, thank you so much for coming. Pobreng vlogger is in the house, guys. If you are not connected to Pobreng vlogger, please be connected. Ayan, to welcome. Big shout out to you, Mr. Pobreng vlogger. Richard Tiger, the storyteller, is in the house, guys. So if you are not connected to Richard Tiger, the storyteller, please be connected to Richard Tiger, the storyteller. Okay? Pobreng vlogger, hello sa lahat po. Ay nga. Ayan na naman si Sulpot. Minusulpot man sanang iyang lubot. Ayan, Sulpot. Nandito. Shout out sa'yo. Ayan, Richard Tiger, the storyteller. Thanks for the warm welcome, host. Yes, I am so very happy that you've been here on my live stream, Mr. Richard Tiger, the storyteller. So, guys, Miss Richard Tiger, the Richard Tiger, the storyteller, is also a monetized channel rather ta. May I say? Okay. Ayan, so maganda din po doon sa kay ma'am. Ang dami-daming isda, masasarap, may lapu-lapu, may bangus, may tilapia. Ayan, kaya mahalin nyo si Ma'am Richard Tiger Ma'am Richard the storyteller. Ayan, so pobreng vlogger at Sulpot idol, unahan na kita si Sulpot. Uy, wag diha kay Sulpot. Mupunta ka kaya. Ano ba naman? Si Sulpot, ninja lang po siya ni Siyo. Siyo or ano ba, Manong Jukli, ilapag mo nga yung ano mo. Ilapag mo yung main channel mo. Ayan. Ayan. Yabo sa'yo. Wow, we got 38 thumbs up already, guys, for our very, very beautiful host. And it is highly appreciated.
thumbs and now we only have two more to go and we will having 40 thumbs up, guys. Yes, thank you so much, Mr. Yoboseo. Dumudugo ang ilong ko. Pobreng vlogger, Richard Tiger the Storyteller, idol, tara na. Ayan, pobreng vlogger, Richard Tiger the Storyteller, idol, play ko na video mo. Ayan, that's a very good move. Pobreng vlogger, yan. Pag gusto mong makabanana at alam mo naman na lahat naman dito ay talagang sumusuporta. Sinusuportahan si Ate Bicolana, meaning susuportahan din kayo. Kaya i-go nyo na, unahan nyo na sila, basta tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik, guys. So, follow the rules and regulation, lahat ng bawal, itapo natin. And yung mga comments natin, please, make it in a simple sentence, not in a single word, para walang matatapon at base dun sa napanood mong videos. Okay? Ayan. Richard Sulpot, dito lang ako ho, support sa'yo. Yes, thank you, ma'am. Ma'am Richard Tiger, the storyteller, thank you so much. Sulpot, puntahan ko kayo, no worries, guys. Ayan. Saan ka ba pupuntahan? Miss Annalisa 20, haha, sige host, kaya yan. Dito na lang nakikinig. Support nyo po ako sa LS ko, ha? Yes, I will, Mr. Pobreng Vlogger. I will support to your live stream also. Okay, nakabel ka naman po sa akin, then support din ako sa'yo. Miss Harumi at Marble Stitch, good night and congrats. Sana puntahan mo rin bahay ko. Hehe. Yes, Miss Marble Stitch, please hug and return to those who hug you. Okay? Para naman yung palitan ng ano natin, total they are all legit naman. So please lang guys, cooperate also. Okay. So we support also pobreng vlogger. Tons TV, unahan ko na po kayo. Yes, Tons TV, unahan mo na sila. Pobreng vlogger at Tons TV, hello idol, unahan na kita. Ha? Yes, okay. Then i-shout out nyo kung tapos na. I-shout out nyo. So we have 16 million and 37 thumbs up at this time. So go on lang tayo. Hanggat kaya, diretso. Ayan. Sulpot, sulpot, sulpot. Ayan, pobreng vlogger, Richard Tiger Story Teller, done na po. Ayan na. Ito yung nagmamay-ari kay Sulpot eh. Ayan, si See You. See you when you see me. Murang makita ko og sulpot iyang lubot. Ayan. Harumi, promise Harumi, Tons TV, done na po. See you, how? Tingnan mo, tawa-tawa ka dyan. Ni Manong Jukli talaga kahit kailan. Kaya minsan pag nag-live stream ako ng mahaba-haba tapos nandito si Manong Jukli nagpatawa-tawa. Hay, kabaging ka sa kanya. Ayan. Tons TV at Analisa 27, dana po. Ayan. So, babalikan ka mamaya ni Ma'am Analisa kasi dumating na yung hobby niya. Nagpakain lang siya ng kanyang mga kiddos. But still, nakabidji siya kasi alam ko yung mga numbers niya. So 16 million viewers and 37 thumbs up of love. Ayan. Ayan, mutamsak na kayo kay Ate Bicolana. Mutamsak ka, Sulpot. Ayan, si Sulpot. Mutamsak ka, Sulpot. Ayan, so thank you so much. Maraming salamat. So, diretso tayo. Diretso tayo. So, we have 16 million and 37 thumbs up of love. Ayan. So, i-go on natin ito. See you sa pumunta sa house ko. Balikan ko kayo, guys. Ayan na. Siya nagmamay-ari niyang mga manok na yan. Ayan. Yoboseo to the newcomers who doesn't give their lovable thumbs up to the host yet. Please do the honor to give your thumbs up to the host. Yes, what a word. Grabe, nosebleed ako yung Mr. Yobosibio. Ang galing. Ang galing. Ayan. Pobreng vlogger, Harumi. Harumi, hi. Hello, idol. Uunahan na kita. Yes, go. Nandyan si Miss Harumi. Mr. Adrian Rodarte, final reminder for thumbs up for the host. Yes, thank you so much for the reminders, Mr. Adrian Rodarte.
Ayan, I love you all, Dad Eddie TV, the Mr. Adrian Rodarte, and Mr. the ex-mechanic Manong Jukli. Daghang salamat kaayo. Ayan. So, thank you so much. Ayan. So, go, go, go lang tayo. Go lang tayo. So, solpot. Wala ko kasabot unsay jud pasensya na yubusiyo. Kut mugdugo ang imong ilong. Ug nagdugo ang imong ilong, sulpot. Nosebleed. Nosebleed sa English. Ay. Ayan. So, 16 pa tayo, guys. Go lang tayo. Masabi si Ate Jen, nasaan na kaya yung Ayan, go lang tayo kasi madami pa. So, we have 15 million and 37 thumbs up, guys. Ayan. Sulpot, nagpugong-pugong rako kay lisod na ha. Kut kap, good to eh. Kapay ka. Ayan. Pobreng vlogger, Tons TV Dan Idol, pabalik po ha. Salamat. Ayan. So, shout out to you, Tons TV. Pobreng vlogger is already done to you. So, kindly hug back her and hug him back and return. Okay? Miss Harumi at Pobreng vlogger, thanks to you playing. Pobreng vlogger at Harumi Dana po idol. Ayan. So, ayan, nagkaanohan sila. At least hindi nagkasalubong. Baka malaglag yung banana. So, ayan, Miss Harome, makakadami-dami ka ngayong gabi kasi, 15 pa tayo eh. Nandyan pa yung mga ninja nila. Ayan. Pobreng vlogger, Adrian Rodarte. Hi, idol. Ayan. Ang hirap mag-type nang may nagsasabi lang sa likod ko. Tagalogin ko Tagalogin ko na nga lang, tamsak mo, uy, sa wala pastilan, maluoy mo. Uy, kaluoy man yun news. Muloy kay host, tamsak na. Diyos ko, halo-halo ang lingwahe natin. Naluha-luha na ako sa katatawa kay Ayan. Pobreng vlogger, hello sa lahat. Yes, hello din sa'yo. Mr. Adrian Ridarte, hello everyone. See you, haha. Ayaw ng words na ninja kolhos. Pobreng vlogger at Adrian Rodarte. Idol, yeah, English po si Mr. Adrian Rodarte. Ano to? Pobreng vlogger, Mr. Adrian Rodarte is from Texas, USA. So you better speak in English. Okay. Mr. Adrian, pobreng vlogger is OTW to your channel right now. Ma'am Renat Jacobson still here. BG, yes, thank you. Mr. Benticology is in the house. Hello, sir. How are you? Okay, naka-video lang si Mr. Benticology, but if you are not connected to Mr. Benticology, kindly also support. Mr. Benticology is in Mr. Benticology is in grade 6, guys. So kindly also support Mr. Benticology. We add some more bananas, so we have 14 million viewers right now. So support natin, guys. And don't forget, we have Dad EDTV. He is a monetized channels, guys. So if you are going to visit his channels, Dad EDTV, kindly don't skip the ads. Okay.
Harumi, pobreng vlogger done to you. Pobreng vlogger at Adrian Rodarte. Hi, yes. Sulpot ang imong lobot. Pobreng vlogger at Harumi, thanks, Lods. Yes, you are always welcome, pobreng vlogger. Yobo sa iyo, Tagalog yun sa wala pa nagtamsa kaluoy kaluoy tawon mi ninyo. Tamsak na mo guys, maluoy. Miss Annalisa 27 Tons TV, Dana po, Tala Dance Compilation. Okay? Pobreng Vlogger at Adrian Rodarte, done to you. Okay, shout out to you, Mr. Adrian. A Pobreng Vlogger is already done to your channel. Okay, so you can go and give her hug also and return. Sumakit ang lalamunan. Okay. Ay, ay. Pobreng vlogger at Analisa 27 Idol, unahan na kita. Ayan, sige. So, tapos na kay Tons TV si Miss Analisa 27. So, we have 13 million viewers. Thank you so much, guys. And 35 love of Damsak. Yay! 35. Thank you. Maraming salamat. Ayan. So, guys, support nyo din si Dad Edit TV. Para don't skip the ads kasi sintabo lang yan. Yobo sa'yo, dito lang ho, supporting from Makeup World Korea. Yes, anyong sa'yo. Thank you. Sisi. Shesa Sisi. Ayan. Miss Analisa 27. Okay, salamat po, bring vlogger. Ayan. So, go on tayo. Let's go, let's grow, and be positive. Guys, don't skip the ads. Okay, doon sa monetize channel natin, Dad Edit TV. Yan, si Mr. Golden Brown J, mag-live stream kasi siya kaya nag-alis na kaya ang nandito na lang na monetize channel natin is si Dad Edit TV and I think si Richard Tiger the storyteller. Okay. Ayan, sabi ni pobreng vlogger. Ay, Miss Analisa 27, okay, salamat pobreng vlogger. Yo, boss sa'yo, anyong sa'yo, iba sa akin Korea. Pobreng vlogger, shout out at thumbs up sa lahat. Ayan, sa Korean kasi is Cantonese, right? Okay, Harumi, Bentacology, done to you. Okay, so Mr. Bentacology, Miss Harumi is from Japan. She is already done to your channel. Okay, so naka-video si Mr. Bentacology this time kasi nasa duty pa. So later, magbabalik yan. Yan. Matagal kaming magkasama. Kami ang halos nagkasabay-sabay ng nila Mr. Bentacology. Ayan. Pobreng vlogger at Analisa 27, done na po, idol. Ayan. Shout out, see you, see me. Ayan, see you, see me is in the house, guys. So, dalawin nyo si see you, see me para ibigay sa inyo yung mga manok niya. See you, see me. Say it together. Ayan, so 13 million. Pobreng vlogger at see you. Hello, idol. Uunahan na kita. Yes. Ayan, magaling ang strategy ni pobreng vlogger. So, ang dami na niya. Nakabananas na siya. Tapos, so watch hour na lang. Kailan ang mo, live stream, pobreng vlogger?
Si UBG lang may host, tumawag si Mrs. Ayan. Tinawagan ka tuloy. Ayan, so, ay, diretso pa? Naisda nyo na ba? Ayan, sige, diretso na. Pobreng vlogger, mga bukas siguro host, what time? Ayan, Dad Edie TV is in the house, guys. Ayan na, lumabas na ang main channel niya. So guys, Dad Edie TV is a monetized channel, so don't skip the ads. Ayan. Okay, Miss Irene Gasita at see you, matulog ka na kasi. Tinawagan ng asawa niya. Ay, joker talaga si Manong Jokle. Ayan, Dad Edit TV at Irene Gasita, Bunsoy. Ayan, si Bunsoy. Pobreng vlogger, mga 9 a.m. to noon, host. Support nyo po ako, host. Sige. Sige, sige, pobreng vlogger. I will. Pobreng vlogger. 9 a.m. Ayan. I am from Irene Gasita at Dad Edit TV, kuya. Ayan, pobreng vlogger. 9 a.m. 9 a.m. Okay. Sige, tamang isda din ako. Sa mga LS nyo. Ayan. So, thank you. Si Dad EDTV, malaking pasasalamat talaga. Grabe. Ayan, Golden Brown J. Dito lang, lalabs. Ayan, So we have two monetized channel at this time. That's Golden Brown J and Dad Edit TV. Pobreng vlogger, see you Dana Idol. Takot ahas mo, idol. Ayan, Mr. Golden Brown J at Dad Edit TV. Hello, ayan. Pareha silang monetize ang channel. Kami ay money lang. Ayan, Mr. Adrian Rodarte. Filipina Swedish vlog is live. Is doing her live stream right now. So if you want to support her na, it's okay. You can go to her. Okay. Uy, anong nangyari sa... Ayan, Mr. Golden Brown J. Iron Gasita, hello. Pobreng vlogger at Golden Brown J, hello idol. Uunahan na po kita. Ayan. Sabi naman ni Mr. Golden Brown J, pobreng vlogger, sige. Idol. Pobreng vlogger at Dad EDTV OTW na sa'yo, idol. Miss Iron Gasita, ano yun host? May multo. Kaya nga, di ba? Kasi kanina pa ako sa kangangawa, nagalit yata. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Hindi, yung ano kasi yung TV, ay yung ano, computer parang, ano yun host, may multo. Nag-ano, parang nanginig-nginig yung, yung computer. Nagalit na yata, Bunsoy. Ay, nako. So, we have 15 million at this time. So, 36 thumbs up. Maraming salamat sa mga thumbs up, guys. Ayan. Namulto. Ayan. Nakakagulat, no? Akala ko, patay, wag naman. Diyos ko, 4 na oras yan. 4 na oras ako na. Ayan. So, ayan. So, mangisda kayo, guys. Isdain nyo. Pobreng vlogger at Golden Brown J Idol, may harang na. Yes, monetize ang channel niya. May harang sila. Pati si Dad EDTV. So, wag nyo skip yung mga harang nila, guys. Sintabo lang yan. Yan yung maisusupport natin sa kanila. Miss Analyza 27, pobreng vlogger. Mayor Road Test and Rough Road Vlog na po. Ayan. So, tapos na sa'yo, pobreng vlogger si Miss Analyza 27. Thank you so much. Ayan yung mga friendship natin dyan.
na mga Pinay na nakatira na sa Japan. Nandiyan si Ma'am Harumi at si Ma'am Annalisa 27. Ayan, they are from Japan. Iwata and Osaka, Japan. Ayan. So, thank you so much, ma'am, sa pagdalo nyo sa live stream at sana makita ko kayo araw-araw para magtawanan tayo. Ayan, nakabalik na si Mr. Manong Jokle, ang joker ng vlogger. Pobreng vlogger at Irene Gasita Idol, play ko na video mo. Ayan, piniplay na daw niya ang video mo, bunsoy. Miss Harumi, kain tayo guys. Yes, ikain mo na lang ako, Miss Harumi. Love Gasita at Golden Brown J still watching po. Si Irene Gasita sa harang mo. Ayan. Okay, so ayan na. Shout out to everyone. So, Mr. Adrian Rodarte, are you still there? Baka nandoon na siya kay kasi friend din namin yun si Filipina Swedish vlog. Nagla-live stream din siya kaya nag-start na baka nandoon na siya. So it's okay kasi patapos naman na ako. 'Di ba? Kaya lang 13 pa kayo kaya go na lang. Go, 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 go. Ayan. So, shout out sa nandito pa na 11 na nandito pa kasama ang mga alagad ng batas. Maraming salamat. Ayan si oh. Si hindi makapasok siguro. Nag-text. Ayan, pobreng vlogger at Dad EDTV, Dana po, idol, ikaw na po bahala sa akin, ayan. Tapos na si pobreng vlogger sa'yo, Dad EDTV. Harumi, Miss Harumi at Dad EDTV, dito pa po sa harang. Ayan, Miss Harumi, hayaan mo panoorin ang harang tayo. At darating ang oras, ganayan din tayo, no? Ayan. And see you guys, balikan ko kayo isa-isa, no worries. Ayan, tapos ka na bang makipag-usap sa imong bana? Pobreng vlogger at Golden Brown J, idol, dana po. Ayan, so shout out to you, Mr. Golden Brown J. Pobreng vlogger is already done to your channel. Okay, okay, okay. So, 11 million. Still in the house. Opo, host. Yes, sabi ni Miss Harumi. Ayan. So, go lang tayo. Tumawa lang tayo ng tumawa. Ayan. From Dad Eddie TV. At pobreng vlogger, sure. Salamat. Padatuon tigaan tika og tulo taod-taod lagamay. Ayan. Tagay man kog tulo. Tagay man kog tulo. Dad ITTV, tagay man kog tulo. Ay. Ayan, love, gasita. Diyos ko. Iba-ibang languages natin, no? Kanina may pumasok dito. Sino yun? Si Soldado. Si Soldado. Brazil. Hindi siya marunong mag-English. Isang word lang talagang alam niya. Grabe, nakakatawa ang mga pangyayari sa YT. Kaya kahit medyo pagod ka na at puyat, tawa ka pa rin. Ayan. Pobreng vlogger at Dad EDTV, haha, salamat idol. Ayan, ganyang kabongga ang dad ng lahat, ang daddy ng lahat, di ba? So, bibigyan kita ng jacket, pobreng vlogger. Ayan, naka-jacket ka na. So, thank you. Ayan, hopefully, bukas 9 a.m. onwards hanggang noon.
Ayan, pobreng vlogger at Irene Gasita, Dana Idol, pabalik po, salamat. Yes, susukli na siya kasi iniwan niya na si Love Gasita, sa kanya din yan si Love Gasita. Ayan, thank you so much. Si pobreng vlogger palaki na ang bahay nito. Ako mga 300 yata ako, eh. 1,300 something. Ayan. Pobreng vlogger, but Bicolana ko vlog. Salamat host. You're always welcome. Mr. Pobreng Vlogger. Ayan, Love Gasita at Pobreng Vlogger, copy po. Ayan, kaya pag nakita nyo sa live stream na nawala si Bunsoy, si Irene Gasita, naiwan si Love Gasita, meaning nagsusukli na siya. Oh, di ba? Sinusuklian niya na kayo. Happy Valentine's Day, everyone! Ayan, may mga Valentino ba kayo? Advance Happy Valentine's Day sa lahat na nandito. Happy Hearts Day, world! Matik na to si Simi. May ka-Valentines. May ka-Valentina siya. Ayan, so thank you so much. So, 15 million and 36 thumbs up. Thank you. Ayan, Dad Edit TV at Pobreng Vlogger watching na. Si Yusef Bio sa'yo, pauna muna. Ayan, so iniisa-isa ka na. Iniisa-isa ka na. Tulo daw ang ihatag sa imo. Tagaan kag tulo. Ako, way tagaan tulo ni Dad Edit TV. Ayan, so thank you. Alalala. Wag naman, Diyos ko. Pinipicturean yata tayo ni Lolo TV, ni Lolo YT. Ayan, pobreng vlogger at Dad Edit TV Idol, salamat po. Hello, big shout out to you. Megan's vlog is in the house, guys. Thank you so much. At pobreng vlogger, hi, heto na ako para dikit tayo. Hehehe, ayan. So, Megan's vlog is in the house. Megan's vlogs, magtamsa ka kami ate Bicolana, uy. Ayan, Miss Harumi, ha ha ha. Manay, matagal na yang naibigay sa'yo, di ka pa nagsimula mag-white niya. Di ko nakita na hatag kog tulo. Ayan, Miss Harumi, tuwawa din si Miss Harumi. Alias TV is still in the house, guys. Ayan na si idol ko sa kantahan. Si Mr. Alias TV, aba, parang kanina ka pa naka-LS host. Hehe, yes, tinodo na to kasi nakakapanghinayang namang ibitawan ko na ang nasa ilang milyones pa sila. Mr. Alias TV. Ayan, so guys, ayan, yakapin nyo si Mr. Alias TV. Kung kayo'y nalulungkot, lalo na ngayon, kaarawan ng mga puso, pag yan ang nag-livestream, pwede kayo mag-request doon. Ikakanta niya yan sa abot ng kanyang makakaya. Kaya ma-recharge din kayo pag nandun kayo sa kanyang livestream. Ayan. So, thank you, Mr. Alias TV, for coming back. Ayan. So, wala nang kabisihan niya siguro. May vitamina na. Ayan, pobreng vlogger at Megan's vlog, sige idol, salamat po ha. Yes. Alias TV, shout out to all guys. Pobreng vlogger at Alias TV, hello idol, puntahan na kita. Yes. Ang galing niya mag livestream, ay pakanta-kanta yan. Kaya pag isang kanta nga dyan, host, ayan, kakanta yan. Ayan, ganyan siya ka-energetic mag livestream. Hahaha, walang pambili ng vitamin sauce.
Ayan, so hindi daw siya ngayon inom ng kanyang bitamina na pulang kabayo kasi wala daw siyang pambili ngayon. Darating tayo diyan ano, Mr. Alias TV. One of these days may pambili ka ng pulang kabayong bitamina mo, ayan. Miss Annalisa 27, unahan na lang po niyo ako, balik din po sa inyo, salamat. Ayan si Miss Annalisa, dumating na ang kanyang mga alagad, kaya unahan niyo na 'yan. Nandito lang 'yan, tsaka si Ma'am ano, si Ma'am Miss Harumi. Ayan, they are both from Japan, guys, pero Pilipina sila parehas. Si Ma'am Harumi is from Iwata, Japan. And Miss Annalisa 27 is from Osaka, Japan. Ayan, o 'di ba? Mga bigatin ang bisita natin ngayon. So, Megan's Vlog, Harumi, ikaw din para na you, hihihi. Ayan, pobreng vlogger at Megan's Vlog na po idol. Kau na po bahala. Ayan, so Megans, go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. So, Megans is 89, guys. So, can we make it 100? Ayan, so I think we can. Kasi si Daddy TV, then si CU, ayan, siguro naman, 'di ba? So 89, 90, 100. So 11 bananas, guys. Help natin siya na makapag-grade 1. Pwede ba, guys? Si Megans? Ibigay nyo na yung lahat ng tinatago nyo, bigay nyo kay Megans para mag-grade 1 siya, guys. So can we support Megans to her road to grade 1, guys? Hello, hello, hello. Ayan, pobreng vlogger. At alias TV, play ko na video mo, idol. Ayan, ayan si pobreng vlogger. Ayan, nangunguna talaga siya kasi alam naman niya talaga na ano, saka tamang nood, tamang bakas at tamang tapik. Ayan. Ayan, sabi ni Megan's Vlog, ox na kay idol pobreng vlogger. Ayan, so guys, just spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay, para hindi malaglag ang banana, wag mong ibigay ang pagmamahal na good for one day lang. But yung pang ano, wala, may nagsasabi na walang forever but it is. 'Di ba? You have to spread the love that lasts a lifetime. Ayan. From Mr. Alias TV, pobreng vlogger, dan ako sa pinakamababa mong video. Yes, ayan. So, tapos na si Mr. Alias TV kay pobreng vlogger. So, shout out to my 16 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. Megans, mugtam sa kaman kay Ate Bicolana, Ayan. Mugtam sa ka. Ayan, pobreng vlogger at alias TV, salamat po, idol. Ayan. So, nakakadami na si si pobreng vlogger, and shout out also to Miss Harumi, Miss Annalisa 27, shout out to both of you, mga sisi ko. Ayan, Mr. Alias TV, nakampana na din kita, pobreng pangkampana din ako, bro. Ayan, so ring the bell for Alias TV, guys, and sa lahat, i-ring the bell nyo lahat ang notification bell para at least alam nyo kung may live stream sila o may bago silang upload na movie para mapapanood. Kasi malaking tulong na yon na every time and then na may bago silang upload, mapapanood natin. Na ano din, nakakadagdag tayo sa kanila ng WH. Ayan. Alias TV, ako lang ba nakapansin na napaka-cute ng boses ni host? Marami na yata. Ay naku, Diyos ko, ang boses ko talaga ang napansin ni Mr. Alias TV. Thank you. Hindi na talaga magbabago ang boses ko, Mr. Alias TV. Ganun na talaga siguro ito. Ganun. Kung gaano ko kaliit, ganyan din kaliit ang boses ko.
Ayan, Miss Irene Gasita at pobreng vlogger at Golden Brown Jade Dana po, salamat. Ayan. So shout out to both of you, Mr. Pobreng Vlogger and Mr. Golden Brown Jay. Bunsoy Irene Gasita is already done to your channel. Ayan. Miss Haromi at alias TV, tapos na po ako sa'yo. Ayan. Pobreng vlogger at alias TV, Dana po, idol. Galing nyo po kumanta, idol. O, di ba sinabi ko sa inyo, may pa-request pa nga dun eh. May pa-requested song kan, mag-request kayo dun, ikakantahin niya talaga. Oh. Ako no, pag ako nabobore na pinapakanta ko siya pag seryoso na lahat ang mga viewers niya, sasabihin ko, ay host, isang kanta nga diyan, oh, 'di kakanta na siya. Ayan, 'di ba? Ayan, Miss Irene Gasita, parang pusa lang din ng katabi niya. Ayan nga, oh, 'di ba? Kasi friend ko talaga yung pusa na 'yan. Kaya ang boses niya ay kaboses ko na rin, Bunsoy, ayan. Mr. alias TV Haromi noted. Ayan, Miss Haromi at Megan's Vlog, Dana po. Ayan. Alias TV, salamat kaibigang pobre. Ayan. Ayan. So we have still 14 million viewers is still in the house. Thank you so much, guys. I love you all. Kadami-dami tayo ngayon, no? So thank you so much. Ayan. So, ay, Megan's Vlog at Irene Gasita, tayo na, hihihi, ayan. Tayo na daw. Ayan, konektado na. So, thank you. Thank you, Megans. Thank you. Ayan, Love Gasita. So, ayan, lumabas si Bunsoy Irene Gasita, iniwan niya si Love Gasita, meaning, magche-check na siya kung sino ang mga dumalaw sa kanyang bahay. Still in the house. Let's shout out. Let's welcome ulit. Ma'am Analisa 27. Ayan. Miss Irene Gasita at Megan's Vlog OTW po. Miss Harumi at Dad Edit TV, Dan na po. Ayan. So guys, those monetized channels, especially Dad Edit TV and the Golden J, parehas silang monetize ang channels. Wag natin skip ang ads. Ano po? Ayan. Harumi Added Edit TV, Dan na po. Miss Irene Gasita ha, dito pa po. Pobreng vlogger, shout out po sa lahat. Shout out din sa iyo. Ayan. So thank you so much, guys. Ayan. So na-appreciate ni Ate Bicolana ang iyong presence. Maraming salamat. Ayan, sa pag-antabay sa live stream ko. Ayan, so si alias TV, ayan, very ano din yan, very supportive. Lalo pag graduate ka na, nandoon na yung tawagin na ang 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 team. Ayan, ilan pa, ganyan. Dad Edit TV, sige lang po, paantay lang. Kuntihan, nasa iba pa ako. Ayan, so wait nyo lang si Dad Edit TV, guys. And I hope walang nag-escape ng harang niya. Para naman makatulong din pambili ng bitamina ni Dad Edit TV. Ayan. Dad Edit TV, Bunsoy, wag sipagan, mauungusan mo kunyan sa banana. Habulan yung magkuya. Sige, magabulan ang bunso at ang kuya. Ayan. Bunsoy, Irene Gasita, Dad Edit TV, woo, ha ha ha. Mr. Alias TV, Harumi Dan. Ayan, so tapos na sa'yo, Miss Harumi, si Mr. Alias TV. Yobo sa'yo, nako, nakita ko, nilaktawan nila ang ads sa, sino? Sabihin mo. Tatuslokon ko goyod. Megan's Vlog at Analisa 27. Hi, tara na. Megan's Vlog, unahan mo si Miss Analisa 27 kasi nagpapakain pa po siya kanyang family, ha? Kasi dumating na kasi yung husband niya. Nagsabi naman siya. Kaya unahan mo na.
Okay. Mr. Alias TV, papindot po ng bell ko para makapasyal din po kayo sa LS ko, ha, ha, ha. Yes, kalimbangin niyo yung kampana ni Mr. Alias TV, gaya nung pagkalimbang niyo ng kampana ko sa bahay. Dad Ire TV, pobreng vlogger, all done to you, bro. Dato na ka. Ayan. Tapos na si Dad Ire TV, sa'yo pobreng vlogger. Ayan. So, thank you so much, guys. Pobreng vlogger at Dad Edit TV. Idol, salamat po. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Sino pa? So, still we have the 11 million viewers and 36 thumbs up. Ayan. Kung sino pang hindi nag-thumbs up kay Ate Bicolana, mag-thumbs up na kayo. So, we have 30 minutes more to go kasi 5 hours na tayo at yung boses ko ay parang inaano na. Kaya, ayan, magpa 5 hours tayo ngayon. So, we have 30 minutes. 25 minutes more to go, guys. Ayan, Dad Edit TV. Yung bell, guys, huwag kalimutan. Di bali ng bell bron. Wag lang yung bell. Ayan. Love Gasita at Megan's Vlog still watching. Si Irene Gasita sa coronavirus. Ayan. Coronavirus. Ayan. So, sige. So, ayan. So, shout out to my 13 million viewers. Kanina 11:30 na naman ngayon. Ayan. So, ayan. Go lang. Pobreng vlogger, Dad, EDTV Idol, lahat ng videos mo may harang na. Yes, kasi monetize na siya. Ayan. Ayan, di bali ng bilbilon, wag lang kalimutan ang bell. Ayan, tama, correct. Sus, Diyos ko na mga term nitong taong to. Ayan. Love Gasita, mabuti pa ang virus, may corona tayo, wala. Oo nga, di ba? Buti pa ang pera, may tao. Ang tao, walang pera. Okay. Ayan, so sige, masaya yung live stream natin ngayon kasi tawanan tayo ng tawanan. Nawala nga lang si CEO kasi tinawagan ng kanyang wifey. Dad Ili TV, pobreng vlogger, salamat kapatid. China oil, wag lang coronavirus. Nimen, ayan, Miss Haromi at Richard Tiger, the storyteller, na po, ayan. So, ayan, so si Ma'am Richard Tiger, the storyteller, mamaya yan magbabalik, Miss Haromi. Nagla-live stream kasi siya this time. So, mamaya yan, nag-check kasi siya. Minsan, pag mamayang gabi, mamaya pa siya magbalik. So, but Richard Tiger, the storyteller, is very talaga siya, iniisa-isa niya yung mga comments sa kanya. Iniisa-isa din niya binabalikan. Megan's Vlog at Daddy TV, hi, dikit na ko. Ayan. So, wait mo lang, Megans, at si Dad TV ay nag-iisa-isa. 15 million? 15 million. 16. 16 pa kayo na nandito sa bahay. Dad, Iri TV, hirap hanapin name ni at Harumi, dami ka pangalan. Ay, oo nga, dapat yung, maraming kapangalan si Miss Harumi. Ayan. Pobreng vlogger at Dad Iri TV, Lods, hindi po ba kayo na-copyright sa video ni Rafi Tulfo Idol? May copyright pala yan. Oo pala. Pero hindi kasi
inano naman yun ni Dad EDTV, napanood ko din yun. Inedit naman niya ng maayos. Ewan ko lang kung mayro'n pa rin kahit na-edit na. Ayan. So, shout out to everyone na nandiyan pa. Ayan. Ay, Miss Irene Gasita, Megan's vlog, okay na po, salamat. Ayan, tapos na sa'yo, Megan's. Si Miss Irene Gasita. Ay, siyam na lang, grade 1 ka na. Ayan, so siyam na lang ang kulang ni Megan's vlog para maging 100 na siya, grade 1. Kaya pa ba? Kaya pa ba? Siyam? Ayan. So, ayan, kung kakayanin pa Megans, makaka-graduate ka ng grade 1. So, congratulations dun sa graduate ng grade 3, grade 7, at grade 6. Ayan. So, thank you. Thank you sa mga support nyo para naman sila ay makausad. Thank you guys. Ayan. Alias TV. Ang dami pa viewers, wag ka muna paalam host ha. Hindi nga, natatakot lang ako nito kasi ganun ang ganun yung Ayan host, alis na ako. Ha, nagising kasi anak ko, bukas ulit abangan ko LS mo. Thank you so much talaga sa laking tulong mo host. Di kita makakalimutan, nakalista ka na sa akin. Thank you so much also Miss Haromi. Sisi, thank you din. Good night and ingat palagi. Ayan, see you again tomorrow. Thank you. Walang ano man yan. Ayan, suportahan lang tayo guys. Ayan, so mag-LS bukas, dalawin nyo isa-isa kung may time kayo at gising kayo sa mga oras na yon, dalawin nyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Miss Romy. Ayan, so konnichiwa. Sabi ni Miss Josephine Gumaro, konnichiwa. Ayan, Dad Edit TV, pobreng vlogger, hindi yan na CPR, kapatid, sa awa ni Raffy Tulfo. Ha, ha, ha. Oo, wala, 'di ba? Dad Edit TV, wala naman nakalagay dun, ipag-clinic mo yung Seymour, wala naman nakalagay. Ayan, Miss Analyst sa 27, Megan's vlog, coronavirus, baka ate lang ng kambing ang panglunas. Haha, katuwa naman po. Dan po, salamat. Ayan. Miss Harumi, Daddy TV, thank you po. Try nyo po hanapin dati ko name, Lovely and Sumabal po. Hehehe. Ayan. Lovely and Sumabal daw po ang dati niya. So, change lang kasi niya siguro yung name niya para medyo humaba. Ayan. Ayan, unahan mo na sila John and Bonnard. Kung gusto mo silang isdain, isdain mo na dahil nag-uunahan sila. Ayan, para may papasok sa'yo. So, we have 14 million viewers. Thank you so much. Ayan. Megan's Vlog, salamat po sa lahat ng ka-idol natin Sinagi ko na lahat. Ayan. So, sinagi na ni Megan's Vlog. Ayan. Ayan, Miss Haromi, opo host, masyado kasing mahaba. Oo nga 'di ba, 'pag masyadong mahaba. Ako kasi parang ayoko ng palitan, madaming nag-advice na 'wag ko ng palitan. Kasi mas kilala na ako diyan sa ano ko. Ayan. Daddy TV at Haromi, no worries po. Hahanapin talaga kita kapatid at susuklian. Ayan, thank you Dad TV. Ayan, thank you, Megans. Haromi, bye-bye na po. Thank you so much guys and God bless us all. God bless you also, Miss Haromi. Ayan, till next time. See you again tomorrow. Bye-bye. Good night. Ayan, Alias TV, Megans, unahan mo ko, gawin kitang 100 ngayon mismo. Ayan, Megans, ayan si Mr. Alias TV, sure yan. Unahan mo siya, then gawin ka na ng 100. For sure yan. Ako nga, 900, ginawa niya akong 1,000. O, di ba bongga? Ayan.
Okay na? So, Miss Harome, Oyasomenazai. Oyasomenazai mataashitane. Okay. 'Di ba? Accent ko okay na ba, Miss Harome? Okay, Miss Anela sa 27, Harome Oyasome. Ayan, bye-bye. Yes. Oyasomenazai nataashitane. Okay, thank you. Pobreng vlogger, sino pa wala mga lods? Ayan, si ano, ah, naanuhan mo na ba si ano, ano 'to, si Gans? Si Megans, tapos ka na ano, pobreng vlogger. Ayan, so ayan, so sige. So shoutout ulit, ayan, so tapusin na lang natin ang oras natin, guys. So, malayo-layo pa naman, 15 minutos pa. Go lang tayo. Okay. Sino pala ayun na sabi ni Dad EDTV ayun na naunsyami na daw. Hahaha, joke. Naunsyami. Kat ni ba? Pobreng vlogger tapos na host. Ayan. So, ayan si Joanne and Bonard. Nandiyan si Joanne and Bonard. Kung gusto mong anuhan si Joanne and Bonard, unahan, pobreng vlogger, nandiyan siya. So, thank you guys. Ayan, 36 ang thumbs ako. Thank you. Ayan. Alias TV, host. Hindi ka ba nalagasan nung graduate ka? Nalagasan ako ng almost 25. Kinaumagahan nun, Mr. Alias TV. Tapos, nangisda ako. Yun na, hindi na. Sinobrahan naman na ako. Sinobrahan naman na ako ng banana. Tas hindi na nalagas. Yun, kaya bongga nga si lolo magpa-graduate sa akin, 2 araw ako pinag-graduate. 'Di ba sa'yo tapos kay pumasok ulit ako kay Jello, yun, tapos yun. Ayan. Pobreng vlogger at Joanne and Bonard, hello idol, unahan na kita. Ayan, Joanne and Bonard. Alias TV, yung totoo, ilang taon na ba si host? 44. I am 44 years old, Mr. Alias TV. Ayan, that's the truth and nothing but the truth. 44 years old. So I'm going to be 45 this year. Yes. Okay. Megan's Vlog at Alias TV Dana po. Hehehe. Ayan. So graduate ka ngayon for sure ng grade 1 mo, Megan's Vlog. Kaya lagi kang pupunta doon din sa live stream ni Mr. Alias TV and Dad EDTV, lahat na nagla-live stream. Pobreng vlogger. Para matulungan ka, mai-push. Ayan. So shout out still. We have 12 million. Megan's Vlog, Joanne and Bonard, hi. Ito na ako. Hehe. Ayan. So Mr. Alias TV, galing naman. Hehehe. Oo. 45 na po ako. 45 na. So, 1975 ako na ipanganak. Ayan. Mr. Alias TV, Megan's Vlog, noted. Ayan. So, gagawin ka niyang 100. Na ano ako. Pag matagal ako nakaano sa computer, ang sakit sa, sumasakit ang ulo ko. So, ayan. Ayan, Mr. Alias TV. Ay, grabe, 44 na pala. Grabe. Kala ko grade 6 pa lang ko. Hindi, I'm 40, na talaga ako, 44 na. Ayan. A1.
Iwan, iwan child, iwan, naiwan, ayan. So, 44 na talaga ako, Mr. Alias TV, ayan. So, 1975 ako pinanganak. Yung mama ko nga gano'n din, eh, yung mama ko nung buhay pa si mama, hindi halata na nasa ano na siya, nasa 70. Kasi hindi man lang nagkaroon ng gray hair yoon, talagang black pa yung hair niya. Tsaka yung skin niya hindi nag-ano, yung nagkulubot. Ayan. Pobreng vlogger at John Bonard Dan Idol, ikaw na po bahala sa akin. Kuya Kim, andiyan si Kuya Kim, A2. S1. Ayan, Miss Annalisa 27, sisi out muna ako bukas. Anong oras LS mo? Same time po, Miss Annalisa. Miss Annalisa 27, same lang po yung LS ko sa gabi. 7 p.m. ako mag-start. Pinas time. Ayan. Ayan, Tito Sen. A3, ayan. Dad, EDTV, wow, akala ko 10 ka palang host. Uy, grabe ka. Para nga si Luluway, ino-off lagi ang comment ko pag may video ako, nakakainis. Ay, nako. Ayan, wow, akala ko 10 ka na. Ala. Ayan na naman, nagbi-blink na naman. Kanino baga itong si mga bugoy Drilon A4? Ayan. Magtamsak ka sa akin. Itamsak mo si host, Bugoy Drilon, Tito Sen, at Kuya Kim. Pobreng vlogger, out muna ako, host. Good night sa lahat. Yes, good night to you, pobreng vlogger. See you again tomorrow. And I hope I can make it na attend ako sa'yo. Support kita ng LS mo bukas. Sinulat ko, 9 a.m. ang start mo. Thank you. Hanggang tanghali. Ayan. Miss Annalisa 27. Okay, sisi, bukas ulit. Bye to all. Good night. Yes po, thank you so much, Miss Annalisa 27. Good night also, and God bless po. Ayan. Love Gasita host, may multo sa likod mo. Kaya nga. Ayan. Megan sa Bugoy Drilon, hay, tara na bahay. Ayan. Kay ano yan? Megan, kay alias TV yata yan. Dolphy, lahat ng may A, si Als TV yan. Ayan, binubuhos ko kay Megan's Vlog. Ayan, may A5, may A, ano, ganyan sila. Ganyan sila kasi si Bisacol naman, iba naman. May mga code sila. May mga code. Ayan, patamsak mo na din yan sa akin, Mr. Alias TV. Ayan, ipatamsak mo lahat yan. Ayan, yobo sa'yo, dito lang. Ayan, so, we have 9 minutes more to go, guys. Ayan. Yung Jiley, dito lang din. Yes, sige po. 9 minutes pa naman, tapusin natin to. Daddy TV, dito lang naman. Yes. Thank you for staying on my live stream. Love Gasita, Ninja More. Yes, ang dami nga eh. Alan K, A6. Binubuhos niya kay ano yan, kay Megans. Ayan. Alan K, A6. So, ayan. Support mo din, Megan, si Mr. Alias TV sa kanyang live stream. Ayan. Megan's Vlog at Dolphy. Salamat ka, idol. Yes. Kay ano yan, kay Mr. Alias TV, Megans. Ayan, so, makaano ka dyan? Makakadami ka sa kanya. O, 98 ka na. Dalawa na lang. 100 ka na. Ayan, A7. Nandiyan na si A7. Si Tikla A7. Sa kanya pa rin yan.
Ay, 'yan. Ilan ka na, Megans? Tingnan mo na. Isa na lang, 99 ka na, eh. Ayan, Belgian boy, hello mga darling. Ayan, Belgian boy, hello to you. Jose Manalo, A8. Ayan, Belgian boy, kanino kaya ito? Hello to you, Belgian boy. Thank you for dropping by on my live stream. Alias TV. Ayan, sabi ni Mr. Alias TV, okay ka na? Ayan. 100, congratulations, Megan's vlog. Yes, grade 1 ka na. Newbie niya, ha? Ayan, si Belgian boy, newbie. So, we have 7 minutes more to go. And we'll finish my live stream at this time. Belgian boys, hugs to hugs tayo. Yes, unahan mo na sila, Belgian boys. Ayan. Ayan, Belgian boys. Ano ka na ba sa akin? Dumikit ka. So, I'll give you one. Ayan. So, Belgian boy, you are now 54. 54 na si Belgian boy. Yes, Megan, special ako. Ayan. Belgian boy. So, 54 ka na, Belgian boys. Binigyan kita ng isa. I'm Belgian boy, yes, Megan, special ako. Yung Gaily, thumbs up for the host, guys. Huwag kalimutan. Yes, thank you. Thank you for the thumbs up. Ayan. So, ayan, Belgian boys, mayroon pa tayong 5 minutes. Kaya, ayan, pwede ka pang dyan, mangisda. Ayan, monetize ang channel ni Dad Edie TV. Wag, may harang na siya, kaya wag mong skip yung harang, Belgian boy. Pag unahan mo na si Dad Edie TV. Ayan. Okay, Dad Edie. Ayan. Hala, Diyos ko, ano bang nangyayari dito? Bakit nagaganyan yan? Okay. Natatakot ako. Baka biglang mawala. Ayan. So, guys, ayan si Belgian boy. So, Belgian boy. Ayan si Belgian boy. 55 ka na. Ayan. So, binigyan kita din ng isa kasi, na medyo na late ka lang but bukas attend ka ulit sa amin bukas. Ayan. So, thank you. Thank you. Thank you, guys. Ayan. 4 minutes. 4 minutes more to go. Okay. Megan's vlog, yung Yaili, hey. Hi, di kita na tayo, kwa idol. Si Dad Edie TV yan, Megan, si Dad Edie TV yan. Alaga niya yan ni Dad Edie TV. Ayan. So, si Megan's grade 1 na. Thank you. Congratulations to you. Congratulations to you. Okay. So, we have 3 minutes, guys. So, ayan. Kung hindi nyo pa yakap yan si Belgian boy. Be connected also to Belgian boy. Ayan, medyo na late lang ng konti si si Belgian boy. Pero bawi ka na lang bukas ulit sa live stream ko at 7 p.m. Pinas time. Ayan, Megan's vlog. Ato si Manalo musta di kita nakita. Kay nga.
Wag mo dikitan yan, kay ano nga yan, kay binigay baga sa'yo yan ni ano, binigay siya ni Mr. Alias TV. Ayan, Belgian Boy, yes, thank you din. Yes, 7 p.m. ang start ng live stream ko bukas, Belgian Boy. PM ha, Pinas time. So, you can attend again para madagdagan yung banana mo. So, congratulations, Megan's Vlog, for bali may graduate sa atin, grade 1, grade 6, grade 7, at grade 8, and grade pang-ilan si ano, 7 and 6, ayan. So, thank you. So, sana bukas mapag-graduate din natin si Belgian Boy for his grade 1 kasi 55 na siya, then makapunta pa siguro siya sa ibang live stream ngayon, matulungan din. Ayan, Daddy DTV at Belgian Boy, unahan mo ako, gawin kitang 100 next week, ha, ha, ha. Ayan, Belgian Boy, unahan mo si Daddy DTV. Makatulong yan sa banana mo din kasi meron din siyang maibigay sa'yo. Ayan, may 3 plus kay Dad EDTV, 4. Ayan, Belgian Boy. Ayan, Belgian Boy, pinanood ko na ang videos mo. Ayan. So, may harang siya, wag mong i-skip ang harang. Belgian Boy, wag kang mag skip ng harang sa mga monetize ang channel, ha? Ayan. So, we have 1 minute more to go, guys. Ayan, thank you so much. Naka 5 oras tayo. Megan's Vlog, salamat tos. Ikaw at ang mga ka-idol natin, salamat. Yes, you are always welcome, Megan's Vlog. Congratulations again. And sana bukas madagdagan pa natin ang banana mo. Usad-usad na yan. Ayan. Belgian Boy, yes, pinanood ko na ang mga videos. Yes, thank you, Belgian Boy. Ayan. So, unahan mo lang si Dad EDTV, then magbakas ka, yung tamang bakas, then mababalikan ka niya. Okay, then I'll see you again tomorrow, Belgian Boy, at 7 p.m. Pinas time ako mag-i-start. So, kalampagin mo yung kampana ng bahay ko, then magkita tayo ulit, then makatulong ulit kami sa'yo para sa support. So, Love Gasita, thank you. So, ayan guys, tapos ng oras ni host. Maraming salamat. Dad Edit TV, thank you so much to you. Bunsoy, Irene Gasita, maraming salamat. Megan's Vlog, ayan, and Mr. Alias TV, thank you. Ayan, sa lahat na nandito, thank you so much. Pobreng Vlogger, thank you. And I'll see you again tomorrow, Mr. Brilliant Boy. Ayan, so, unahan mo lang si Dad EDTV at magbakas, mababalikan ka ngayon din. So, thank you so much, guys. Ayan, so naka 5 oras si host ngayon. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. Maraming salamat din sa iyong walang sawang pag-support sa akin live stream. Maraming salamat, and I'll see you again tomorrow. God bless us all, guys. Good night, everyone. Ayan, huwag kayong mawala ulit bukas. Puntahan niyo ulit ako bukas. Ayan, may multo. Ayan, thank you so much, guys. Ayan na naman, pinipicturean na naman tayo. Ano ba yan? Ayan, so next time ulit, guys. See you again tomorrow, guys. And happy weekend, everyone. God bless. Bye-bye, bye-bye. See you again tomorrow. Thank you so much, Dad Eddie TV and Bunsoy Irene Gasita. Maraming salamat. Bye-bye.